isa pa pong palakpakan po natin na malakas ang ating pinakamamalapay si Praise God. Ngunit bakong lahat ng pinakatas ng pagpuri, paggalati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapay Jesus and Praise God. And the all honor, the galang po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapay Jesus and Praise God, sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willis Almeida, Praise God, at maging sa ating Assistant Pastor Lina Comon Almeida, Praise God, sa kanilang mga iniwang turo at aral, Praise God, na hindi kailanman natin hindi malilimutan, Praise God, sa mga oras na maminamahal, sa kanilang mga turo at aral, at pinagpapala na maminamahal, tumatamasa at sumasagana sa mga biyaya at pagpapala natin pinakamamalapit. Praise God, maging magpapabot din po ng maminamahal ng sa ating mga minamahal to the whole family of Almeida children, Praise God, ng magandang gabi na po sa ating pinakamamalapay Jesus, Praise God, at sa lahat maminamahal ng ating iniibig at minamahal ating mga beloved workers, Praise God, sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher kay Buboy Nier, at katuwang kanyang mahal na anak, Praise God, at maging sa lahat ng ating mga kapiling, mga kasama ating mga beloved elders, Praise God, sa ating mga kapatiran datihan man baguhan, Praise God, at sa lahat maminamahal nang naabot o nakakarinig ng tinig nito sa ating mga kapitbahay. Magandang gabi na po sa ating pinakamalapay si Praise God, at sa lahat na po maminamahal na nakantabay po sa ating live webcast Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa maminamahal na nakapapanood po ng ating live webcast. Praise God, purihin ang ating pinakamalapay Jesus. Magandang oras po diyan sa inyo. At muli ay magandang gabi sa ating pinakamalapay Praise God. Sa mga oras na maminamahal, muli masasaksihan nyo ang ating balagawain dito po sa dako po maminamahal ng San Carlos City, Pangasinan, Praise God, na dito muli tayo magpupuri sa ating pinakamalapay sa masayang awitin, Praise God, mga malumanay na awitin na muli nating imbitahan ng matamis malapasensya na ating pinakamalapay Jesus na sa papatuloy balgawain maminamahal, na rin din po maminamahal mga pinagpalang magpapahayag ang kanilang mga buhay na patotoo, Praise God, kung paano kumilos ang ating pinakamalapay sa kanilang buhay, nagbagong kanilang buhay, pinagaling kanilang lubang mga karamdaman, nilutas sa mabigat mga problema, at sa mga oras to, sila pinagpapala na ng ating pinagpapala na Panginoon Jesus Praise God, na naman kanilang ipapatuto yan sa bahagi po ng pagpapatuto. Praise God. At narinig mo ang mga minamahal, ang mga pinagpalang different choir simula sa Beloved Children's Choir, Praise God. At hanggang huli ay Beloved Youth and Singles Choir, Praise God. At ang huli maminamahal ay ating Beloved Adults Choir, vice versa, maminamahal kung sino pong mauna at mauhuli dyan, Praise God. Narin muli nating dadamahin ang matamis sa mahal presensya ng ating pinakamalapay Praise God, dahil ang presensya ng ating pinakamalapay Jesus sa isang bawat nagpapalakas sa bawat pananampalataya sa atin, Praise God. At narin po maminamahal, hanggang masaksiyan niyo rin po, papaliwanag po sa pagbigay, kasampung bahagi at handog, maminamahal na sa lahat mga sumusunod, maminamahal, ay dito'y pinagpapalang triple blessing, ito'y pinangako ng ating pinakamalapay Jesus, Praise God. At narihan maminamahal sa bagay na ito, dito sinusubok ng ating pinakamalapay kung hanggang sa katapat, maminamahal, ang lahat ng mga Kristyano, Praise God, na narihan sa pagbibigay ng kasampung bahagi at handog, Praise God. Sa pagpatuloy bulungain, maminamahal, masaksiyan niyo rin po ang pangangaran balang salita, Praise God. Sabi nga ng ibang lingkod, maminamahal, kung ang ating katawan, kinakailangan kumain din po ng mga pagkain na nakakabusog at nakapapalakas ang ating physical na pangangatawan. Presyo, kinakailangan din po maminamahal ang ating spiritual ay kumain din po ng salita ng ating pinakamalapay Jesus Praise God. Yung tinatawag na pagkain na salita, maminamahal, ay nandun may ating isasagawa, ipamumuhay ang banal na kalooban ng ating pinakamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapay Jesus Praise God. At na rin maminamahal, sabi nga natin pinakamalapay Jesus, na wag natin pabayaan ang ating pagkakatipon kagaya ng ugaling ba, kundi lagi itong mag-aaralan sa isa't isa, lalo na mamalas na malapit na yung araw. Ito yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapay sa Praise God, na rin maminamahal, na talagang sabi ko nga, paulit-ulit man na ating ina-announce to, maminamahal, na nariyan maminamahal, maging ang mga dalubhasa, maminamahal sa mga siyensya, yung mga scientists, maminamahal ay nariyan maminamahal, sila hirap na maminamahal, kung paano maminamahal, ano ng panahon. Sabi nga nila, kung ano ng panahon, maminamahal, tinatawag na nga nila itong maminamahal na climate change, maminamahal. Pero sa lahat ng mga Kristiyano, ito'y tanda lamang at pinahintulutan ng ating pinakamalapay, ito'y tanda, maminamahal, na malapit na ang kanyang pagbabalik. Praise God, napipinto na maminamahal, kaya lahat ng mga Kristiyano, pag-araw po ng gawain, maminamahal, nariyan maminamahal, kinakailangan, praise God,
tayo magkaisa, maminamhal, magkatipon-tipon, at magpasalamat sa Kanya. Biglang tumunog ang paghakak, maminamhal, yung trompeta ng ating pinakamahal na Panginoon Praise God. Nandun, maminamhal na sa Kanyang pagbalik. Nandun, madagit tayong lahat, maminamhal. Kapiling ang ating sa buhay na walang hanggan na ipinangako Niya. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon Praise God. At sa mga oras to, ating pag-overnight, maminamhal, kinakailangan maminamhal tayo magseryoso sa ating pag-overnight. Praise God, nandun, bagamat ang ating physical na katawan ay napagod kanina dahil sa ating mga ginawang mga trabaho, lalo-lalo na may mga trabaho sa tahanan, praise God, at sa ating mga trabaho sa ating mga nangangamuhan, praise God, yung ating mga school, mga nag-aaral na ating mga anak, maminamahal, ng ating physical ay talagang nandiyan na talagang napapagod, maminamahal, na mayroong, kumbaga sa mga oras to ay napakasarap matulog dahil gabi maminamahal, pero kinakailangan natin magawa ang banal na kalooban ng ating pinakamamalapay si Praise God. Dahil sabi nga ng ating mga mangangaral na sabi nila, maminamahal, pag ating hindi matulugan, maminamahal, ang kanyang banal na gawain at sa ating pag-overnight ay 3 araw na pag-aayuno, maminamahal na kapangyarihan na galing sa ating pinakamamalapay si Praise God upang mapaglabanan lahat ng pain gawa ng kaaway diyan sa pagkakasilumuhan natin sa ating mga katrabaho na hindi natin kamanampalataya. Praise God, na nandun may kapangyarihan tayo, may shield tayo, maminamahal, upang mapaglabanan lahat ng pain gawa ng kaaway. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapit. Sabi ng ating pinakamamalapit sa kanyang banal na salita, praise God, yung kalabang diablo daw, maminamahal, ay gumagala na naghahanap ng kanyang masisila, na nandun, maminamahal, kinakailangan ng mga Kristiyano ay magbantay, magpuyat sa pananalangin. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapit sa Praise God. Kaya sa oras na maminamahal, inihiling ko na po sa lahat ng ating mga kapatid na narito na, tayo na po yung mag-start na. Bago tayo mag-start, maminamahal, magbukas po tayong isang panalangin sa ating pinakamamalapit sa Praise God. Na rin maminamahal upang maminamahal samahan at panubahin tayo ng ating pinakamamalapit sa ating pagpupuri. Na rin ibuhos ang kanyang matamis sa malapresensya. Praise God. Tayo tumayo maminamahal at tayo manalangin sa ating pinakamamalapit sa Praise God. Hallelujah. Ang dakilang magpala pa ng Ama, Diyos, sa magpaparisal at pinakamamalapit Jesus. Narito kami, nagpupuri, nagpapasalamat sa malahating pagdating ng aming mga kapatiran na rin na naglakbay patungo sa iyong gawain. Salamat po, malapit sa pag-iingat. Pinag-ingatan po sila sa kanilang paglalakbay, pinating mahati sa gawain. Narito kami ngayon sa mga oras to, nagkatipon-tipon sa iyong harapan, na nagpapakumbaba, minahawag kapatawaran sa pagkulang pagkakamali. Saan mo kami nangasumpuan ng bawat isa nagkulang nagkasala, patawarin mo po ang bawat isa sa amin. Hugasan mo kami ng indugo na umagos sa krus ng Calvary. Minsan pa, dinadalayin ko po sa pagkalat ng panalangin po ng kagalang-galang Evangelist na Pastor Willis Taralmeda. Malapay Jesus, langisan mo po ang bayong itong balgawain sa simulain sa iyong pag-MC upang ng pinag pag-awit ng mga Diyo po song solemsong ibuhos ang iyong matamis mahal presensya sa aming kaligitnaan dahil kalakasan mo rin sa pananampalataya sa iyong malapay Jesus. Dahil hindi po, langisan mo rin po lahat ng mga pinagpalang magpapahayag kanilang mabuhay ng patotoo malapay Jesus sa bawat kanilang sambitin. Na rin halang kanilang mga buhay ng patotoo upang maging pagpapala sa lahat ng mga nanonood ng aming live webcast sa mga baguhan at sila rin po ay makumberte at makapiling makasama po sila. May mga banal na gawain malalapit doon sa kanila, praise God, na rin tumungo sila doon at sila makapiling makasama po na sa paglilingkod sa iyong malapit. Na rin po, langisan mo rin po malapit sa ang pag-aawitan ng vice versa, na rin ang pag-awit ng mga beloved youth and single choir or beloved adult choir. Kung sinong mauna malapay Jesus, ang kanilang mga papuring alay, i-anoint mo ito mahal bilang daluyan ng matamis malapresensya. Samahan mo kami sa bawat pagpupuri malapay sa Hallelujah. Na rin po lang isang mo rin po ang pinagpalang paliwanag po sa pagbibigay kasampu. Bakit handog na rin ko sa kanilang mga bibitaw matalata upang sa lahat ng iyong mga anak na rin halos na kumberte, na rin sila makumberte halos sa banal salita, sila magbigay ng kasampu. Bakit handog na ito'y pinangangako po sa kanila ng triple blessing, lalo't git ang pagpapalang espiritual. Malapos na rin po, langisan mo rin po ang huling itong balgawain, ang pangangaral ng balasalita kung bigay ng talata ng iyong pag-aaral sa umaga na yan, sa bawat ikatatag ng pananampalataya sa bawat isa. Sama mo kami sa iyong pag-upuri sa simulain kasi matapos bigyan mo kalakasan sa aming pag-overnight na ito na hindi kami makatulog. Malapos na ito'y pinangangako po ng 3 kapangyarihan na magagaling sa iyong malapos sa Hallelujah. Pagpalain mo kami malapos sa Hallelujah sa buong gabing ito hanggang mamayang umaga, malapit sa Hallelujah. Nagising ang aming diwa, malapit sa Hallelujah. Sama-sama pong sinasaway lahat ng urigaw na kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatid sa unat pangkalatang panalangin na may kagalang-galang ibang sa Pastor Willis Taralmeda Avenue. Cast out in Jesus' name.
Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa oras na may mahal, bago tayo magawitan mo sa iyong awitin, tayo mawawit mo na ng isang malumanin na awitin sa ating pinakamalapis na praise God. Hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain, Lord, hallelujah, ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig na Diyos ay nagmamahalin, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito laging bago sa bawat umaga. Ang katapat ng buong Diyos dakil sa lahat. As we God obey your Spirit work within us, as we God obey, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came, will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases, His mercies never come to an end. They're new every morning, and new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases, His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Sa aking kahinaan,
Oh, palaging maduray, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kakbas. Lord, hallelujah. Oh, Jesus, dinatalangin ko sa iyo'y hilapin mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa banal nagwain mo, buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong ginawa. Iiwanan doon sa hirap, uuwi sa bayang marilang. Oh, Jesus, dinatalangin ko. Glory to God, hallelujah, praying ka, hallelujah. Sa iyo'y hilapin mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo, oh Jesus, dinatalangin ko. Glory to God, hallelujah. Sa iyo'y hilapin mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo, buhay ko pag nawakas, at ako'y iyong ginawan. Iiwanan doon sa hirap, uuwi sa bayang marilang. Oh, Jesus, dinatalangin ko, Jesus. Sa iyo'y hilapit mo, ilapit-lapit mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa nagawain mo sa aking kahinaan. Oh, palagasin mo hunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kakbay. Nang ako ay malayo sa iyo, di alam kung saan ang tungo. Sipan ay laging litong-lito. Lord, God, hallelujah. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, titiyang ang nilalakad. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking na
lahat ng hirap na parang buhay ko'y daning binagunyang tunay. O Kristong salamat sa iyong magmamahal. At ngayon di ako'y ligtas. Ang buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y aking nagpuan. Lahat na hirap, hinapan. Buhay ko'y daring binago niya'y tunay. O Kristo, salamat sa iyong magmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat na hirap, hinapan. Buhay ko'y daring binago niya'y tunay. O Kristo, salamat. Kristo, salamat. O Kristo, salamat sa iyong magmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap, hinapan. Buhay ko'y daring binago niya'y tunay. Kristo, salamat sa iyong mamahal. Okay, ganda ng magkakisaya ng buhay ko at kasilang. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga kung si Kristo naging kasama. Tulad din ng sang umaga, may liwanag ng buhay ko ngayon. Lutugad hallelujah. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusahan. Sapagkat sa Kanya lamang natama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo naging kasama. Siyang tanging daan ng katotohanan. Sa piling ay mawala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng bulahan. Ulap man ay maglimat, gabi may dumating, may umaga pa rin hanapin. Nang daan si Kristo kapiling. Siyang tangdaan ng katotohanan. Sa piling ay mawala ang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng bulahan. Ulap man ay maglimat, gabi may dumating, may umaga pa rin hanapin. Nang daan si Kristo kapiling. Okay, ganda ng umaga. Okay, ganda ng umaga. Kasi ng buhay ko at kisilang. Lutugad hallelujah. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na nagawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga kung si Kristo naging kasama. Tulad din sa umaga, may liwanag ng buhay ko ngayon.
Galing din sa kaliniman, punong-puno ng hirap at pangdurusa. Samantala lamang natamang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Siyang tanging daan ng katotohanan. Sa piling kay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng hula. Ulap man may umaga man narating ng daan sa Kristo kapiling. Siyang tandaan ng katotohanan. Sa piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng hula. Ulap man ay maglima, gabi may dumating. May umaga pa rin darating ng daan si Kristo'y kapiling. I'll hear those Jesus day after day. I'll hear those Jesus who come on babe. That sweet old spirit will I be. I'll hear those Jesus day after day. I'll leave those Jesus day after day. I leave those Jesus who come one day. That sweet old spirit will I obey. I leave those Jesus day after day. The loving guidance is better than life. The loving guidance is better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving guidance is better than life. I'll leave her to Jesus day after day. I'll leave her to Jesus who come one day. That sweet old spirit will I obey. I'll leave her to Jesus day after day. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to be. I will do seek as me, and her world's I'll go. He is the joy of living, it's everything to be. Jesus, the joy of living, it's everything to be. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do seek as me, and the world's I go. He is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to be. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do seek as me, and the world is I go. He is the joy of living, it's everything to be. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as we walk along. I'll just keep trusting my Lord for a keeping song. The storm louder in the sky over the heavenly realm.
I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's to be for rest. Such to be for rest. I can count on Him to the very end. The storm cloud break and the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y manang sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, He's the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I had to be sweet to save my weary soul. I know that but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since saved my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Satan hindered me, but Jesus rescued me. Oh, now
it's different. Whoa, so different. I went to the church one day to hear them sing and pray. The preacher grimly preached the gospel truth. Ooh, he said you must repent. Sit down to else I'll be. Oh, now it's different. Oh, so different now. You lay your hand by the Lord on the rain. Lay your one and the four hands on the prairie. Lord, you put for the mountain, raise up the mountain, by the Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, by the Lord, on the rain. Lay your one and the four hands on the prairie. Lord, you put for the fountain, raise up the mountain, by the Lord, keep your mighty hand on him. And hallelujah, you cast the clouds, made the rain. From the rain you made us see. From the sea formed the clouds that give us light abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, and my Lord, on the rain. And lay your one and the four hands on the prairie. Lord, you put for the fountain, raise up the mountain, by the Lord, keep your mighty hand on me. Go to God, hallelujah. You dance the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the clouds that give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Holy, holy is your name, Almighty Galilee. Your goodness shows from ages past, and now He touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God is people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God will be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. The glorious this will be. Oh, Jesus, the promise of God is people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. I don't ask you, Lord, to lighten the night my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. But being that I want you, and I am hurting. Just a little spot in heaven close to you, Lord, hallelujah. Oh, gracious Lord, give me that on past me by. Oh, there must be an answer, you and I. But if you can, Lord, this is what I have you do. Ooh, save a little spot in heaven close to you. I think how so long ago I got a question.
And as time goes by, the love in my heart grows. If he's an asking the man's Lord who plays saving, who just a little spot in heaven goes to you. Glory to God, hallelujah. Oh, gracious Lord, give me that on backstage. Oh, it must be out of this world, you and I. But if you can know, it's what I have you do. Save a little spark, heaven goes to you. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant that of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant that of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will leave my soul. And to the old Lord, who will leave my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed and strive over me. And not to wait on deep in shame. And not me on deep in shame. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed and strive over me. Show me thy ways, oh Lord. Teach me thy paths, oh Lord. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, let the enemies triumph over me. Remember not that sins of my youth. Remember not that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, let the enemies triumph over me. The old Lord, who will leave my soul. And to the old Lord, who will leave my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed and strive over me. Great is the Lord, and His greatly to be praised, and sitting over again in the mountain of His holiness. Beautiful situation, the joy of God who heard. He's the Zion, the side of the northern city, oh the great King. He's the Zion, the side of the northern city, oh the great King. Oh great, He's the Lord, and His great thing to be praised, and sitting over again in the mountain of His holiness. Beautiful situation, the joy of God who heard. There's no sign of the northern sea, oh the great King. He's no sign of the northern sea,
Oh, the great King, blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it want to stand. Only do it want to stand. And blessed be His glorious name forever. And let it who work with fill with His glory. Amen. Amen. Amen and amen. Hey, hey. Suko'y masaya pagsama ko kayong sa Diyos umiibig. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos umiibig. Kung kayo ng pangmasdan ng kanyang tanawin, ang isang pinupuri na hino ko'y masaya pagsama ko kayong nang sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal at magbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manalig, sa pamilya ng Diyos ay lumalapit. Amen, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos umiibig. Huwag kayo ng pangista ng kanyang tanawin, ang isang pinupuri na hino ko'y masaya pagsama ko kayong nang sa Diyos ay umiibig. Hallelujah. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang pumanaw, upang di na muli bang maghiwalay. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayong ibig. Huwag kayo ng pangista ng kanyang nanawin, ang isang pinupuri na hino ko'y masaya pagsama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ibigay ang lahat kay susilangan namin kong pangarap, pusong masaya. Ibigay ang lahat kay susilangan, lungkot mo'y babalitan, yun ang lahat. Di niya sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong mayaman. Pagsubok man at hirap ay magkanta kay Jesus, kailangan ibigay ang lahat kay Jesus, kailangan buong pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat kay Jesus, kailangan lungkot mo'y papalitan, yun ang lahat. Di niya sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payaman.
pagsubok para at hirap ay magbanta. Kay Jesus silagan, ibigay ang lahat. Kay Jesus silagan, namingong ang pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat. Kay Jesus silagan, lungkot mo'y papalitan, yun ang lahat. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, at para bang paikot-ikot, mga pangarap mo'y walang katuparan. Hilagak po kay Kristong paanan, kay Jesus ilagang, ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagang, namingong pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagang, namingong palitan, yun ang lahat. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, at para bang paikot-ikot, mga pangarap mo'y walang katuparan. Hilagak mo kay Kristong paanan, kay Jesus ilagan, ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagan, namingong pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagan, lungkot mo'y papalitan, hindang lahat. Isipin mong ito'y kamangmangan, hindi ako nahihiya. Sa lago kay Kristo'y pinahugasan, sa Diyos karapatan panlahat. Ipinanganak na nga at humuli si Jesus sa akin tumubos. Ipinanganak na nga ako huli, ngayon anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagugulo, gulong-gulo ang isip niya. Anya guro, nagbuhat ka nga sa Diyos amin, kay Kristo ay nanalig siya. Ipinanganak na nga ang pumuli, si Jesus sa akin tumubos. Ipinanganak na nga ang pumuli, iyon ang darin ako ng Diyos. Ipinanganak na ang tumuli sa halin, si Jesus sa akin tumubos. Ipinanganak na ako muli, iyon ang darin ako ng Diyos. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan,
Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ang naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus ang panatagpuan, di sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na ang pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig mula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na ang pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang handang ibinigay para sa atin. Namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Lutugan, hallelujah. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ako ay umibig, nagmahal ng tapat, at laging nasa isip si Jesus gabit araw. Alam kong mahal niya ako at mahal ko din siya, at laging kay tamis ng presensya. Glad, hallelujah. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan magtatamo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay ibibigay sa iyo. Ngayon sabihin mo, tinanggap kita, Jesus. Nagkapagdasan malang ako, handang ikaw lamang ang Diyos. Ngayon iyong tinanggap, ano ang nadarama? Kapayapaan hinasa iyo, nagkatan mo ang biyaya sa ating Kristo dakila.
Ngayon, sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan, mananangong, dahil ikaw lamang ang Diyos. Meron pa bang higit? Wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo'y magkamagbibigay. Ngayon, sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan, mananangong, dahil ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makamtan ang tunay na pagmamahal, Jesus, bumata tagpuan, pagkat siya ang tunay na mamahal. Sino pa hihigin kay Jesus? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan. Magmula nang makilala ka, ang buhay ko handong siya. Magmula nang tanggapin kita, ang buhay ko handong sila. Oh, Kristo, tunay na dakila, binigyang pansin ang sa katulago. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lumos na iyong binago. Bilang gabi, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Sulhanin, gamitin mo patutuon sa dakila pag-ibig mo. Oh, Kristo, tunay na dakila, binigyang pansin ang sangkatulago. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lumos na iyong binago. Oh, Kristo, tunay na dakila, binigyang pansin ang sangkatulago. Hinako mo mga kasalanan mo, at ako'y lubos na iyong binago. Magmula nang makilala ka, ang buhay ko handong siyang. Magmula nang tanggapin kita, ang buhay ko handong sigla. Oh, Kristo, tunay na dakila, binigyang pansin ang sangkatulago.
hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Oh Kristo, tunay na dakila, binigyang pansin ang isang katulad mo. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Halina't sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang magsama ang Diyos kailanman. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang magsama ang Diyos kailanman. Diyos, purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Lord, hallelujah. Tayo'y niligtas, tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak mong si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang magsama ang Diyos kailanman. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Tayo'y niligtas, tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak mong si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailanman. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailanman. O napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. O napakaligaya at kahanga kung tayo'y nagbabatyang. Di nag-iingitan, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap bumawi sa Diyos natin Ama sa langit. Inipon niya tayong magkakapatid upang magkasama-sama kung kay ligaya.
At sa araw ng ito tayo'y magkasama, nagpupuri kay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y sama-sama, nagpupuri kay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y sama-sama, nagpupuri kay ligayan natin ng si Kristo. Kay ligayan natin ng si Kristo. Kay ligayan natin ng si Kristo ay kasama. Huwag ka nang mga bago, si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya'y maya-maya ipamamahal sa'yo. Bangsa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Pagka siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa nag-isang Diyos ng Himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nagpapawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang magbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-isang Diyos ng Himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Kagalakan mo'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang buburin, ang pangalan mo'y dadakilain. Wala na siyong maihahang, hawig ko iyong hingin. Langit ang aking nadarama, tuwing mapiling ang puso kong ito'y sumisila kapag sa'yo'y sumasamba. Noong nag-iisa, buhay ko'y magkulong, walang umaalalay, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin ngunit bigong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumana. Binigyan mo ng kulay, binusbus ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sila. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay iyong hinawi, kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat
sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho, binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay, Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. Ang lumbay, iyong pinawin, kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Noong nag-iisa, buhay ko'y makulong, walang umaalalay, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking tala, sinikap kong lutasin mo, bigong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda, binigyan mo ng kulay, binusbus ng pag-asa. Hirap ang suliranin dumating sa buhay, Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong binawin, kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Oh, search me, oh God, and know my heart. Try me and know my Lord, and see if there be some way and ways and be. He leads me in the way, oh Lord. He leads me in the way, oh Lord. He leads me in the way everlasting. Oh, search me, oh God, know my heart. Try me and know my Lord, and see if there be some way and reason be. He leads me in the way, oh Lord. He leads me in the way, oh Lord. He leads me in the way everlasting. Pupurihin kita, oh Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong manilang, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aking buhay. Papalakpak ang ginhawa, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong manilang, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay
ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aking buhay. Awitan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong manilahan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Sasambahin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu Santo. May bagong buhay. Puri ng Diyos, siya'y sambahin. Lord, hallelujah. May pagpapala, good, sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu. May pagpapala. Puri ng Diyos, siya'y sambahin. He'll let to be out from the miry clay. He planted my feet along the sideways lalim. And that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, left to be out. Happy, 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 slow. Happy the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believing it's the word, I believe it. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy the Lord. Happy, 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 Lord, hallelujah. Happy the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believing is the word, I believe it. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy the Lord. Happy, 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 Lord, hallelujah. Happy the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believing is the word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy na Lord, magagawa natin ang lahat. Halang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na wala kang magagawa natin. Ang lahat ng bagay halang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan, magagawa natin.
bagay halangan sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang hirap magkasal sa buhay na walang hanggan. Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Daramang sa buong karawan. Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Daramang sa buong katawan. Daramang sa kamay. Daramang sa isip. Daramang sa puso. Daramang sa buong katawan. Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Daramang sa buong katawan. Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Daramang sa buong katawan. Daramang sa kamay. Daramang sa isip. Daramang sa buong katawan. May kailangan sa aking puso. May kailangan sa aking puso. Pag wala nang tanggapin kung si Jesucristo. May kailangan sa aking puso. May kailangan sa aking puso. May kailangan sa aking puso. Pag wala nang tanggapin kung si Jesucristo. May kailangan sa aking puso. May kailangan sa aking puso. May kailangan sa aking puso. Pag wala nang tanggapin kung si Jesucristo. May kailangan sa aking puso. Hey, how would you believe that in my heart? Hey, how would you believe that in my heart? Since Jesus set me free, I have to believe. I have to believe that in my heart. I have but you believe that in my heart. I have but you believe that in my heart. Since Jesus set me free, I have to believe. I have to believe that in my heart. Ang aking pusa'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kahit sa kamang-hamang-hamang niyang gawa. Siya'y nangako magbalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa maglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagkawiran sa kamang-hamang-hamang niyang gawa. Siya'y nangako babalik dito, hindi niya dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagkawiran sa kamang-hamang-hamang niyang gawa. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. O tunay, tunay na alam kong tunay, ang pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Tunay, tunay na alam kong tunay, ang pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Tunay, tunay alam kong pala ng Diyos ay tunay na tunay. Tunay, tunay alam kong tunay, ang pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang bago, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Say tagapaglig, tagapagligtas, tagapaglig. Say tagapaglig, walang man, kung pakailan mo man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa'y di nang babago, di nang babago. Sa'y di nang babago, walang ba magpakailan pa magdadal niya. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin, purihin siya, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. O purihin, purihin siya, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus din ang ibong lumilipat ay nagpupuri, ulaglag sa barangay nagpupuri, ang alon sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay mapuri. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, bigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kagalingan, purihin siya, nagbigay ng kagalingan, purihin, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus must see God, praise His holy name. Jesus must see God, praise His holy name. Jesus must see God, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. It's the Holy Ghost who find us, giving me life, giving me life, giving. Let's the Holy Ghost who find, giving me life. Jesus giving me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. His soul who will be from being upset, from being upset, from being.
Yes, oh, hold me, oh, Bobby said, Jesus, Bobby said, hallelujah, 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 hallelujah. Yes, Bobby, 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 my soul. Keep singing and shouting, for Jesus save me home. Some people understanding Jesus save my soul. There's something, Bobby, Bobby, Bobby. There's Bobby, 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 my soul. Keep singing and shouting, for Jesus save me home. Some people understanding Jesus save my soul. There's something, Bobby, Bobby, Bobby. There's Bobby, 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 my soul. Keep singing and shouting, for Jesus save me home. Some people understanding Jesus save my soul. It's Bobby, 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 Bobby. Let's Bobby, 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 my soul. Keep singing and shouting, for Jesus save me home. Some people understanding Jesus save my soul. It's Bobby, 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 Bobby. Let's Bobby, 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 my soul. Keep singing and shouting, for Jesus save me home. Some people understanding Jesus save my soul. It's Bobby, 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 my soul. It's Bobby, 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 my soul. Keep singing and shouting, for Jesus save me. Some people understanding Jesus save my soul. It's Bobby, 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 my soul. He's the King of Kings. He's the Lord of Lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, he's the King, he's the King of Kings, he's the Lord of the Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, he's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is written, bless his holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless his holy name. Bless his soul. Name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamahal sa Praise God. Lahat magsabi ng Praise the Lord! Yan, Praise God. Tapos naman ang papuring ang masayang awitin sa ating pinakamahal sa Praise God. Sa moros na minamahal, tabi tuloy sa bulguwain minamahal, at sa moros na binibigay ko pagkakataon sa beloved elder, ang pag-awitan ng mga solemn song, ating beloved mga kapatid, Brother Alpin Reyes sa Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating mong beloved elder, beloved brother John Aquino. At bago po tayo mga minamahal, magpatuloy po sa ating pong pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Tayo po mga minamahal ay muling manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Maraming pong salamat, Pinoon. Hallelujah. Sa patuloy na pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin kami malwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkakalubo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, Pinoon. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang. Kami iyong kahabagan, Pinoon. Patawarin mo po kami hugas ng linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus at nagkalbaryo. Gamitin mo lamang po, Pinoon. Daluyan yung masaganang pagpapalang iyong abang lingkod, Pinoon. Langisan mo po bawat papuring awitin aming iaalay sa iyo. Aming isinasamo sa iyo, Pinoon. Mabag ka sa bawat sa amin. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, iyong
inyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. At sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Oh Lord, my God, when I in some wonder consider all the words thy hands have made. I see the stars, I hear the rolling thunder, thy path throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God, to thee. Ooh, how great thou art! How great thou art! Then sings my soul, my Savior God, to thee. Ooh, how great thou art! How great thou art! When Christ shall come with shout of acclamation, behold, what joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration, and there proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. Ooh, how great thou art! How great thou art! Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art! How great thou
dakilang Diyos, kung aking namamalas ang karigtan ng iyong mga gawas. Araw, buwan, bituin lahat ng bagay, lahat ng iyan, likha ng iyong kamay. Pinupuri kita, sinasamba, dakilang Diyos, dakilang Diyos, pinupuri kita, sinasamba, dakila ka, Panginoon. Pinupuri kita, sinasamba, dakilang Diyos, dakilang Diyos, pinupuri kita, sinasamba, dakila ka, Panginoon. Mundo man maangkin ko, kung mawawala sa'yo, kahit maghirap man ako, huwag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang
siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y binago mo, nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, dinggin mo at panghawakan mo ako. Tatalikod man ako, saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko, ito ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalan sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Ano man ang ibig mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi kanya mababayaan
ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Pagling pa rin kita, O Jesus, usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y nanging laan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus, usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Ako raw ay nagbibiro, di raw totoo, buhay na walang hanggan, buhat sa'yo. Kahit patuloy na nilalaki ang pagpupuri di pagpapalik, at kahit ano pa ang sabihin nila, oh, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus, usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y tanging laan sa'yo. Oh,
tinuturan pa rin kita, O Jesus. Pusigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y nangkin, at ang buhay ko'y laging lahat sa'yo. Di ko sukat na kalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, at paring iminulat mo ay aking napatunayan kay ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Di ko sukat akalain mababago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paring iminulat mo ay aking napatunayan kay ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Sa mundo ako'y parang nag-iisa, sa akin wala nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at dito'y tumatahan, at ikaw ang siyang nagturo na muling ipanganak. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paring iminulat mo ay aking napatunayan kay ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Di ko sukat akalain mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paring iminulat mo ay aking napatunayan kay ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Panginoon, kay buti mo, binago mo ang buhay ko. Noong ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulo. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko mababayaran
wakas ang ibinigay. Buhay ko sa kasalanan, binago mo, hinugasan, maging aking karamdaman. Pinagaling mong lubusan, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Oh, kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus. Langit ay kusang nilisan upang tayo'y matubos. Dakila ang pag-ibig ni Jesus, kung makasalanan tinubos. Maging sa lupa, sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong awitin, dakilan niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakilan niyang pagmamahal. Nakilala ko si Kristo na pag-asa'y malilim. Buhay ko'y kanyang binago, na liwanag nagdinig. Dakila ang pag-ibig ni Jesus, akong makasalanan tinubos. Maging sa lupa, sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Ikaw ang dahilan kung bakit lagi kanyang iniiwanan, at kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Hindi mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan?
umaga, tanghali, gabi, siya'y hindi nakulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Tayo ang dahilan kung bakit lagi kanyang iniwanan, at kung bakit tayo ay narito sa mundong ito. Tayo ang dahilan bakit sa krus ang dugo niya'y nabuhos, kung bakit tayo ay narito magkaisang sumasamo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. When I think of your goodness in my life, my soul rejoices to you, my Lord. How wonderful your love for me. I'm so blessed to have it now. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. And now I'm fully convinced that God really loves me. And even though the whole world turned its back from me, I know His love will be mine forever. The love of God abounds in me, and I'm so glad He saved me. He died
just to let me know, just to let me know, just to let me know it's love for me. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary. Oh, just to let me know, just to let me know, just to let me know it's love for me. Ikaw ba'y hirap na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y pagod na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabi ako na may akap ka, at sa tuwid-tuwi na ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawiin ko, ang pasanin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay bibigay ko. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabing ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwi na ay makapiling ka. Minsado ako'y lumalayo sa iyo, bumabalik ang dating ako. Alam kong ika'y nasasaktan ko. Minsan Diyos, sa pagsubok man kita'y binibigo. Alam kong ika'y naninimdim, ngunit ika'y nandyan pa rin.
gumagabay sa dapat kong gawin. Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko na malayo pa sa iyo, Panginoon. Patawad ko, nais kong madamang muli at sundin ang mga kalooban mo sa tuwing madarapat ibang ko tungo sa iyo. Ang suliranin ko parang wala ng hangganan. Hindi ko na maghahayanan. O Jesus, ako'y iyong tulungan. Naaalala ko ba nung unang makilala ka, Jesus, kung paanong ako'y nilingap mo. Tinuwid mo ang landasin ko, binago mong lubos ang buhay ko. Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko na malayo pa sa iyo, Panginoon. Patawad ko, nais kong madama muli at sundin ang mga kalooban mo sa tuwing nadarapan ibang mo tungo sa iyo. Kung malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko na malayo pa sa iyo, Panginoon. Patawad ko, nais kong madamang muli at sundin ang mga kalooban mo sa tuwing nadarapay ibang mundo tungo sa iyo. Sa bawat oras at araw, ikaw ang kalakasan ko.
laging inaasam sa tuwin ay maranasan ko. Pag-ibig mo'y aming nadarama, ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan mo'y laging naghihintay, sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba. Presensya mo'y bumababa sa amin, laging mananahan tuwina. Sa bawat oras at araw, ikaw ang kalakasan ko. Laging inaasam sa tuwin ay maranasan ko. Pag-ibig mo'y laging nadarama, ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan mo'y laging naghihintay, sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba. Presensya mo'y bumababa sa amin, laging mananahan tuwina. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba. Presensya mo'y bumababa
aming sama-samang pagsamba. Presensya mo'y bumabagba sa amin laging mananahan pina. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan. Sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba. Presensya mo'y bumabagba sa amin laging mananahan pina. Sa amin laging mananahan pina. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't within. Ooh, I pulled a lot of friends of mine. They thought I had a peace of mind. Never had a thing till I opened up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad You reached out before me, I'm glad You looked down and You chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind, I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the work of the enemy. In a difficult tower, He will crush the devourer.
and bring the powers of darkness underneath my feet. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. I will give him glory. I will give him praise. I will shine his light deep into the night. I will give him glory. I will give him glory. I will give him praises. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. I will give him glory. I will give him praises. I will shine his light deep into the night. I will give him glory. I will give him glory. I will give him praises. Every song I sing, just wanna bring glory to my King. Come on and shout it from the mountain top. Proclaim it on the city and street. Singing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming again. Let the whole world know that Jesus is coming soon. Very soon. Come on and shout it from the mountain top. Hallelujah. Proclaim it on the city and street. Singing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon. Very soon. There was a crowd gathered around from all over town and came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like the roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, praise God, is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Oh, just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, and the prophets will say what do, will be the day of Pentecost. To open up your heart and let the wind go free. You'll never, never be the same again. And the wind that blew on Pentecost is blowing and blowing again. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya ay walang hanggan. Marunong siyang magpatawan kahit na kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung sa iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Hinabi man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking biginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin.
Panginoong Jesus. Hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore. There within me, staying within, seeking to rise no more. But the master of the sea heard by the Spirit cry, from the waters lifted me, now say, am I want to tell you that love lifted me, hallelujah. Love lifted me when there's nothing else to bear. Love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me when there's nothing else to bear. Love lifted me. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Hallelujah! A Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I went through the water and I've been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh, rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, who is worthy to be praised. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh, rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh, rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, who is worthy to be praised. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh, rejoice in the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, it's bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside. It's bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. Like Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah! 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 Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah! Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah! Hallelujah! Ang pinakamatas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! And we give double honor to our beloved parents in the Lord. We remember and cherish the blessed preachings and teachings of our dearly beloved evangelist Pastor Waldestrada Almeida and our beloved assistant pastor Lina Kumon Almeida. Hallelujah. And greetings to the beloved Almeida family. Hallelujah. Ganun din po ay bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa. Sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila po mahal na, kay Ate Vines Nier. At ganun din sa ating mga beloved elders, na kapiling po natin ngayon. Hallelujah. At sa ating mga minamahal na kapatiran, at sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, lalo na sa ating mga beloved brethren from Palawan, hallelujah. Welcome po kayo, minamahal, hallelujah. Tunay na napakabuti ng Diyos, hallelujah, sa ating mga minamahal na beloved brethren from Palawan, hallelujah. Napakabuti ng Diyos na kay aming makapiling, hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Welcome na welcome po kayo, minamahal, hallelujah. At tunay na minamahal, grabing kagalakan po namin minamahal na kayo makasama talaga minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Welcome po sa overnight prayer, Friday overnight prayer. Tunay po minamahal na talagang maging sa ating mga beloved viewers. Hallelujah. At tunay po na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal Panginoon. Lalo na kung meron po tayong mga bisita sa ating mga baguhan. Hallelujah. Na tunay na kayo lubos na pinagpala ng dakilang Diyos na kayo binigyan ng pagkakataon upang aming makapiling, upang masumpungan ang tunay na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay na kayo lubos na pinagpala, lalo na po sa ating mga beloved viewers. Hallelujah. At talagang inyong makikita sa buong magdamag ang grabing pagpupuri sa Diyos. Wala tayong ibang gagawin sa buong magdamag kundi purihin ng Diyos. Hallelujah. At tayo dadako na kung saan minamahal, ito po yung mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo, na kung saan ito pa rin ay isang uri ng pagpupuri minamahal, hallelujah, na talagang ating lululhatiin ng ating dakilang Diyos, hallelujah, sa kanyang kamangamangang mga gawa, hallelujah, hallelujah. At talagang sabi nga po ng banal na kasulatan dito po sa aklat ng 2 Timoteo, na huwag nga natin ikahiya ang pagpapatotoo sa ating Panginoon, ni ako na bilanggo niya, kundi magtiis ka nga ng kahirapan dahil sa Ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Tunay minamahal na talagang napakabuti ng Diyos, hallelujah. Nandun minamahal at iba-ibang karanasan ng bawat Kristiyano na kung saan minamahal talagang kanilang ihahayag ang grabing mga gawa ng dakilang Diyos. Na kung saan dati-dati na talagang napakagugulo ng buhay, napakawalang direksyon ng buhay, grabing mga karamdaman, walang kalunasan. Hallelujah. Nandun na talagang yung iba sa ating minamahal talagang hindi na akalain may bukas pa. Ang iba sa ating minamahal talagang halos magpapakamatay na. Yung mga iba naman halos talagang hinahanting na manulit
Napakabuti ng ating dakilang Diyos mula na masumpungan ng dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay na nagkaroon ng kulay ang buhay. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang grabe mga pagpapala na mahal. At maraming salamat sa ating dakilang Diyos. Talagang hallelujah sa ating mga minamahal na kapatid, sa ating mga minamahal na beloved viewers, sa mga ating minamahal na kapatid na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Huwag niyong isipin minamahal na ang mga tumatayo dyan minamahal ay binabayaran o kaya scripted ang kanilang mga sinasabi minamahal. Yan ay talagang tunay na gawa ng dakilang Diyos na talagang walang binabayaran po dyan minamahal upang magsalita minamahal. Lahat yan ay mga kamanghamangang gawa ng ating dakilang Diyos. Sa ating mga beloved viewers, nais nyo, dumalo kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon upang inyong matunghayan at lalo tigit magpabautismo kayo at tunay inyong mararanasan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na pong pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Meron po tayong mga mapapala dito minamahal na ating mga minamahal na kapatid. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang una po na magbabahagi sa ating mga beloved brothers po, ang una po ang ating beloved brother Tarel Tawaran. Ang pangalawa po ang ating beloved brother Mario Fernandez. Ang pangatlo po ang ating beloved brother Efren Arcilia. Ang pang-apat po ang ating beloved brother Arnold Nodado. Ang panglima po ang ating beloved brother Jermel Albo. At ang pang-anim po ang ating beloved brother Mark Roland Dumalanta. Ang pang-pito po ang ating beloved brother John Ray Villar. Ang pang-walo po ang ating beloved brother elder, brother Jan Aquino. At ang Amen, praise the Lord. Doon na lamang po sa ating mga beloved elders po pala, amen, mahal, yung iba. At ganito po sa beloved sisters na nakatala po na mahal. Ang una po ang ating beloved sister Nida Bakuyag. At ang pangalawa po ang ating beloved sister Norma Bilwan. Ang pangatlo po ang ating beloved sister Malin Salcedo. Ang pangapat po ang ating beloved sister Jonelyn Milan. Ang panglima po ang ating beloved sister Beth Domingo. Ang pang-anim po ang ating beloved Mayan Bakuyag. Ang pang-pito ang ating beloved sister Avelina Rosario. Ang pang-walo ang ating beloved sister Corazon Juan. At ang pang-siyam po ang ating beloved sis Hannah Villaros. Yan po mga mapapalad po na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Hallelujah. At mangyari lamang po, maghanda po ang ating mga minamahal na kapatid upang talagang grabing pagpapala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal man mahal, atin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating beloved brother Tarel Tawaran. At sundan po siya ng ating beloved sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamahal na Jesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Ako nagbibigay din po ng dupling paggalang at respeto sa ating parents in the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Sa ating kagalang-galang na mahal pastor, Evangelist Willie Estrada Almeida. Hallelujah. Praise the Lord. Sa ating assistant pastor, Lina C. Almeida. Hallelujah. Praise the Lord. Sa buong Almeida family po, Hallelujah. Praise the Lord. Isang mapagpalang gabi po. Hallelujah. Praise the Lord. At ganoon din po sa mga preachers, workers, hallelujah, sa mga manggagawa, hallelujah, praise the Lord. Sa inyo po mga minamahal na kapatiran, hallelujah, praise the Lord, bago manudatian, hallelujah, praise the Lord, maging sa ating webcast viewers, isang magandang gabi po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating dakilang Diyos, hallelujah, praise the Lord, sa dakilang pribilehyo, hallelujah, praise the Lord, na ipahayag ang kanyang kamanghamanghang gawa, hallelujah, praise the Lord. Kanina lang po, hallelujah, praise the Lord, andyan po nagkwento ko sa aking beloved wife na salamat sa ating pinakalapit Jesus, buhay pa ako. Alam niyo po mga minamahal, bakit ko nasabi yun? Kasi kagabi po, hallelujah, praise the Lord, habang nasa boarding house ako sa dako ng Camp Dangwa, nag-message ng aming admin na mag-report muna ako sa opisina para asikasuin yung SALN, hallelujah, praise the Lord. Kumbaga,
gagawin ko yun at saka ko pupirmahan kasi yung pagpapirma po na aming head ay pupunta po ng Manila kinabukasan. Andyan po na nagmadali po ako na pumunta doon, Halipis Road, at andyan na ginawa ko po yan. Gabi na po, nung oras na yun, andyan na. Yung isa kong kasama, sabi niya, tawag ka ni boss, andyan na, punta ka daw sa kusina. Pagbaba ko doon po sa kusina, andyan po na, naabutan ko po yung mga kasama ko na andyan po na nagiinuman, Halipis Road. Sabi sa akin na aking boss, kain ka muna. Kumusta yung pag-aaral mo dyan? Pero kumustan po ako. Sabi ko, okay lang po. Yan po na pagkatapos ko pong kumain, po mga minamahal, nandyan na yung isang kasama ko na katrabaho ko, sabi niya, pupunta siya ng La Trinidad. Sakto na malapit po yun sa aking pinagbuburdingan. Nung time na yun, gusto kong sumama ka para makabalik na ako at makapagpahinga. Pero alam niyo po gaano kabuti ang ating pinakamalapit sus, hindi niya po pinahintulutan yan. Kasi nung panahon na yun, habang inayos ko yung mga pinagkainan, nandyan na nauna siyang umakyat doon sa kanyang sakyan. Pinaandar na po yan. Alam niyo po, pag akyat ko po doon sa office, habang tinitingnan ko, ba't wala pa siya? Sabi ko, baka umakyat na natulog. Kasi sabi ko, pwede bang bukas na lang, sabay na lang tayo bukas kasi gabi na, kako. Pero di ko alam na nauna na pala siya. Sabi ko, gagawin ko ang aking assignment, andyan na nasa harap ako ng computer. Wala pa isang makalipas ng 2 minuto, andyan na 2 sakyan yung nag-report sa opisina, may nahulog na sakyan. Andyan po na, ang alam po namin, civilian, hindi namin po alam na yung sakyan na yun, yung kasama namin, Halipis Road. Salamat sa ating dakilang Diyos kasi nung panahon na yun, kung walang pag-iingat ang ating pinakamalapit, sus, malamang isa ako na sakay doon na Halipis Road. Salamat sa ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yung kinahulugan niya po, bangin po yun na Halipis Road. At salamat sa ating dakilang Diyos pa rin kasi andyan na bagamat ganun yun nangyari, pinag-ingatan niya pa rin yung tao kasi nung panahon na yun, sabi niya, kinuha niya yung kanyang cellphone, tatawagan niya ang kanyang misis na pauwi siya. Nung namalayan niya na yung sakyan niya, nahuhulog na pala sa bangin, kaya tumalon siya sa kanyang pintuan. Kaya sabi ko sa aking beloved wife, malamang sa sobrang pagod ng aking katawan sa puyat ng panahon na yun, di ko alam ba pag nasa driver side ako, pag natulog ako, isa na akong malamig na bangkay ngayon, pero hindi pinahintulutan yan ng ating dakilang Diyos sa Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, ilang beses din po ako pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos sa Lord. Maging sa encounter namin sa hanay ng NPA doon sa dako ng Sagada, Halipis Road. Kung sa akin lang, isa akong bagito that time, Halipis Road. Bagong-bago ako na labas sa training center, Halipis Road. Wala akong kaalam-alam sa mga andyan na tinatawag nilang encounter, Halipis Road. Andyan na, nung time na yun, andyan na shock yung nasa akin, kaya hindi ako makamove kasi sa dami ng bala na umuulan, nakikita ko yung mga pine tree, napuputol yung mga sanga, sumasabog. Andyan na, di ko alam na mawari ko anong gagawin ko during that time. Halipis Road, nakikita ko yung mga kasama ko, may patay na, marami na yung sugatan, pero di ko alam ang aking gagawin. Pero salamat sa ating dakilang Diyos nung time na yun. Tumawag ako sa aking beloved wife, na yan na aking beloved wife, tumawag ng backup prayer sa dako ng pastoral house. Karakadaka yung putukan na yan, nandyan na instant, natigil po yan, Halipis Road. Salamat sa ating Praise the Lord. Hallelujah. Kasi ng panahon na yun, hallelujah, alam niyo po mga minamahal, tumawag po yung official namin sa dako ng headquarter. Sabi nila, pwede bang humingi kami ng air support kasi hindi namin alam kung saan nanggagaling yung bala, umuulan ng bala dito sa aming area. Binato nila yung ano ng location namin, pero nung nag-reply po yung headquarter, sabi nila, stand your ground. Walang darating na backup sa inyo, baka mas lalong madadagdagan yung casualty. Kasi pag maghingi tayo ng air support sa Air Force, andyan na mag-clearance pa tayo sa baba, sa Camp Crame, andyan na. Nung panahon na yun, lumong-lumo bilang tao, lumong-lumo, pero sa ating dakilang Diyos, hindi tayo kailanman pinabayaan na Lupis Lord. Right, Salamat amen. sa Praise the Lord. Hallelujah.
Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakalapit Jesus, maging paulit-ulit man na patotoo, pero hindi, sa ganang akin, hindi ko po ito patutuo, hindi namin patutuo, kundi patutuo po ng dakilang Diyos na buhay. Right, amen. Lupis Praise the Lord. Alam niyo po, way back 1994, ang aking father, Lupis Lord, ay may taglay na acute ulcer. Matagal na panahon po yan na kanyang iniinda, Lupis Lord. Minsan, sabi niya, pag kunikwento niya sa amin, minsan sabi niya, kung wala lang kayong mga aking mga anak, hinihingi ko na sa ating dakilang Diyos na kunin ang buhay ko. Kasi namimilipit ako sa madaling araw. Andyan na hindi ko alam kung ano ang aking gagawin, Lord. Sobrang sakit ng aking tiyan. Andyan na pasintabi sa mga nagbe-breaking po. Andyan na pag nagdura po yan, may kasamang dugo, Lord. Labas-masok yan sa ospital. Pero nung makakilala kami sa banal na gawain ito, nagpa-counsel siya sa mga bilabid manggagawa. Ang sabi ng mga bilabid manggagawa, brother, mag-alay ka ng ayuno, Lord. Ano po yung ayuno bilang baguhan, tinanong ng aking beloved father. Hindi ka po kakain, Lord. Andyan magpupuri ka, may kipag-ugnayan ka sa ating pinakamalapit Jesus. Andyan po na sabi niya, sabi ng doktor, bawal ako malipasan ng gutom, pero bakit kakaiba sa banal na gawain to? Sasabihin na gugutumin ko ang aking sarili. Pero alam niyo po mga minamahal, sa kanyang pagtalima, Lord, hindi lang po kagalingan ang pinagkaloob ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Pinagaling ang kanyang sakit na ulcer at ang buong pamilya namin niligtas ng ating pinakamalapit. Praise the Lord. Hallelujah. Gaano Hallelujah. kabuti ang ating dakilang Diyos, Lord. Isa po kaming pamilya na naabot ng panalangin na ating kagalang-galang na malapastor sa dako ng Lipanto. Liblib po yan na lugar, Lord. Kung aking iisipin, sa dami-dami namin doon na sa isang barangay, minsan napapaluha ako sa kabutihan ng ating pinakalapit Jesus kasi kami lang pamilya ang naiwan, Lord, na pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos. Kung saan naalala ko, andyan na habang nagpupuri kami, sabi ng aking beloved mother, as for me in my house, we will serve the Lord. Hallelujah. Andyan po na blessing po, Lord, na pinagkaloob ng ating dakilang Diyos. Marami po ang pagpapala ang aming nakamtan sa pagpapalang material, financial, physical, at higit sa lahat sa spiritual. Hanggang dito na lang po ang lahat po ng kapurihan, pasalamat, ay tanging sa ating pinakamalapit po lamang. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Tarel Tawaran sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. At tunay na grabe, mapagpalang ating Diyos dahil ang ating mahal na kapatid. Imagine kung sana siya ay napasama dahil gusto niya sana makauwi. Ngunit ang Diyos talagang gagawa ng paraan upang tayo protektahan ng mahal. Kung di sana na ganun kabuti ang ating dakilang Diyos, napasama sana siya doon sa nalaglag na sasakyan. Ngunit talagang napakabuti ng ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At grabing pag-iingat, maging doon sa mga putukan, minamahal, grabe minamahal. Talagang wala tayong maisukli sa kabutihan ng ating dakilang Diyos. Sa grabing protection, minamahal. Talagang tayo mapalad sa lahat ng mapalad dahil hindi tayo makakaranas ng ganito kung di tayo nandun na talagang sinakluluhan o niligtas ng ating dakilang Diyos. Maging sa ating mga karamdaman, talagang hindi natin alam kung saan tayo susunod, minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, talagang tayo lubusang pinagpala ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo manmahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved sister Nida Bakuyag. Amen, praise the Lord. Sundan po siya ng ating beloved brother Mario Fernandez. Amen, praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Dobling paggalang po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus. Atin din pong inaalala ang mga turo't aral ng ating beloved Pastor Waldis Almeda at sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa inyong mga kapatiran ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na tunay na nandito na naman po ako sa inyong harapan upang ipahayag ko po ang mga kabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, dati po mga minamahal, talagang napakahirap ko rin pong akayin sa ganitong gawain po mga minamahal dahil ansan po mga minamahal na napakatigas din po ng aking puso po mga minamahal.
Andyan po mga minamahal, dati po kami po nakatira po sa Dako ng Manila. Nandyan na sinishare na po ako mga minamahal. Nandyan yung mga kapatiran natin na walang sawa pong mag-share po sa akin ng mga kabutihan ng mahal na Panginoon sa gawang ito po mga minamahal. Ngunit ito po'y binabaliwala ko lamang po mga minamahal. Alam niyo po, isang araw na nagkasakit po ang aking beloved kong anak, na siya po ay dinapuan ng galis sa kanyang buong katawan po mga minamahal. Bata pa po siya noon mga minamahal, isang taon mahigit pa lamang po ang aking anak na yan. Alam niyo po mga minamahal, punong-puno po ng galis sa kanyang buong katawan mula ulo hanggang sa kanyang talampakan po mga minamahal na halos wala ka na pong mahahawakan, puro galis na lang po mga minamahal. Dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal sa paggamutan po mga minamahal. Dito po sa may San Lazaro Hospital. At talagang ang tumitingin na po mga minamahal ay mga espesyalistang doktor na po mga minamahal. Ngunit wala pong kagalingan po mga minamahal. Ang lahat po ng gamot na ginagamot ko po mga minamahal ay ito po pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. Hanggang po mga minamahal, lahat po na tinuro po sa akin na para lamang gumaling po ang aking anak, ginawa ko na po ang lahat po mga minamahal. Sa mga panahon na yun po mga minamahal, talagang ansa na wala na po talaga akong magagawa kung hindi lumapit na lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, isang araw na linapitan ko po yung kapatiran na madalas pong mag-share po sa akin po mga minamahal. Araw po ng linggo po mga minamahal nung sila po ay dadalo po mga minamahal at sinubukan ko pong sumama po sa kanila po mga minamahal. Dito po sa may Marikina pa po ang banal na gawain po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na sa unang dalo ko po mga minamahal talagang nansya na nakita ko po yung mga kapatiran po mga minamahal na talagang nansya na mahabang mga buhok at talagang nansan yung mga nakaputi po mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, nansan po yung kagalakan ko po mga minamahal. Habang ako po mga minamahal ay sinasalubong po mga minamahal para paupuin po mga minamahal sa harap po mga minamahal. Nansan na pakiramdam ko po sa aking sarili po mga minamahal ay parang yung aking mga paa po ay parang hindi nakasayad po sa lupa. Talagang grabe pong kagalakan po ang naramdaman ko po sa time na yun po mga minamahal hanggang sa mga papuring awit na talagang yung mga inaawit po mga minamahal ay talagang tagos sa aking puso po mga minamahal. Hanggang sa mga patotoong ganito po mga minamahal na talagang nakinig po ako ng mga patotoo po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal sa akin, mga pakikinig ng mga patotoo, talagang namangha po ako mga minamahal. Sapagkat ang mga napakinggan ko pong mga patotoo po mga minamahal, katulad na lang ng cancer po mga minamahal na sila po mga minamahal ay wala nang lunas po sa hospital, sa doktor po mga minamahal. Nang sila po'y dinala po sa banal na gawaing ganito mga minamahal, tunay na sila lang po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Sila po ay pinagaling ng mahal na Panginoong Praise Yesus. the Lord. Hallelujah, hallelujah. Alam niyo mga minamahal, maging yung kitong po mga minamahal, ansan po yung mga napakinggan ko po mga minamahal na nagpapatotoo na ang kanyang mga daliri po ay pudpud na po mga minamahal sa kitong po mga minamahal. Nung sila po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng mga Panginoong Hesus at nagpatuloy po silang dumalo po sa banal gawain ito po, sila rin po ay pinagaling ng mahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal sa aking mga pakikinig ng mga patotoo, nagkaroon po ako ng pananampalataya, bagamat first time po lamang po mga minamahal na dumalo po sa araw na yun po mga minamahal. Alam niyo po, pagkatapos ng banal gawain po mga minamahal, tinanggap ko po ang mahal na Panginoong Hesus bilang hari at tagapagligtas ko po mga minamahal, hari ng aking buhay po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, pagkatapos ng banal gawain, tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, dumalo po ako ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. Sa aking pagdalo po mga minamahal, ansan po mga minamahal, wala pa po ako isang buwan na dumadalo po mga minamahal. Nung napansin ko na lamang po ang balat ng aking beloved kong anak na yun po talagang grabe po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Panginoong Hesus,
ito po ay unti-unti pong pinatuyo at pinagaling ng mahal na Praise Panginoong the Lord. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, sa paglipas ng panahon po mga minamahal, dati po mga minamahal, ako rin po ay mahina rin pong aking baga po mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa patuloy ko pong pagdalo po sa banal gawain ito po sa kahabagan din po ng mahal na Panginoong Yesus. Yung mahinang baga ko po mga minamahal, ito po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, nandyan din po yung mga himala na ipinakita ng mahal na Panginoong Yesus sa aking buhay. Hallelujah. Dahil naranasan ko po mga minamahal na makunan po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nandyan po na isang linggo po ako nag-bleeding po mga minamahal. Nandyan na nakaramdam na po ako ng panghihina ng aking pisikal na pangangatawan. Ngunit nandyan yung aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo mga minamahal, nandyan na sa aking pagbe-bleeding na yan, hindi ko po naisip na magpadala po sa hospital po, magparas pa po mga minamahal. Ako po'y nanampalataya at nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon at nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, bagamat yung pitos pa po mga minamahal ay nandito po sa sinupupunan ko po mga minamahal, ito po'y bulok na po mga minamahal. Ngunit sa habag ng mahal na Panginoong Yesus, sa pangunat panalangin ng ating Pastor Valdez Radalmeda, alam niyo po mga minamahal, yung pitos na yan na bulok na po sa aking sinapupunan, ito po'y pinalabas ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Yesus. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, maalala ko rin po mga minamahal, talagang nandyan po, talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Right, amen. Alam niyo po mga minamahal, yung aking anak na pangalawa sa panganay, nung siya po ay binata pa po mga minamahal. Nagkadinggi po ito mga minamahal sa dako po ng Tarlac po mga minamahal dahil doon po siya nagtatrabaho dati po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, 5 araw po siyang nilagnat po mga minamahal at nagsusuka na po mga minamahal. Dinala na po doon sa ospital, doon sa dako po na sa Tarlac po mga minamahal. At ang gusto po nila ay, ang aking anak ay i-confine po mga minamahal. Dahil yung aking anak, nanghihina na po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, ang sabi ng aking mahal kong anak, iuwi niyo na lang ako sa amin. Dahil iuwi niyo na lang po ako sa bahay namin, sabi ng aking anak po mga minamahal. Alam niyo po yung aking anak na yan po mga minamahal, lungay-ngay na po nung dumating po sa bahay po mga minamahal. Dahil yung lagnat niya po mga minamahal, napakataas pa rin po ng kanyang lagnat po mga minamahal na hindi po ito bumababa po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, pagdating niya po sa bahay namin po mga minamahal, dahil hinatid nga po sa aming bahay. Yung aking anak po mga minamahal, nung kapain ko po siya sa noo po, sa kanyang katawan, napakainit niya po mga minamahal. Ngunit alam niyo po, imbis na harapin ko po yung aking anak, ang ginawa ko po mga minamahal, ako po'y pumasok sa kwarto po mga minamahal at ako'y nagdaas ng aking mga kamay. Praise At the Lord. nagpuri po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Alam ko po mga minamahal na wala pong imposible po sa ating pinakamamahal na Panginoon Right, Jesus. amen. Pagkatapos ko pong nanalangin at nagpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, inilihans ko nga po ang aking anak na yan, hallelujah, praise God, sa pangunat panalangin po ng ating Pastor. Tinasahod ko po yung kanyang napakataas na lagnat at maging ang kanyang dinggi po mga minamahal dahil mababa na rin po ang kanyang plitlit po mga minamahal, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, pagkatapos ko po mga minamahal, nilihans po mga minamahal. Mamaya-maya lamang po mga minamahal. Mga 30 minutes lamang po mga minamahal. Nung kapain ko ulit ang kanyang noo po mga minamahal, nandyan na po mga minamahal na pinapawisan na po siya mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. At alam niyo po mga minamahal, nandyan din na rin po na talagang sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus,
unti-unti na pong bumababa ang kanyang lagnat po mga minamahal. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, ang sabi ko sa aking bunso ko pong anak, yung pangalawa sa bunso po, ilutuan mo ng kuya mo ng noodles, sabi ko po mga minamahal. Dahil yung anak na yan po mga minamahal, lahat po ng kakainin niya, isusukan na po niya. Wala na pong pumapasok sa kanyang tiyan po mga minamahal. Ngunit himala po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung ipinakain ko po yung isang mangkop ko po na noodles po mga minamahal, ito po ay inubos niya po at talagang sa kahabagan ng mahal na Panginoong Hesus, yung noodles na yan, wala po siyang isinuka po mga minamahal. Talagang purihin ang ating Praise the pinakamamahal Lord, na Panginoong hallelujah. Hesus. Yung time na yun po mga minamahal, ako po ay umaten po mga minamahal. Dahil Miyerkules po yun nung dinala po yung aking anak na yan sa bahay po mga minamahal. Ang sabi ko po sa aking mahal na Panginoong Hesus, mahal na Panginoon, sabi ko, pupunta ako sa iyong banal na gawain, sabi ko. Dahil yung aking anak, hindi ko nga po siya nadala nga dito dahil nga talagang nangihina pa po siya mga minamahal. Ngunit ako po yung nakipag-ugnayan sa mahal na Panginoon Jesus. Na pag-uwi ko, mahal na Panginoon Jesus, ang aking anak ay magaling na, sabi ko po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, napakabuti ng mahal na Panginoon Jesus. Pagkat nang umuwi po ako mga minamahal, yung aking anak po mga minamahal, nandun na po sa sala po mga minamahal, ay talagang pinagaling na po siya ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoon Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Right, amen. Hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, yung bunso ko pa po mga minamahal, at siya po ay nakuryente po mga minamahal. 2 years old pa lamang po mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo po, meron pong buildingan sa amin po mga minamahal, sa aming baryo po mga minamahal. Siya po mga minamahal ay nakasunod po siya sa akin na hindi ko po alam dahil ako po ay pumunta po sa isang kamag-anak po namin na meron lang po akong sinabi po mga minamahal at pumasok po ako mga minamahal. Yung pala po mga minamahal, yung wildingan nila ay hindi pa po pala natatanggal sa saksakan po mga minamahal. Yung aking beloved kong anak po mga minamahal, doon po siya humawak po mga minamahal sa open wire po mga minamahal na wala po itong balot. Alam niyo po mga minamahal, bigla po siyang nakuryente po mga minamahal na talagang nangingisay na po ang aking beloved kong anak. Alam niyo mga minamahal, yung may-ari po ng buildingan, ang sabi niya, yung anak mo nakukuryente, sabi po mga minamahal, paglingon ko nga po mga minamahal, talagang nandyan na po mga minamahal na hinihigop na nga po ng kuryente po. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Napakabait ng mahal na Panginoon sapagkat nung pag-review ko po mga minamahal, pagsambit ko lamang po ng hallelujah in Jesus name na napakalakas po mga minamahal. At na-upload ko nga po yung bata po mga minamahal. Alam niyo po, nakabitaw yung aking anak po sa kuryente po mga minamahal. Talagang nandyan na iniligtas po kami ng ating pinakamamahal. Praise the na Lord. Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise. Right. Amen. Purihin ka man na Panginoon. Ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po patuloy niya po kaming kinakahabagan ng mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Nandiyan lagi ang kanyang pag-iingat. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, talagang napakabait ng mahal na Panginoon Jesus patuloy niya po kaming ginagabayan. Nandiyan ang kanyang patnubay at paggabay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa kanyang kahabagan din po mga minamahal, patuloy rin po akong nagagamit bilang mga aawit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po namin. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating malang kapatid, ating beloved sister Nida Bakuyag sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na grabe ang ating dakilang Diyos. Tunay ng mga kamanghamangang gawa na ating pinakamamahal, Panginoon. Hallelujah. Dahil tayo kapalad, minamahal. Hallelujah. Dahil sa mga sa pagluhod ng ating magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Nandun na talagang patuloy dumadalangin sa ating minamahal. Kaya ganoon na lamang grabing proteksyon. Hallelujah. Maging sa ating mga minamahal na manggagawa, talagang araw at gabi dumadalangin sa ating dakilang Diyos. Kaya ganoon grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ganoon na lamang tayo kapalad, minamahal. Hallelujah. Ngunit sabi nga ng banal na kasulatan,
na ganun tayo kapal, minamahal, na kapag kayo ang mga gawa ng kaaway, talagang nandun naman wala nasasaway sila, maging mga masasamang espiritu, maging mga karamdaman, nandun na talagang pinagagaling ng dakilang Diyos. Hallelujah, sabi ng banal na kasulatan, huwag daw natin ikagalak ang mga bagay na nangyayari sa atin, kundi ang ating lubos na ating ikagalak, ang ating pangalan sa langit nakasulat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na talagang tayo tagapagmana ng buhay na walang hanggan, hallelujah. Yan ay mga tanda, manamahal, hallelujah. Maging sa ating mga beloved viewers, yung mga bagay na inyong naririnig, nakikita ngayon na nagpapatuto, manamahal. Kung ang mga bagay na yan ay hindi nangyayari sa inyo, manamahal, mag-isip na kayo, manamahal. Dahil yan ay tanda mismo na sinabi ng banal na kasulatan sa Marcos 16, versikulo 16 hanggang 18, manamahal. Kung di nagaganap sa inyo, manamahal, lumapit na kayo dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade at ma-experience nyo ang lahat ng mga bagay na ito. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo, mahal, sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid, ating beloved brother Mario Fernandez. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Norma Binluan. Praise the Lord po. Ang pinakataas ng pagpuri, paglulhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon. Ating inaalala mga turo at aral na ating minamahal sa kagalang-galang na Honorable Pastor Lady Estrada Almeida. Ang ating din po inaalala minamahal Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, beloved brethren, at sa inyong lahat kung minamahal kong kapatid na magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Ang mga minamahal, muli ko na pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain ng mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, na yung pong aking malnasawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po, minamahal, nung siya'y nabubuhay pa, minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanya pong pagdalo dito sa ating balgawain noon, minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon, minamahal. Subalit sa kalaunan po, minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin, minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain. Yun na lagi ang sabit niya lagi sa akin, minamahal. At yun po ay natugunan po na ating pinakamahal Panginoon dahil po noong kami po ay pinagkaloban po ng isang bagong sakyan tricycle, minamahal, na aking po siyang inaatid dito sa ating balgawain, minamahal. At aking din pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas, minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makonverte bilang isang Kristiyano, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutan pang gawain, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung mga bisyo ng araw, minamahal, mga pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakonverte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Kaya't Hallelujah. nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, insidenteng hindi ko inasahan, minamahal, nung kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle, minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking pagkatid na pagsundo, minamahal. Kami po ay sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po na sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balagawain ng taon, minamahal, na paghinto ko po yan sa ating driver po, minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Na wala pong Hallelujah. anumang nangyari sa aming sambahayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo alis ng tahanan.
Andyan din, minamahal, pangalawang insintinti po, minamahal. Buwan po ng December noon, minamahal. Na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal. May kasiyahan po sa aming barangay noon, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yan, minamahal, kami din po ipinag-ingatan po na ating Praise the Lord. pinakamalapan Hallelujah, hallelujah. na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na yan, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andiyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pong pagtatrabaho sa bukid, minamahal. Bagaman andyan na napakalamig sa umaga, minamahal, andyan din ng pagtagting ng tanghali, napakainit po, minamahal. Andyan yung physical na pangatawat na pinagkakalo po na ating pinakamahal Panginoon sa aking sarili, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa kapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved na Brother Mario Fernandez, pinagpalang buhay na patotong yan, hallelujah. Ganyang kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Imagine mo na mahal. Dati ang ating mahal na kapatid, dating mang-uusig ng kanyang beloved wife, hallelujah. Kaya huwag mawala ng pag-asa, yung ating mga minamahal na mga kapatid na nandun na minamahal na talagang nandun sa pag-uusig pa minamahal. Lalo na po yung mga una pa lamang na maglilingkod sa kanilang pamilya minamahal na talagang hinahadlangan ng kanyang buong pamilya minamahal. Huwag mawala ng pag-asa dahil darating din ang panahon talaga. Basta maglingkod ng tapat sa ang pangako ng ating dakilang Diyos. Manampalataya ka, ikaw at ang buo mong sambahayan, ililigtas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay ang ating mahal na kapatid na dati mang-uusig minamahal. Ngunit grabe ang pagpapala ng Diyos. Nandun minamahal, sa patuloy paghatid lang sa kanyang beloved dyan. Nandun na uupo dun sa labas minamahal, ngunit napapakinggan niya mga salita ng Diyos. Hanggang dumating yung panahon, siya man din ay hinipo ng dakilang Diyos. Kinahabagan ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At grabing pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon. Tunay na mga panahon na yun, minamahal. Alam naman po natin yung motor na 155, minamahal, talagang napakainit niya, minamahal. Talagang minsan, kahit namamasada ka, arkilahin ka nila, minamahal, bigla na lang dadalhin sa lugar na alangan, minamahal, tututukan ka na lang. Pag nalaban ka, minsan, talagang papatayin ka na, minamahal. Marami talagang napatay na ng dahil sa mga ganyan, minamahal. Ngunit lubos na pinagpalang ating mahal na kapatid, dahil nung makita sinundan sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Kanyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran na grabing mag-ingat sa atin dahil tayo totoong mahal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin natin ang ating dakilang Diyos at tuloy-tuloy na po tayo mahal at na po binibigyan mo pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Norma Bilwan. At sundan po siya ng ating beloved Brother Efren Arcilia. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po'y nagpapaabot ng mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Amen. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon. Halos ako po'y nakikibarkada po, umiinom po ng gin.
palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Naway ko po yan sa aking mga magulang. Sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, tunay po pinagkaloob niyo po ang kapayapaan sa aking puso't isipan. Amen. Inalis Praise din the Lord. po ang aking bisyo na yan, ang aking pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal Praise the na Lord. Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Di rin po ako marunong na magsuot ng ganito, naka-shirt, naka-pantalon, naka-sleeveless, lahat yan. Inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil year 1998 po, mayroon po akong sakit na ang symptoms po, ako po'y talagang nagbleeding po na alam niyo po, dahil dumating sa punto po, dahil napakababa po ang aking dugo, dumating sa punto na talagang wala na po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras po yun, ako po humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Alam niyo po, ang aking pagble-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat andyan po, na talagang ang aking mga kapatid, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po itakbos po sa ospital. Alam niyo po, ako po itinakbo po sa ospital. Pagdating ko po doon, dahil andyan po na talagang ako po talagang in-examine, talagang nandyan na ako po niraspa po. Alam niyo po, pagkaraspa po, talagang mayroon pong sumama po na bukol po. Alam niyo po, yun po ang sanhi po na talagang ako po'y talagang inoobserbahan po dahil sabi po ng doktor ay tumorda po sa matris. Sa patuloy po yan, talagang ako po'y talagang ini-examine po, inobserbahan po ako. Alam niyo po, ang sabi na naman po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Kaya dyan po, ang takot ko po noon dahil ang aking mga anak, maliliit pa po sila. Sabi ko po sa aking beloved ate, sinabi ko po sa kanya, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Mamamatay na po ako dahil ang akala ko po noon pag mamamatay ka, wala na po. Pero andyan pala, may plano pala ang pinakamamahal na pa Jesus. Alam niyo po, sabi po ng aking beloved ate, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi niya po sa akin, alam niyo po, hallelujah, praise the Lord. Sa patuloy po yan na talagang sabi po ng doktor na dahil marami pong gamot na ibinigay, sabi niya po sa akin, lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik schedule operahan. Alam niyo po, nandun na nga po ako sa bahay, nagmumugmug po ako, iniisip ko po yung sakit ko po, ang cancer sa matris. Halos ayaw ko pong gumalaw, nakahiga lang po ako. Iniisip ko po, ang aking sakit na yan. Alam niyo po, nung pinasyalan po ako sa aming bahay ng aking beloved ate, na sabi niya po, lahat ng gamot mo, sabi niya po sa akin, itapon mo. Sumama ka sa gawain sa Jesus Miracle Crusade.
International Ministry. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, ate, pagsasama po ako sa kalagayan ko ito, sabi ko po, mahinang-mahina po ako. Pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan sa gawain pa po natin noon, dyan po sa Barangay Lukban pa po, hindi pa po dito. Alam niyo po, pagdating ko po dyan, ang mga pagkapatiran po, nadatnan ko po sila na sila po'y nagpupuri po. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi sumabay na rin po ako na nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 bisis. Amen. Po Praise ako the ng Lord. aking pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako po'y nagpatuloy po sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa una at panalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Ang aking sakit na cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, naalala ko lang po, nung baguhan po ako, talagang marami po, talagang pag-uusig po dahil po napakahirap po ang aking buhay. Talagang, andyan po na ang hanap buhay ko lamang po nagtitinda po. Alam niyo po, ang aking paninda po, talagang kinukuha ko pa po sa aking beloved ate. Makatinda po ako, pagkain lamang po ng aking anak, 5 po sila. Ang aming bahay talagang butas-butas po yan. Tuwing umuulan, tumutulo yan. Sahig po namin lupa. Yung ano namin, bubong namin, kawayan. Alam niyo po, nababasa po kami. Hindi ko po yan mapagawa, pero hindi ko po yan tinignan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Alam niyo po, sa kabagan po, ngayon po, kahit tinatawanan po ako, wala kami kahit isang gamit nilalakad ko po yan sa highway po dahil malayo po kami sa highway po. Talagang nagtiis po ako, hindi ko po yung tinignan. Nagpatuloy po ako. Alam niyo po, ngayon po, ang aming bahay po, pinalitan na po ng bato. Hindi na po kami nababasa. Maraming Praise the Lord. salamat sa Hallelujah. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kahit isang gamit, wala po kami. Pero ngayon po, pinagkalooban po kami po ng may sariling motor po na may sidecar. Yun po ang sinasakyan po namin papunta sa banal na gawain. At saka 2 single pa po. Alam niyo po, pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat dahil andyan na talagang hindi niya po kami pinabayaan. Hallelujah, praise the Lord. Alam ko, ang pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang great provider. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po ang aking anak po, siya po'y kinagat po ng ahas. 9:00 po ng umaga po yan. 12:00 po talagang pumunta po sa aming bahay dahil malayo po ang kanyang bahay po. Malayo po, ilang baryo pa po. Tapos sa aming barangay Tandok, malayo pa po yun. Nakadrive pa po ng kanyang motor. Alam niyo po, nung pagdating niya po sa amin, sabi niya po sa akin, "Nay, kinagat ako ng ahas." Sabi niya po, sa oras na ito, sabi ko po, magpasalamat ka sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil kung tumalab yung kamandag ng ahas, minuto lang marahil wala ka na, patay ka na, pero andyan, ang aking anak na yan, iningatan po ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa aking beloved na manugang po na mayroon po siyang bato sa abdo. Alam niyo po, dahil nagtatrabaho po siya sa dako po ng Maynila,
talagang andyan dahil nung in-ultrasound talagang lumabas po yung sakit niya. Marami pong gamot na ibinigay, pati apple cider pa po. Nakainom po siya ng 3 galon. Yan po ang sanhi po na siya po'y talagang nanilaw po ang kanyang katawan. Talagang payat na payat po siya. Hindi na po nakakatulog, hindi na po nakakain. Makakain lang po ng 2 kutsara. Isinusuka na po. Alam niyo po nung sabi po ng aking anak na sabi ko po sa kanya, magbakasyon ka. Sabi ko, bakasyon mo yung asawa mo at isama po namin sa gawain dito. Sabi ko sa San Carlos, alam niyo po, siya po'y talagang nagbakasyon. Noong pagdating niya po, talagang isinama po namin dito, pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, sa 6 months po yan na natili dito, kasama po namin. 3 beses po yan na sumasama. Nung umpisa po talagang andyan lang po, hindi po yan tumatayo dahil mahina po, payat na payat. Alam niyo po, sa 6 months po yan, nung nainip na po, talagang bumalik na po sa Maynila. Alam niyo po, nung pagbalik niya po sa Maynila, siya po'y nagpa-ultrasound dahil binautisman po dito na sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoon. Nung bumalik na po, nagpa-ultrasound uli. Alam niyo po, nakita po sa ultrasound talagang negative po. Wala na po. Talagang clear po. Nilusaw na po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Sa abdo. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapala, sa pag-iingat, sa kagalingan, sa lahat ng biyaya at pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang espiritu. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Thank you so much. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved sister Norma Binluan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang totoo mga minamahal na kung sa tao ay imposible ang kagalingan, ngunit sa ating dakilang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, wala pong imposible. Amen. At tunay na talagang ang ating kagalingan, ang ating karamdaman, walang ibang magpapagaling kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa unang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghelista, Pastor Willis Rada Almeida, at tunay na talagang totoo at tapat ang ating dakilang Diyos. Imagine mga minamahal, ang karamdaman ng ating beloved kapatid na talagang expect niya na talagang wala ng pag-asa, talagang dahil ito ay cancer mga minamahal. Ngunit siya ay nagtiwala katulad ng sa atin kung tayong lahat ay patuloy na magtiwala sa ating dakilang Diyos at maniwala. We have to believe na ang Diyos ay talagang walang imposible sa Kanya. Anuman ang karamdaman na yan ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, maging ang Kanyang beloved manugang mga minamahal na yung talagang bato sa abdong mga minamahal. Ano ang ginawa ng kanyang beloved manugang? Ang ginawa ay dumalo mga minamahal at talagang dumalo, pumunta dito sa gawain ng ating dakilang Diyos at nag-ayuno at noong magpa-check up muli mga minamahal at nakita yung result na yung
bato sa abdong mga minamahal. Ito ay tinunaw ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay na walang imposible sa ating dakilang Diyos. Kaya sa ating buhay, talagang ang ating dakilang Diyos na ang Diyos ang nangako sa bawat isa sa atin na sinabi pa ng ating dakilang Diyos na tayo ay lumapit. Come, sabi ng ating dakilang Diyos. Kaya every time na tayo ay narito mga minamahal at talagang andyan na tayo ay tinutugon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating binibigay ang dobleng paggalang sa ating parents in the Lord, and we always cherish and remember the teaching of our beloved Pastor Willis Raja Almeida at sa ating beloved Assistant Pastor Lina Comun Almeida, at ating pinapaabot din po ang isang mapagpalang hating gabi po sa beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa inyong lahat, mga minamahal, sa ating mga beloved bisita, sa ating mga live webcast viewers, at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Boboy Nier, at maging sa kanilang beloved daughter, Sister Ate Bynes. Isang mapagpalang gabi sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos at ating wini-welcome po ang ating beloved brethren from Palawan, mga minamahal na ating silang kasama ngayon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang dati ay talagang tayo ay kanilang pinapanood, mga minamahal, through Facebook and YouTube. Ngunit ngayon talagang andito sila, personal na talagang kasama natin sila. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah! Tayo po ay magpatuloy na po, mga minamahal, sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At ating tinatawagan na po ang susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Kung nakahanda na po, ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Efren Arcelia. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at sundan po ng ating beloved Sister Malin Salcedo. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang mataas na papuri, paglulahati, pagsamba, pagdadakila ay nauko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Amen. Praise the Lord. Lalo't mga minamahal, dubling paggalang sa ating minamahal, ginagalang mga pastor, Evangelista Willie Estrada Almeida, at sa di malimutang turot aral po, na iniwan po ng beloved Assistant Pastor beloved Mamadir, at sa lahat po ng mga beloved preachers, elders, lahat po ng mga pinagpalang mga gawon ng mahal Panginoon. Muli, lalo tigit, ang buhay na pasasalamat patotoo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Mga minamahal, ako po ay Tubong Palawan, kapatid po ninyo sa pananampalataya, Brother Efren Arcelia. At grabe pong himala ang ginawa ng Panginoon sa aming buhay. Praise the Lord. Alam nyo mga minamahal, sa di inasahang pagkakataon, dahil maraming pagkakataon na rin po na nag-isip ako na, sabi ko, bakit yung ibang mga kapatiran, grabing mga himala, yung iba, mahuhulog na lang yung eroplano. Meron ka nakikitang mga kamay na sumalot doon sa eroplano, mga minamahal, para bang nagkakaroon po ng pagsilos yung aking espiritu sa mahal na Panginoon. Ngayon po, hindi ko inaasahan na bibigyan pala ako ng Panginoon na pinakamataas na matinding praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, yun po yung nangyari doon, mga minamahal ko mga kapatid. Nasunog ko po yung barangay ng Lahala, mga minamahal, at talagang lumiyab yung apoy. At lahat po ng
Kadamuhan na yan mga minamahal, yung bundok po ng Lahala, halos mala-impyerno po yung dating yan mga minamahal. Ngayon grabing takot ko dahil alam ko na magiging arson yung aking kaso doon sa panahong yun. At ako po ay lumuhod doon mga minamahal sa ilalim ng puno ng kahoy at umiyak na umiyak ako sa malapay noon. Sabi ko, malapay noon, huwag mong ipahintulot na ako'y mapahamak. Kapag hindi mamatay ang apoy na ito, sigurado talagang ako ay makukulong. Alam niyo mga minamahal, yung aking pag-iisip na parabang na nanaghili ako sa malalaking himalang nakita ko dito sa ating mga kapatiran na talagang lubos na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Doon din ipinakita ng Panginoon at ipinamalas sa aking paningin ang di matawarang mga himalang ginawa ng Diyos. At nangyari po mga minamahal, habang lumalaki na lumalaki po yung apoy dahil kumalata po sa buong kaparangan. Nakita ko po mga minamahal na kinakain na po ng apoy yung mga gamit po ng government. Yung unang-una yung bisilko, yung kanyang kawad ng kurinti mga minamahal, yung po'y lumampas na yung apoy doon ng 1.5 kalahati. At hindi na makita mga minamahal yung kapal ng usok dahil grabe na po talaga. Halos ito siguro ang taas mga minamahal, lampas pa yung apoy dito sa pastoral house na ito. Yung kanyang taas talagang grabing pagkalakas ng apoy. At dumating po ang punto mga minamahal na hindi ko lingid sa aking kalaman, meron pala doong nakatambak na mga PVC na parang half gallon ang lalaki. At yun ay nagkakahalaga ng 250,000 ang halaga ng mga hose na yun. At liban pa doon, meron pa talaga doon ang mga solar panel na yun ay nagkakahalaga rin ng $250,000. At yun talaga mga minamahal, kitang-kita po sa aking mga mata na nilamon lahat ng apoy. Lahat ng bahay na yun, yung mga kinabitan po ng mga solar ng panel na malalaki. Hindi na po nakita sa lakas ng apoy at talagang grabing usok mga minamahal ko mga kapatid. At nangyari po nung ako ay umiyak sa mahal na Panginoon, sabi ko, mahal na Panginoon, dito ko na ngayon sabi ko, dito ko na masukat ang aking sarili. Kung totoong talagang ako ay anak mo sa paglilingkod sa iglesyang ito. Sabi ko, ito ang makita ngayon, sabi ko, kung talagang totoo na buhay ka, kung ako man ay makulong, ibig sabihin lang, nagpapatunay lang na hindi totoo ang Diyos na aking pinaglingkuran. Mga minamahal, purihin po ang Diyos na buhay. Praise the Lord. At lahat ng PVC na yun na halos pabaywang ng tao ang taas. Ni isa doon na hindi tilablan ng apoy. Nilamulan ng apoy yung mga tuyong damo, mga minamahal. Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Pati yung bahay na tuyo na halos binabakura ng mga tuyong bagakay at madamo, mga minamahal. Yung kubo na yun, na bahay ng minorities, nitibo. Yung po, mga minamahal, talaga masusunog na sana yun. Pero nagtaka ako, bakit tama lang siyang inikutan ng apoy at ang bahay na yun ay hindi talaga nasunog. At mga minamahal, yung Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, yung pinagtakahan ko pa, yung mga wire ng baterya, na 24 volts battery. Lahat ng wire na yun na dinaanan talaga ng apoy. Hinimuran talaga ng apoy lahat, mga minamahal, yung damo. At nagbisto lang abo lahat yung mga damo na yun na nasunog. Pero yung wire ng panel at yung mga baterya, hindi po pinakialaman ng apoy, bagaman nasunog yung 2x2 na mga Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Dahil sa aking isip ko, sabi ko, demonyong apoy sa pangalan ni Jesus, sa unang dalangin ng mahal na pastor, hindi ka makapaminsala sa pangalan ng mahal na Panginoong Jesus. Yun mga minamahal, grabing iyak ko habang nag-iyak ako mga minamahal. Ibinigay ko na sa mahal na Panginoon yung aking sarili. Dahil sabi ko, tiyak, ito pag merong nasunog dito, hindi na ako mapakinabangan ng mahal na Panginoon sa kanyang banal na gawain. Dahil sigurado makukulong na po ako. Pero tignan namin yung bisil ko, yung kawad ng kurinti, kahit kunting bawas ng apoy mga minamahal. Hindi lang nasunog yun. Sabi ng barangay captain, sabi niya, wala ka bang nasunog? Sabi niya, gamit ng gobyerno. Sabi ko, sa kahabagan ng ating mahal na Panginoon, sabi ko, Kap, wala po. Sabi niya, sige, wala ka ng problema, absolto ka na. May magpunta dito magsumbong laban sa'yo. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to Jesus. At yung mga minamahal, nagkataon po na ang aking patutong ito, isunod ko po yung aking mahal na anak. Ang anak kong ito, hiningi ko sa mahal na Panginoon. Ipinanganak siya ng December 25. At tamang pagdating ng hating gabi, yun na po yung pagsalubong doon sa bagong taon. At pinangalanan ko siyang Kristen May. Sabi ko, mahal na Panginoon, ang batang ito, sabi ko na ipinanganak ng Pasko. Gusto ko bigyan mo siya ng magandang tinig at gamitin mo siya sa iyong banal na gawain. Ang masakit doon, mga minamahal, dahil pinag-aral namin ang batang ito mula po sa elementary. At hanggang sa dumating siyang K-12.
At pagdating doon, mga minamahal, lang mag-graduate na siya sa 12, hindi ko alam na yung pala meron ng liligaw sa kanyang isang lalaki na wala pong pananampalataya sa mahal na Panginoon. Umiyak ako sa mahal na Panginoon. Grabe sakit na aking kalooban, mga minamahal. Praise the Lord. Sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw mag-ayos sa aking mga anak. Dahil ayaw ko silang maiwan sila dito sa sanlibutan. Ayaw ko silang gustong dungawan ko dito. Gusto ko kasama ko siya sa iyong piling. Sa huling araw, sabi ko, mahal na Panginoon, alam niyo mga minamahal, nakita lang Diyos ang aking namdamin na grabe ang aking problema sa aking anak na yan. Ang ginawa ng mahal na Panginoon, yung lalaki na naging asawa niya, pinutukan po ng buga yung mata, mga minamahal. Pagkaputok ng buga, halos bulag talaga siya, mga minamahal, sapagkat lahat ng kilay niya, nalinis ito. Pagkatapos to sunog talaga ng apoy, yung kanyang mata, yung kanyang bula-bula ng mata, mga minamahal, yung sintro po ng mata, yung sa laser po, hindi na makita yun. Kasi para ng plastic labo siya. Nasunog talaga yun sa apoy, pagputok ng buga. Ngayon po, grabing sigaw ng aking anak. Sabi niya, Papa, bulag na si Joshua. Sabi ko, maniwala kayo sa Diyos na buhay. Sa unang dalangin ng mga pastor, hindi yan. Sabi ko, bulag. Sabi ko, paalaala lang yan para malaman ninyo may totoong Diyos sa langit. Mga minamahal, praise the Lord. Nilapit ko po ang aking kamay, inilihas ko po, nagsisi kami, nanalangin, at binanggit ko, sabi ko, sa unang dalangin ng mala pastor, di mo yung pagkabulag sa pangalan ni Jesus. Lumayas ka sa pangalan ni Jesus. Pagkatapos mga minamahal, pag magmulat niya, yung parang silupin ng kanyang mata na iwan dito sa aking palad, mga minamahal, at tinignan ko yung parang silupin na yan, na alis doon sa kanyang mata. Sabi niya pa, mag-uwi muna ako kila mama dahil sabi niya, hindi ko kaya dito yung grabing init, sabi niya, mainit ang pakiramdam ko, gusto ko, doon merong electric fan, sabi niya doon, palamigan ko ito. Alam niyo mga minamahal, hindi pala nagsinungaling sa akin ang batang yan. Pagdating doon, tumuloy ng hospital. At sinabihan sila ng doktor, sabi ng doktor, 3 days, mabubulag ang batang ito. Dahil sabi niya, yung laser ng mata nito, sabi niya, napiktuhan sa matinding ng apoy. Ngayon mga minamahal, pagkagabi, umiyak yung magulang. Bago pa yon, inipo nila ang kanilang gagastusin na pera, umabot ng 300,000. Pagkatapos umiyak ang magulang, tumawag doon sa amin sa isla, dahil kami ay nasa isla. Sabi ng magulang, tulungan ninyo kami, i-prayer, back up naman ninyo ito. Dahil sabi niya, napakalaki ng gastos ito, wala kaming pirang ganito kalaki. Mga minamahal, ako po ay lumuhod sa mahal na Panginoon, makiawa ko sa mahal na Panginoon Jesus. Sabi ko, mahal na Panginoon, alam ko na ikaw ang nakakataho ng puso ng lahat ng mga tao. Kung itong aking anak ay mayroong kang nakitang biyaya para sa amin, dalangin ko sa iyo, mahal na Panginoon, maging ang kanilang mga ticket na yan sa aeroplano, maging yung kanilang aeroplano na sabi mga minamahal, pakyawin nila yun dahil yun nga sasakyan para puntang Maynila, para ipagamot yung anak nila. Sa kahabagan at pangunan ng ating mahal na pastor sa pananalangin, ating mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, ikinansil lahat ang Diyos at ang kanyang mata, mga minamahal ko, nagtaka sila pagka umaga, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Jesus, praise the Lord. Hallelujah, glory to God. At yung aking anak ngayon, mga minamahal, siya po, nung magkaroon sila ng in-interview sila doon sa Jollibee, 60 sila kapiraso, 60 piraso sila, 4 lang po silang lumusot. Yung anak ko, nung makita yung papel, mga minamahal, nandoon yung pangalan ng Malapanoon, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sabi po ng kanyang ma'am, sabi niya, hindi ka na pwedeng interview, sabi niya, ayos ka na. Yung iba, inaabot ng 20 minutes, at ang iba, hindi pumasa. 4 lang po mga minamahal sila, kasama yung ma'am nila, praise the Lord. At nagpapasalamat pa ako, dahil grabe ang mga bagay na ginawa ng Panginoon. Yung aking pag-iisip na gusto kong makakita ng malaking himala sa Panginoon. Dito sa puntong ito mga minamahal, talaga pong nakita ko ng mukhaan kung paano po ang Diyos sa Jesus Miracle Crusade na ito na nagpakita ng matinding himala. Pagpapagaling sa mata ng aking manugang at ganoon din po sa pagkasunog ng barangay na ultimo, ni isa man lang sa mga gamit ng gobyerno ay wala pa akong na-damage. At hindi po ako nakasuhan, hindi po ako nakulong doon mga minamahal. Praise the Lord. Kaya ang lahat ng papuri, luwalhati, pagdadakilat, pagsamba ay naukol lamang sa Diyos na buhay. Ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa ating buhay na Diyos. Sabay-sabay tayo mga minamahal. Lahat ay magsabi ng praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Efren Arcelia sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at tunay na talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Alam niyo mga minamahal, minsan sa ating buhay, dinadala tayo sa isang situation na sa iniisip natin mga minamahal, ay talagang wala nang pag-asa. Dinadala tayo ng Panginoon sa isang problema na talagang hindi natin kaya. Ngunit pag tayo ay nagtiwala sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, kung tayo man ay may karamdaman, maaaring tatanungin natin ang ating sarili, bakit ganito? Bakit hindi talagang gumaling ang aking karamdaman? Yan ay dinadala ka ng ating dakilang Diyos sa sitwasyon na yan upang maalala natin ang ating dakilang Diyos at upang ipakita ng ating dakilang Diyos ang himala, ang kanyang dakilang kapangyarihan sa bawat isa sa atin upang ikaw, ako, tayong lahat ay patuloy na sumampalataya na talagang ang Jesus Miracle Crusade International Ministry na ang pinaglilingkurang Diyos ay buhay. Amen! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Imagine mga minamahal, yung ini-expect ang alam ng ating beloved kapatid na talagang yung apo, yung sunog ay talagang ito ay makakapaminsala mga minamahal. Ngunit nung siya ay tumawag sa ating dakilang Diyos na ang sabi na buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay talagang yung apoy mga minamahal ay hindi natuloy mga minamahal. Amen. Kaya tayo ay talagang magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ang Diyos dito sa San Carlos, sa Main Church, na ang Diyos sa Palawan, sa kanilang lugar ay iisa mga minamahal, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Malin Salcedo at sundan po siya ng ating beloved Brother Arnel Nodado. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ating talagang mainam na pakinggan ang buhay na pinagpalang patotoo ng ating beloved brethren dahil ito ay patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluhati at pagpaparangal ay sa ating minamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Paabot ng dobling paggalang sa ating minamahal at ginagalang mahal na Panginoon na ating inaalaala ang mga aral at turo ng ating minamahal at ginagalang na Pastor Lina C. Almeida at ganon din po sa Almeida at minamahal na Stan Lina C. Almeida. Ako po rin po ay nagpapaabot ng dobling sa mga beloved Almeida family, beloved children's workers, brethren, at sa inyo pong lahat, mga minamahal, ako nagpapaabot na isang gandang gabi, lalong higit po ang pagbatit pagalang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, ako rin po mga minamahal, ay isa rin po mga minamahal na binigyan ng mahal na Panginoon. Hallelujah, ng himala. Hallelujah, na
bilang palakas, mga minamahal, sa aking pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po noon, mga minamahal, ako po ay nananampalataya, mga minamahal, na nag-aalinlangan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Simula sa aking kadalagahan, mga minamahal, hanggang po ako ay nagkaroon ng pamilya at binayayaan po, mga minamahal, ng mga anak, mga minamahal. Ako po ay may 3 anak, mga minamahal. Hallelujah. Sa habag ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nung aking anak, mga minamahal, hallelujah, na panganay ay nag-edad ng 8 taon. At ang aking bunso, mga minamahal, hallelujah, ay nag-edad ng 6 na taon, mga minamahal. Doon ko po nadama, mga minamahal, hallelujah, na kung paano, mga minamahal, natutuo ang Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade, hallelujah. Amen, praise the International Lord. Ministry, hallelujah, praise the Lord. Nung aking anak, mga minamahal, ay nahulugan ng nyog, mga minamahal, na ang taas po, mga minamahal, ng nyog talagang kung isipin, mga minamahal, hallelujah, siguro kalahati lang ito, mga minamahal, ang bubungan ng chapel na ito, hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, nung mahulugan ng aking anak sa kanyang ulo, mga minamahal, na siya po, mga minamahal, ay damputin ng aking beloved husband, mga minamahal, ay talagang pisto lang, patay na po, mga minamahal, ang aking beloved anak, hallelujah. Wala po akong ginawa, mga minamahal, kundi ang magsisigaw sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hindi po ako lumapit sa aking beloved anak dahil, mga minamahal, na ang tingin ko wala na pong buhay ang aking beloved anak. Ikot ng ikot ako, mga minamahal, hindi ko alam kung saan ako pupunta. May nagbulong sa aking puso, mga minamahal, na balikan ko po ang aking beloved anak. Kami po, mga minamahal, ay napapalibutan ng mga minamahal ng mga hindi mananampalataya, mga minamahal. Ako po ay lumuhod, mga minamahal, at diniinan ko, mga minamahal, hallelujah, ang sikmura ng aking beloved anak. At ito po, mga minamahal, ay aking pinalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ko, mahal na Panginoon, ang Jesus Miracle Crusade sa Metro Manila, nagbubuhay ng patay, nagpapagaling ng mga karamdaman. Narito ako, sabi ko, mahal na Panginoon, humihingi ng tulong sa iyo, sa aking beloved anak, sabi kong ganon, hallelujah, praise the Lord. Ipakita mo ang himala, sabi kong ganon, sa mga taong nakapalibot sa amin na hindi mananampalataya, hallelujah, praise the Lord. Sa unang padalangin namin, Pastor Rizada Almeida, hallelujah, ibalik mo ang buhay ng aking beloved anak, hallelujah, praise the Lord. Praise the Mga Lord, minamahal, hallelujah. hallelujah. Matapos kong banggitin, mga minamahal, ang katagayan, mga minamahal, biglang sumigaw ang aking beloved anak, hallelujah, praise the Lord, na halos, mga Praise the minamahal, Lord, hallelujah. kalahating oras na siya, mga minamahal, ay patay, mga minamahal, hallelujah. Kaya yun po, mga minamahal, ang aking pinapasalamatan sa mahal na Panginoon, hallelujah, na kung paano ako pinalakas ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking pananampalataya, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Kaya ang papuri, parangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lang po, mga minamahal, ang aking pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At pinabalik ko sa ating presider. Amen, praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Malina Salcedo sa kanyang buhay at pinagpalang patutuon at totoo yun, mga minamahal, na sa kanilang lugar, mga minamahal, na talagang doon sa kanilang mga kapitbahay ay talagang napapalibutan sila ng mga talagang hindi mananampalataya at talagang tunay na ipinapakita o ipakikita ng ating dakilang Diyos ang kanyang himala upang sila ay sumampalataya, mga minamahal, na doon sa kanilang lugar kung ating titignan, mga minamahal, ay mapalad po tayo dito dahil alam natin na yung ating yung ating pupuntahan o pag tayo ay dadalo ay talagang napakaganda ang ating dinadaanan, mga minamahal, at doon, mga minamahal, ay talagang hindi nila pinansin yung kanilang lugar at sila
ay talagang nagpatuloy sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos hanggang sa mga oras na ito. At sila ay ating kapiling ngayon na talagang sa kanilang buhay ay patuloy silang nagtitiwala at sumasampalataya sa ating dakilang Diyos. Imagine yung bata, mga minamahal, ito ay patay na, mga minamahal, ngunit ipinakita ng ating dakilang Diyos na makapangyarihan, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na yung bata na patay, ito ay binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, binuhay ng ating dakilang Diyos upang ikaw, ako, tayong lahat ay patuloy na sumampalataya at magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya yung ating paglingkod, pagsunod sa katuwiran ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ito ay may kasiguraduhan, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating ibinibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Arnel Nodado, at sundan po siya ng ating beloved Sister Jonaline Milan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba, pagpaparangal, pagluluhati ay aking pinaabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pag-aalala sa mga turo at aral ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at ating beloved Mother, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. Na ang kanilang mga turo at aral ay manatili sa ating puso at isipan. Hallelujah. At ako rin bumabati sa ating mga beloved elders, beloved ordained preacher, sa inyong mga mahal, at sa ating Almeida children, beloved Almeida children, hallelujah, at sa inyong mga mahal, mga kapatiran, at sa mga nanonood ng live broadcast, Facebook and YouTube, hallelujah. Ako'y nagkapabot ng palang hating gabi po sa ating lahat, hallelujah. Amen. Mahal, una kami salamat sa ating pinakamahal na panahon, sa tuwi na, hallelujah. Nandiyan ang kanyang dakilang kahabagan sa aming buhay, hallelujah. Pasalamatan ko sa mahal Panginoon na ang patuloy niya pagpapala sa aming buhay, sa pag-iingat sa araw-araw, sa kapayapaan, sa katiwasayan ng aming buhay, hallelujah. Na nandiyan pag-iingat sa aming mahal, hallelujah. Maging sa aming buhay, hallelujah, na kailanman, mahal, hindi niya kami pinababayaan, hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa unang paglood na ating beloved Pastor, hallelujah. Kaya namin nakakamtan ang lahat nito, hallelujah. Aming mahal, patuto ko rin sa inyong mahal, bago ako nakilala sa gawaing itong Ministeryong Jesus Miracle Crusade, hallelujah. Ako rin mahal nung araw, hallelujah, isang kabataan na walang pag-asa sa buhay, hallelujah. Puno ng problema, hallelujah. Walang kapayapaan sa aking puso at isipan, hallelujah. Na nandiyan yung mga bisyo, hallelujah. Na pagsusugal, pag-iinom, pagdadrugs, hallelujah. Na nung araw mahal, talagang halos magpatiwal na ako sa problema mahal, hallelujah. Bagaman nung araw mahal, ang aking beloved Lula, ang unang nakilala sa ministeryong itong mahal, na lagi siyang share sa akin mahal na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Mahal, una kayo patuloy mahal kung paano nakilala aking beloved Lula sa gawaing itong mahal. Hallelujah. Nalagi ko sinasabi mahal sa aking pagkakilala sa aking beloved Lula mahal. Bagaman nung araw mahal, ang aking beloved Lula, ito'y wala pa sa ministeryo itong mahal. Ito'y masasabi kong makadiyos mahal. Hallelujah. Bakit mahal? Dahil ang aking beloved Lola mahal, maging sa kanyang pamumuhay mahal, nakikita ko yung kaayusan mahal. Sa pagkilos, pagsasalita mahal, sa pamumuhay mahal. Dahil talaga naghahanap siya ng katotohanan mahal, ang aking beloved Lola mahal. Ganun pa man mahal, baga may sinasabi siyang maraming Diyos na napuntahan. Hallelujah. Sikta dimensyon na kanyang pinupuntahan mahal. Yung kanyang karamdaman, sakit sa puso, mahal, ito hindi gumagaling-galing, mahal. Hallelujah. Kaya nan, mahal, siya ay naghahanap talaga ng katotohanan dahil gusto niyang gumaling ang kanyang karamdaman, sakit sa puso, mahal. Sa patuloy na maghahanap ng katotohanan, mahal, aking beloved Lola, mahal,
kanya nasampungan ang gawain Jesus Miracle Crusade sa dako ng Marikina mahal. Hallelujah. Sa unang mahal, aking beloved Lola, ito yung nag-observe pa lang mahal. Hallelujah. Di naglaho ng panamahal sa pagpatuloy na pagdalo dahil ang aking beloved Lola mahal, ang kanyang piston ng kanyang anak ay halos 2 kalye lang mahal ang pagitan sa dako ng sports center mamahal. Hallelujah. Kaya ito ang aking beloved Lola, misigasig na dumaling mahal. Hallelujah. Sa patuloy na pagdalo ng aking beloved Lola mahal, kanyang naunawaan mahal at ito'y tumanggap sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa patuloy na pagdalo mahal. Hallelujah. Hallelujah. Ang kanyang karamdaman sakit sa puso mamahal sa unang pagluto ng ating beloved pastor mamahal. Ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ito mamahal ang naging daan mamahal kung kaya't kami sa kahabagan ng mahal Panginoon kami kinahabagan na mapaglingkod sa ating pinakamahal mga Panginoon sa 10 na mahal sa buhay na patuloy na kinakahabagan na makapaglingkod sa kanyang mahal. Hallelujah. Kaya ang aking beloved Lola ng araw mahal, siya ay masigasig na nagsishare mahal sa amin mahal, sa kanyang mga anak, mga pinsan mahal na sinasabi niya mahal. Ito'y laging naiyak ang aking beloved Lola mahal dahil sa grabing kagalakan sa kanyang puso mahal dahil ang kanyang karamdaman, ito'y pinagaling talaga ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Kaya ang buhay ng aking beloved Lola mahal, kaya ito naging daan mahal, kung kaya kami nandito mahal sa paglingkod na ito mahal. Hallelujah. Ang mahal sa ganong kalagayan mahal, ako'y nakikita ko ang beloved Lola na walang sangos ang share sa akin mahal. Dahil ako nung araw mahal, talaga nakikita niya mahal, nandiyan yung mga bisyo sa dako ng Marikina mahal na grabe mahal. Hallelujah. Wala talagang pag-asa mahal sa buhay mahal, talagang grabe kaguluhan sa aking buhay mahal. Hallelujah. Sinasabi sa akin ng beloved Lola mahal na maglingkod ng seryoso sa mahal Panginoon, isa puso, isa buhay ang mahal na sinasabi niya, lahat na tumatay sa pulpito, ito mahal, lalo sa mga pangarang ng beloved pastor mahal. Hallelujah. Sa ganong kalagayan mahal, dahil napakagulo na ang puso at isipan mahal na bagaman ako'y sumasama sa aking beloved Lola mahal sa pagdalo-dalo sa dako ng Amoranto, kunita nung araw mo mahal na, nung araw hindi ko pa talaga maunawaan mahal dahil sa aking pagdalo mahal, ang lahat na papakinggan ko dito mahal, pumapasok sa aking kabilang taiga at lumalabas sa kabilang taiga mahal. Hallelujah. Sa pagkakataong mahal, na grabe na ang guluhan aking isipan mahal na talagang halos patiwala na ako sa kaguluhan aking isipan mahal. Hallelujah. Sa aking buhay mahal, ako'y sumama muli sa aking beloved Lola mahal at ako'y nagservisyo mahal na aking pinakinggan lahat ng tumatayo dito mahal, sa pulpitong ito mahal, aking inunawa mahal, lalo yung mga pangaral ng ating beloved pastor mahal. Hallelujah. Na sabi ko sa mga nagpapato, hallelujah, sana mangyari din sa akin na alisin ng mahal pa ng aking problema mahal. Hallelujah. Sa patuloy na pagdalo mahal, hallelujah, pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, kasama ang pag-aayuno sa dako ng Pampanga mahal. Hallelujah. Hallelujah. Tunay ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay nagbabago ng buhay ng tao mahal. Hallelujah. Dahil paglabas ko ng pastoral house, ng dako ng Pampanga mahal, grabe kagalakan sa akin, puso at isipan mahal. Hallelujah. Pagkawari ko mahal, ako'y nakalutang sa akin mahal. Hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon na ako'y kinahabagan sa misteryong itong mamahal na nakakilala sa kanyang banal na pangalan mahal. Dahil kung ako mamahal, hindi nakakilala sa misteryong itong mahal, malamang sigpit, bludagaw na ako mahal. Hallelujah. Dahil nung araw mahal, pag sinabi ko mahal. Hallelujah. Ganun na aking buhay mahal, hindi ako masyadong sasalita mahal, pag ako nagagalit mahal, talagang mananakit ako mahal. Hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon na ako'y nakapaglingkod sa misteryong ito mahal at ako'y naabot ng panalangin ng propeta ng Diyos mahal. Hallelujah. Lagi ko ang sinasabi mahal, nasaan kaya ako? Nasaan kaya tayo mahal? Kulang Jesus Miracle Crusade mahal. Hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal ng Panginoon na kami pinagpala mahal, 10 na kayo mahal sa buhay mo mahal na tunay na kinabagan, nagtatamasa ng grabing kapayapaan, grabing kagalakan. Hallelujah. Grabing pag-iingat ng ating pinakamahal na Panginoon sa aming buhay mahal. Kaya ang aking salitang ito mahal, aking patutuwa ito hindi pa sapat sa kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon ginawa niya sa aming buhay mahal. Hallelujah. Hallelujah. Patutuwa ka rin mahal ang aking
Beloved, ito'y tamang mahal, talagang napakalagang mahal. Kung ating masumpungan, ating paglilingkod na ito mahal, tayo magpatuloy mahal. Hallelujah. Bakit mahal? Dahil ang aking beloved, tita mahal. Ito'y una na siya ng nabautisman mahal. Sa dako ng Maynila mahal, ngut hindi ito nagpatuloy mahal. Hallelujah. Dahil sa kanyang negosyo, sa dako ng Marikina mahal. Hallelujah. Bangaman, ang aking tita mahal, dahil ang aking beloved lula, ang kanyang mga anak, ito'y inaalagaan ng aking beloved lula mahal. Hallelujah. Na yung mga himala mahal, kanyang nakita mahal, ngunit ito'y hindi patuloy mahal. Dahil ang aking beloved lula, yung kanyang mga anak mahal, kung ito'y nagkakasakit mahal. Hallelujah. Walang anumang gamot mahal. Kinukuha ng aking beloved lula ang kanyang mga apo mahal. Pumapasok sa kwarto mahal. Nagpupuri na lang nag-aayo na aking beloved lula mahal. Hallelujah. Ang kanyang apo mahal. Hallelujah. Nilihan siya lang mahal sa unang pagluto natin beloved pastor mahal. Ito'y pinagagaling na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kaya napakadagil na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Walang dahilan mahal upang hindi natin paglingkuran na ating pinakamahal na Panginoon. Sapat ang pangalan nating beloved pastor mahal na nagpagal sa misteryo ito mahal. Hallelujah. Ganun nga mahal, aking beloved tita mahal. Sa ganung kalagayan, ito hindi nagpatuloy mahal. Hallelujah. At napunta pa ito sa isang sikta mahal na may sinasabing may dinadasal daw at may kapangyarihan din daw mahal. Ngunit yung dumating sa kanya yung kulam, nung unang mahal, ito'y kanyang nalalaban-labanan pa daw mahal. Hallelujah. Ayon sa kwento niya sa akin mahal, dahil nung nasa Maynila pa ako mahal, madalas kami ito magkwentuhan mahal, dahil ito'y malapit sa akin mahal, ang aking beloved tita mahal. Hallelujah. Ngunit nung ninaglaon mahal, bago magpandemya mahal, ang kanyang karamdaman na kulam mahal, ito'y lumala na lumala mahal. Hallelujah. Na ang kanyang katawan mahal na ito'y namamanas na mahal, pasintabi sa kumakain mahal, at ang kanyang pagdumi mahal, ito'y parang giniling na dugo ng mahal. Hallelujah. Talagang ang kanyang katawan mahal, ito'y hinang-hina ng mahal. Hallelujah. Salamat lang sa ating pinakamahal na Panginoon dahil ang beloved nanay mahal at ang mga kapatid sa dako ng Antipulo, ito'y mainit ang dilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na lagi niyang sinasabihan na magpatuloy, maglingkod, magbalik loob sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil ang aking beloved lula ay tita mahal, talagang kumakita mo parang wala talaga, hindi na magtatagal mahal. Hallelujah. Dahil siya kinukulang mahal. Hallelujah. Hallelujah. Sa ganong kalagayan mahal, dahil ang aking beloved tita, dahil marami na siya napuntang albularyo, manggagamot, dahil kaya naman paggamot mahal, dahil ang beloved tita, mayroong negosyo mahal, kaya niyang magbangot kahit saan sa nagpapagamot mahal. Hallelujah. Albularyo, wala nagawa mahal. Hallelujah. Hallelujah. Kaya ang aking beloved tita, sa ganong kalagayan na wala ng pag-asa mahal, ito'y sumama sa dako ng Antipulo mahal. Hallelujah. Na dumalo, kasama ang pag-aayuno at pag-iistis sa dako ng Antipulo mahal. Hallelujah. Imagine mahal. Hallelujah. Kung tayo talagang sumama sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. May kasamang pag-aayuno, pagsasakripisyo mahal. Hallelujah. Ang kanyang karamdaman kulang mahal. Hallelujah. Ito'y pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang. Hallelujah. Kaya napakadakila na ating pinakamahal na Panginoon sa ating buhay mamahal. Hallelujah. Ito'y lagi ko sinasabi mahal na para sa akin mahal. Dahil grabe kagalakan ko dito sa mamahal sa aking beloved tita mahal. Dahil nung nabubuhay pa ang aking beloved lula mamahal, ito'y lagi namin pinag-uusapan na sana makasama namin sa paglilingkod sa mahal na Panginoon aking beloved tita mahal. Sa kabangan ng mahal Panginoon, ito'y tinugon bagaman matagal mong mahal. Ngunit tayo talaga magsamang manalangin mong mahal at pakita natin mahal sa ating mga labas mong mahal. Tayo totoong Kristiyano mahal sa puso, salita, sa gawa, sa katutunan mahal. Kaya sila na rin nagsasabi ang aking beloved tita mahal. Kaya nagpapasalamat sa mahal Panginoon maging sa aming pamilya mahal. Kaya maraming kagalakan na aking puso, isipan mahal na makasama sa paglingkod na ito. Hallelujah. Na kung looban mahal ang aking beloved tita mahal sa darating na anniversary, ito iawit bilang adult squad mahal. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Kaya mga palangin mahal. Kaya maraming kagalakan sa aking puso, isipan mahal. Hallelujah. Patukoy rin mahal na yung mga pag-iingat na ating pinakamahal na Panginoon sa aking buhay mahal. Nung ako nagkamanipas sa dako ng Maynila mahal, talagang ang saltang hallelujah ito'y makapangyarihan mong mahal. Hallelujah.
Sa pagkakataon lang mahal, pero maraming bisis na akong pinag-ingatan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa aking pagkakamali yung mahal, sa dako ng kaintang mahal, ito'y gabi mahal na ang aking drive na truck mahal, ito'y medyo mahina ang pre ng mahal. Hallelujah. Ako may nasusunod na may nauna sa aking taxi mahal at biglang ng U-turn mahal dahil medyo maliit yung kalsada mahal. Hallelujah. Ito'y biglang na pre ng mahal. Hallelujah. Kaya ang aking kung talagang mahal, ito'y aabutin ko, ito'y mababangga kong mahal. Hallelujah. Ngunit gano'ng kadakila ating pinakamahal na Panginoon, sa pagsikaw lang, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Ako'y iningatan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, at hindi ko nabangga mahal. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging aking beloved, kapatid mahal na ito'y lubos kong pinasalamatan sa mahal Panginoon dahil ito'y nung araw may isang sikta rin na dinadaluan mahal, talagang marunong mahal, talagang sinasabi mo mahal na alam niya rin salita ng Diyos, ngunit walang kapangyarihan mahal. Sa walang sawang pagpapashare, pagpapato sa aking kapatid mahal. Hallelujah. Sa kabagan naman Panginoon, ito yung nakasama na rin sa paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Na siya na rin nagpapato sa akin mahal na sinasabi niya, totoo ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya nakakataba ng puso mahal, yung mga labans mo na nasib mahal na dahil sa iyong pag-share mahal na siya nagpapatuto sa iyo na dakilang mahal Panginoon. Grabe kagalakan sa aking puso mong mahal, kaya huwag tayo magsawa mahal, maging kanino man mahal, na ating sabihin mong mahal ang kabutihan na ating pinakamahal na Panginoon. Kaya ako'y lubos-lubos nagpapasalamat sa mga pagpapalangin mong mahal, hallelujah. Maging sa aking buhay mahal na patuloy na kalakasan ang pinagkakaloob sa akin mahal, hallelujah. Sa aking physical mong mahal, lalo sa spiritual mong mahal na kung dumating man itong mahal, ito'y pinapasalamatan mo dahil sa aking mga pagkukulang. Ngunit salamat sa Panginoon upang ako'y matuwid at pagpatuloy na dumalo na, hallelujah, na walang absent sa ating pinakamahal na Panginoon. Ito'y lubos kong pinasasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa aking pagtayo sa bilang isang adult square mahal, grabing pasasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa mga palangin mahal na hindi sapat ang buhay na tumamahal upang purihin dakilain ko ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking mga natanggap, maging sa aking labas sa mga palangin mahal. Mula sa mga pagpapalang material, pisikal, at higit sa lahat sa spiritual mo mahal. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasalamat, ay aking binabalik sa ating pinakamahal na po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo. Ating beloved. Amen. Praise the Lord. Alam niyo po, ang napapansin ko po mga minamahal, yung mga patutuo natin kanina, mga hanggang sa ngayon, mga minamahal. Yan po yung sinisigaw natin, inihiyaw natin, mga minamahal. Nagiging makulit po tayo sa pagpapatutuo, mga minamahal. Yan po yung unang pag-ibig natin yan, mga minamahal. Yan yung po yung hinahanap ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Di ba? Tingnan niyo po, pansinin niyo po, yung mga patutuo natin, galak na galak po kayo, sinisigaw niyo. Andyan pa ba, mga minamahal, yung unang pag-ibig natin, mga minamahal? Sapagkat ako, nararamdaman ko, mga minamahal, yung unang pag-ibig ko din, ganyan po, nagsisigaw-sigaw ako, lahat. Umahayo po ako, mga minamahal, hindi pa ako mapakali na hindi ko ihiyag ang kaluwatian ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Nawa po'y sumaatin pa rin yan, mga minamahal. Sapagkat talaga pong hindi na po biro ang panahon natin. Mapalad po ang ating mga kapatid, yung lula niya, tingnan niyo po makulit, mga minamahal, hanggang sa madala po itong kapatid natin sa panan ng mahal na Panginoon, sapagkat yung lula natin tumanggap ng habag at biyak, kagalingan ng karamdaman, kapatid natin hindi masayod na kagalakan, mga minamahal. Yan po yung tinig na naririnig po natin na umiiyak tayong daman natin yung presensya. Naway sumaatin pa rin yun, mga minamahal, sapagkat yan po yung nahanap ng mahal na Panginoon sa uling araw na ito, mga minamahal. Grabe po mga himala talaga ang ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tinutugon po ang ating mga panalangin, mga minamahal. At tulad po kayong patutuo ng ating mahal na kapatid, na patutuo niya mga minamahal, yung kapatid natin, mga minamahal na emergency landing sa Qatar, mga minamahal. Dito yung babaksak po yun, mga mananampalataya,
kanya-kanyang pananampalataya, yung kapatid natin, naroon, nag-iisa po. Maraming mapapahamak, mga minamahal. Gulong-gulo sila. Dahil babagsak na po, mga minamahal, yung kapatid natin, hindi nakatiis, bawal na magsalita yung kapatid natin, sumigaw siya ng hallelujah, praise the Lord. Kasi yun po yung tinuro ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ano pong himala ang ginawa ng mahal na Panginoon? Lahat po na naroon naligtas, mga minamahal. Ang sabi nung piloto, ngayon lang ako nakakita ng himala, sabi niya, isang kamay ang umawak sa eroplano at dahan-dahan niyang ibinaba yung eroplano. Tingnan niyo po yung nangyayari ngayon, mga minamahal. Doon sa Washington DC, mga minamahal, yung nagbangga ang chopper tsaka airlines, mga minamahal. Patay lahat, mga minamahal. Dahil walang Kristiyanong tunay. Doon kung may isang Kristiyano o dalawang Kristiyano, mga minamahal, didinggin yung kapatid natin na kasakay doon, malabang yung dalawang yun, gagawa ng kapamaran ang mahal na Panginoon para walang mapahamak. Katulad po yung patuto ng ating kapatid na patuto niya po doon sa nangyari po doon sa Qatar, yung kapatid natin na kasakay doon. Tingnan niyo po, nakaraan lang ito sa Korea, South Korea na naman, mga minamahal. Ano po nangyari doon, mga minamahal? Yung eroplano na naman, mga minamahal. Nagkaroon ng engine trouble dahil doon sa mga attack ng mga ibon, mga minamahal. Ano nangyari po? Halos patay lahat din, 171 nakasakay, 169 yung namatay. Kung may Kristiyanong isa doon, mga minamahal, maliligtas po lahat yun. Kaya ipangalandakan po natin, mga minamahal. Huwag po tayo magsawa, mga minamahal. Itong darating na 50 Church Golden Anniversary po natin, mga minamahal. Ilang araw na lang po, kung mayroon kayo mga lipis dyan, umayo po kayo, mga minamahal. Kasama na po yung anniversary natin sa March, mga minamahal. Totoo po ang Diyos natin, buhay ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kailangan po natin gawin yun, mga minamahal, unang pag-ibig natin, mga minamahal. Noong unang pag-ibig ko, hindi rin ako mapakali. So, saan ako. Alam niyo po nangyari sa akin nung unang pag-ibig ko, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, lagi po nangungusap ang mahal na Panginoon sa akin. Sabi niya, anak, malapit na akong babalik. Kasi po yung ginagawa natin na paghayo, nalulugod po. Minsan na naginip ako, mga minamahal, nakita ko ang mahal na Panginoon. Nasa langit, nakatungtong sa alapap na maputi, nagniningning, mga minamahal yung katawan niya. At yung mukha niya, mga minamahal, katulad ng sikat ng araw. Yung liwanag na yun, mga minamahal, yung po yung dumagit sa akin, sa langit. Dinala niya po ako sa isang lugar. Mga minamahal, nakita ko yung mga tao doon, walang mga muka. Pinuntahan ko po yun, mga minamahal. Hanggang sa pangalawa, pinuntahan ko pa rin, mga minamahal. Patuloy pa nangungusap ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kailangan po natin talagang magsipagbunga. Alam natin mabuti, hindi natin gawin, kasalanan po sa atin yan, mga minamahal. Kaya po rin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya kung nagpapaabot sa ating pinakamamahal na Panginoon, pinakamataas ng pagpupuri, pagluwalhati, pagsalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ganon din po, we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida, ating mga beloved workers po na kasi upapagal na ating kaligtasan sa dakong lugar na ito, mga minamahal. Diyan po, mga minamahal, sa dakong lugar po ng Kulyon, mga minamahal, dito po sa Mingan, mga minamahal. Sa ating mga beloved elders po, nakasama natin, mga beloved elders po natin galing sa Palawan. Lahat po nang galing sa Palawan, magandang umaga po, mga minamahal. Sa inyo po, mga kapatid ko, sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, ganun din po sa mga baguhan, sa mga bisita, welcome po kayo sa gawa ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa ating live broadcast, mga minamahal, sa Facebook, sa YouTube, mga minamahal, magandang madaling araw po sa atin, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Akin tinatawagan na po ang ating beloved Sister Jonilyn Milan po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved brother Hermel Aldo po, mga minamahal. Hermel Aldo. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na
Pastor Weldy Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa ating beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, sa ating mga bisita, at welcome na welcome po ang ating mga minamahal po na mga kapatid ang galing po sa Coron, Palawan. Magpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking muli mapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ginawa niya po sa aming buhay. Sa mga hindi pa po nakarinig po ng aking mga patutuo, nais ko pong ihayag sa inyo mga minamahal kung paano po kami pinagpala po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ministering itong mga minamahal. Alam niyo pong mga minamahal, gusto ko pong ipahayag sa inyo yung naranasan po namin mga minamahal na mga himala po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Una po mga minamahal nung ang aking bilabida sa mga minamahal ay gusto ko rin ipatutuo po sa inyo nung siya po ay nagkaroon po ng karamdaman mga minamahal. Siya po ay nagkaroon po ng pasma. Noong namamasada po siya mga minamahal at umuwi po sa amin ng pagod, naligo po siya mga minamahal at nang kinabukasan po ng madaling araw, hindi na po siya totally makalakad. Kaya sabi niya po sa akin, daling ko po siya sa doktor. At nung dinala ko po ang aking beloved husband mga minamahal sa doktor, ay ginamot siya ng doktor, ngunit hindi po siya gumaling doon mga minamahal. Bagkus lalo pong lumala po yung kanyang karamdaman na sakit na pasma mga minamahal. Kaya naalala ko mga minamahal na daling ko po siya dito sa ating pastoral house mga minamahal. Araw po ng Miyerkules yun. Nakahiga na lamang siya noon sa isang kama. At kung hindi namin alalayan, talagang hindi na po totally makalakad mga minamahal. That time po na kami po ay nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bigla siyang tumayo mga minamahal at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nung time na mga minamahal, ako po ay nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo pong aking beloved husband. Doon ko nakita mga minamahal na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito mga minamahal. Dahil nung siya po ay binautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na binitbit na lamang po siya ng ating mga kapatid na nakaupo sa isang upuan mga minamahal. After po siya na babautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sa una't panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, siya po ay instant pong pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po bago po siya kinuha po ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa kahabagan lamang po ng mahal na Panginoon, siya po ay nakapaglingkod pa po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil dati-rati mga minamahal, nandyan din po ako sa mga kalayawan ng laman mga minamahal. Noon natuto po akong uminom, nagsusugal din po ako, tumataya din po ako sa waiting unit. Sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hanggang sa mga oras ito mga minamahal, ang aking mga bisyo na yan ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago niya po ang aking buhay mga minamahal. Nais ko rin po mga minamahal, pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang himala din po na ginawa niya rin po sa aking bunsong anak mga minamahal. Noong time po na ako po ay nagpainit po ng tubig mga minamahal, nagpakulo po ako. Yung po ay aking inilagay po sa termos. Hindi ko po namalayan mga minamahal na pinakailaman po yun ng aking mahal na anak. Nabuksan po niyan mga minamahal, hindi ko po alam. Kaya nung narinig ko po ang aking mahal na anak na umiiyak po siya mga minamahal, nandun po ako sa bahay po ng aking mahal na biyanan mga minamahal, na magkatabi lamang po yun ng aming bahay mga minamahal. Nung narinig ko po ang aking mahal na anak, umiiyak po siya mga minamahal. Dali-dali po akong pumunta po sa aming bahay. Nakita ko po yung aking mahal na anak mga minamahal, na basang-basa po yung kanyang damit mga minamahal. At nakita ko po yung termos mga minamahal. Bukas po ito mga minamahal. Talagang ako po ay nanginig po yung aking katawan mga minamahal. Bilang magulang, natakot po talaga ako mga minamahal. Noong time na yun talagang ang sinasambit ko po ay yung salitang Hallelujah, praise the Lord mga minamahal. Paulit-ulit ko po yung sinasambit mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po nung time na yun mga minamahal, pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon ang aking mahal na anak mga minamahal. Alam niyo po minamahal, nung nilapitan ko po yung aking mahal na anak, maminamal, basang-basa po nga po yung kanyang damit, maminamal, na yung pong kumulo pong tubig, maminamal, tumapon po sa kanya, maminamahal.
napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa unat panalangin po ng ating mahal na Pastor Kabalikat po ang mga magawa, yung pong aking mahal na anak, pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nung kami po ay pumunta po dito po sa ating chapel, mga minamahal, araw po yun ng Miyerkules, isinama ko po siya, mga minamahal, at ipinalihans ko po dito, mga minamahal, after po ng gawain. At alam niyo po, nung time na yun, siya po ay paika-ika po yung kanyang lakad, mga minamahal, at namumula po yung kanyang mga tuhod. At after po na siya po ay mailihans, mga minamahal, at sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Jesus, siya po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya hindi po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kanyang paalala po sa akin, mga minamahal, nung time na po hindi na po ako nakakadalo po sa ating banal na gawain, mga minamahal. Alam niyo po, nang umuwi po ako sa aming probinsya po, mga minamahal, ako po ay nakaramdam po, mga minamahal, ng kakaiba po sa aking katawan, mga minamahal. Hindi na po ako nakakadalo noon, mga minamahal. Biglang bumilis po yung tibok po ng aking puso, mga minamahal. Hindi ko alam kung saan po ako pupunta, mga minamahal. Talagang hirap na hirap akong huminga, mga minamahal. At nung time na yun, talagang tumawag po ako dito sa ating pastoral house, mga minamahal, at nakausap ko po ang ating isang beloved worker, mga minamahal, at ang sabi niya po sa akin, magsisi yan po ang sabi po niya sa akin, mga minamahal. Lagi po ako nananalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Humihingi po ako ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po sa aking mga pagkukulang yun, mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po talagang tayo po talaga ay mahal na mahal po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na kapag tayo po ay nawalay po sa kanyang piling, nandyan po ang kanyang paalala sa atin, mga minamahal. Alam mo, minamahal, dahil nga po sa nawalan po ako ng pananampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ako po ay nagpadala po sa aking mahal na ama sa isang ospital, mga minamahal. Ginamot ako doon, ngunit hindi po ako gumaling, mga minamahal. Kaya pinauwi na po ako ng doktor, mga minamahal. Talagang wala na pong kagalingan po ang aking karamdaman, mga minamahal. At sabi ko po sa aking ama, nung time po na inuwi na po ako sa aming bahay, on the way po kami, mga minamahal, sabi ko po sa aking mahal na ama, ibalik niya ako sa ospital kasi hindi ko na talaga kaya, mga minamahal. Ngunit hindi na po ako ibinalik ng aking mahal na tatay doon dahil hindi nga po ako gumaling, mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po nung time na yun, tumawag po sa akin ang aking beloved husband. Sabi ko po sa kanya na iuwi na niya ako dito, isunduin ako doon sa aming probinsya, mga minamahal. At nung sinundo ako ng aking beloved husband doon sa aming probinsya, sa lugar po ng Marinduque, mga minamahal, talagang pag uwi namin dito, mga minamahal, balot na balot talaga ako ng lamig, hindi ako makatulog, hindi na ako makakain, mga minamahal. Grabe pagsisisi ko po talaga, mga minamahal, humingi ako ng tawad po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon Jesus, kung anong po ang aking mga pagkukulang, pagkakasala ko po sa ipatawarin mo po ako. Babalik na po ako sa iyo, mahal na Panginoon Jesus. Yan po ang pangako ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po nung yung pong aking pangako na yun, mga minamahal, ay talagang itinupad ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon nung lagi po ako nag-aayuno, mga minamahal, lagi nag-stay dito po sa ating banal na gawain, mga minamahal. Humihingi lagi ng tawad po sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sa unat panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa. Yung pong aking karamdamang sakit sa puso, mga minamahal, mataas na blood pressure at lamig sa buong katawan, mga minamahal yan po ay unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at ako po'y kanyang kinahabagan, mga minamahal, hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ay patuloy pong ginagamit po ng ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang banal na basan bilang isang adult square, mga minamahal. At hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papurit, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Talaga po napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Wala tayong dapat ipangamba talaga kung may karamdaman tayo, mga minamahal. Talaga po ang Diyos natin nagpapagaling, mga minamahal. Kaya po, hindi tayo dapat manlupaypay, mga minamahal. Napakalaga ng paningin ng ating pinakamamahal sa ating mga anak niya na natatakot sa Kanya, mga minamahal. Yan yun po. Unang makakilala ang ating kapatid, dami ang karamdaman, hindi po mabilang na karamdaman po yun, mga minamahal. Kung hindi po siya nakakilala, mga minamahal pa, wala na po yung kapatid natin, mga minamahal.
Ito, nakakilala po siya mga minamahal sa ating pinakamamahal pa yung matitinding mga karamdaman na nabanggit niya po. Mga pinagaling lahat ng ating pinakamamahal pa ni Kristo. Binago yung kanyang buhay. If any man be in Christ is a new creature, all things pass away, behold, all become new. Yan po yun, mga minamahal, talaga pong nagbabago ng buhay ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nung manahan sa ating espiritong, banal na espiritu ng mahal na Panginoon, ang espiritu na sa atin, yun po yung nagbago, mga minamahal. Kung nanalangin po tayo, yung espiritu na sa atin mula sa panalangin na nilang isa ng mahal na Panginoon, gumagaling po tayo. Kaya ingatan po natin, huwag natin pigatin yung Espiritu Santo na sa atin para tugunin po yung mga panalangin natin. Ano po yun? Dapat dumalo po tayo ng 3 beses, mga magtapat po tayo, magsumikap po tayo sa pag-aayon, sa pagpupuri. Ayan po yun, dinidilig po natin, mga minamahal ng pag-ibig, ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya nahanaan po sa atin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya ano pong hilingin natin, binibigay ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya hindi po tayo dapat mangamba, mga minamahal. Hindi na po tayo gagastos, mga minamahal. Yung pangangailangan natin, tinutugon ng mahal na Panginoon ayon sa kanyang banal na kalooban po, mga minamahal. Lagi natin isipin, mga minamahal, naglilingkod tayo sa mahal na Panginoon, ang mamatay kay Kristo pakinabang. Bakit po, mga minamahal? Tapos na po yung paghihirap natin, nasa piling na po tayo ng mahal na Panginoon. Yung pangako niyang wala nang pagpatak ng luha, wala na pong kamatayan, mga minamahal, wala nang kagutom, mga minamahal. Lahat inalis na ng mahal na Panginoon, pawang bago, mga minamahal. Ganyan po, mga minamahal, wala na pong kalungkutan doon, maging sikat ng araw na yan, mga minamahal, wala na po, liwanag na po na mahal na Panginoon ang magbibigay ng liwanag doon sa ating titirahan, yung bagong langit at ang bagong lupa, mga minamahal. Wala na pong mga mababangis, wala na pong masasama doon, puros banal ang mga tao doon, mga minamahal. Yung mga leon, magiging maamo po yan, mga minamahal. Yung mga ahas, kakain na lang po ng alikabok yan, mga minamahal. Hindi na po mananakit, mga minamahal. Lahat na param na, pawang bago na. Yan po yung tahanan natin, mga minamahal, ang bagong langit at ang bagong lupa. O ito ay sa piling na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Hermel Albo po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Bit Domingo. Hermel po, praise the Lord po. Amen. Sundan po siya natin beloved sister Bit Domingo. Praise the Lord. Ang una pong pinakamataas na Amen. pagpupuri at paglulati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako po nagpapaabot ng dumpling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, ang ating inaalaala, ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Mga minamahal, ang patutuo po sa ating mahal na Panginoon Jesus, lubos-lubos po nagpasalamat sa ating mahal na Panginoon Jesus sapagkat, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Sa mga ginawang himala ng ating mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, hallelujah. Pinapasalamatan ko sa ating mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Sapagkat mga minamahal, hallelujah, mula nang kami mga minamahal ay nagkaroon ng isip, minulat kami ng aming mga magulang sa hallelujah, lilingkod at pagpupuri sa ating mahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, hallelujah, nandyan sinasabi nila, wala tayong, hallelujah, ibang magagawa, wala tayong ibang maigaganti sa lahat ng kabutihan ng ating mahal na Panginoon Jesus, kundi ang papurihan siya. Praise the Lord. At paglingkuran. Hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah. Dumating mga minamahal, hallelujah, na mga minamahal nandyan, mga minamahal, hallelujah. Talagang nandun mga minamahal, hallelujah, na minsan mga minamahal, nandoon mga minamahal, lumalayo mga minamahal, hallelujah. Minsan hindi na marunong ako mga minamahal magpuri sa ating mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, hallelujah. Praise the Lord. Talagang nandun mga minamahal, hallelujah, sa mga, hallelujah, nagkakaroon, hallelujah, ng mga, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, nadadala minsan mga minamahal, ng mga barkada mga minamahal, hallelujah, ngunit mga minamahal, nandoon mga minamahal, hallelujah, praise the Lord,
pinapasalamatan ko sa ating mahal na Panginoon sapagkat sa pagpapaalala, mga minamahal na ating mahal na Panginoon, alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, minsan mga minamahal, hallelujah, praise Lord, sabi ng aking beloved magulang, praise Lord, anong nangyari sa liig mo, bakit hallelujah, mamaga. Praise Lord, hallelujah. Sa mga minamahal, hindi ko pinansin yun, mga minamahal. Hallelujah, hanggang nandoon, mga minamahal, hallelujah. At talagang minsan nakakalimot na ako sa ating mahal na Panginoon na magpuri, mga minamahal. Hallelujah, ngunit mga minamahal, nandoon, mga minamahal, isang gabi, mga minamahal. Hallelujah, at talagang nandoon, mga minamahal, hallelujah. Hirap na ako, mga minamahal, sa aking mga pagtulog, mga minamahal. Talagang nandito, mga minamahal, pakiramdam ko, mga minamahal. Hallelujah, may nakahalang sa aking liig, mga minamahal, na bilog, mga minamahal. Hallelujah, praise Lord, talagang nandun, mga minamahal. Hallelujah, ang aking mga pagsisisi sa ating mahal na Panginoon. Sabi ko sa ating mahal na Panginoon, mahal na Panginoon, hallelujah, patawarin mo ako, hallelujah, praise Lord, hallelujah, praise Lord. Sabi ko, hallelujah, talagang minsan hindi na ako nakakapagpuri sa iyo, hallelujah, praise Lord, hallelujah, patawarin mo ako, mahal na Panginoon. Sabi ko, hallelujah, pagalingin mo lang ako, hallelujah, talagang nandoon, mga minamahal, hallelujah. Praise Lord, hallelujah, ipatuto ko ang iyong kabutihan, mga minamahal, hallelujah. Talagang tatanggalin ko na, mga minamahal, hallelujah, praise Lord, ang lahat, mga minamahal, hallelujah, na mga impluensya, mga minamahal, sa akin, mga minamahal, aking mga kaibigan, talagang nandun, mga minamahal, hallelujah, sa pamagitan ng pagsisisi, sabi ng aking mga magulang, hallelujah, magsisika, hallelujah, sapagkat kami wala kaming magagawa, sapagkat kami tao lang, wala tayong ibang malapitan kung hindi ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah, praise Lord, talagang nandun, mga minamahal, sa pamagitan ng mga pagsisisi, sabi ko sa ating mahal na Panginoon, mahal na Panginoon, pagalingin mo ako sa aking karamdaman, gusto ko pang magpagamit sa iyong banal na ubasan, hallelujah. Kaya nandun, mga minamahal, pinapasalamatan ko sa ating mahal na Panginoon, sapagkat narito, hallelujah, praise Lord, pinatuto ko kung gaano kabuti kahimala ang gawain na ito, mga minamahal. Hallelujah, praise Lord. Kaya yun, mga minamahal, pinapasalamatan ko sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah, praise Lord. At minsan pa, mga minamahal, hallelujah, nandoon, mga minamahal, hallelujah, praise Lord, habang ako'y umawit sa ating mahal na Panginoon, nagpupuri at tumatalon po ako, mga minamahal. Hallelujah, praise Lord. Hindi ko na lang namalayan, mga minamahal, ang masilang bahagi ng katawan ko, mga minamahal. Talagang lumaki na, mga minamahal. Ang buong pagkaakala ko, mga minamahal, talagang ayos lang, mga minamahal, hallelujah, praise Lord. Talagang nandun, mga minamahal, sa aking pagsiar, mga minamahal, hallelujah, praise Lord. Talagang, hallelujah, talagang hinawakan ko, sabi ko, nandun, mga minamahal, napansin ko talagang lumalaki na, mga minamahal, hanggang nandoon na, mga minamahal, hirap na akong makatayo, mga minamahal, hallelujah, talagang sumasakit na ang aking tiyan, mga minamahal, hallelujah, praise Lord. Sabi ko sa ating mahal na Panginoon, mga minamahal, hallelujah, nandoon naman, mga minamahal, ang aking, hallelujah, pagsusumamo sa ating mahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, pagalingin mo ako sa aking mga karamdaman, hallelujah, praise Lord, hallelujah, sapagkat, hallelujah, praise Lord, wala akong ibang may gaganti, mga minamahal, hallelujah, kung hindi ang papurihan ka, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko sa ating mahal na Panginoon, kahit saan, mahal na Panginoon, hallelujah, pagalingin mo lang ako, ipatutuo ko ang iyong kabutihan. Kaya narito ako, mga minamahal, ipinatutuo ko kung gaano, mga minamahal, kabuti ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah, praise Lord, hallelujah, at karagdagan, mga minamahal, hallelujah, praise Lord, hallelujah, sa karamdaman po, mga minamahal, ng aking bilabid magulang, mga minamahal, hallelujah, praise Lord, talagang nandyan, mga minamahal, hallelujah, at talagang tuwing ina-atake po yan, mga minamahal, siya, mga minamahal, ng kanyang high blood, mga minamahal, talagang nandyan po ang pagtaas, hallelujah, ng kanyang dugo, mga minamahal, hallelujah, talagang, mga minamahal, talagang naawa ko sa aking bilabid magulang, talagang, hallelujah, minsan iumpog niya, mga minamahal, ang kanyang ulo sa poste, mga minamahal, hallelujah, talagang nandoon, mga minamahal, hallelujah, talagang nandoon, wala kaming ibang, hallelujah, talagang ginawa, kundi ang humingi, hallelujah, at magpuri sa ating mahal na Panginoon Jesus at magsisi, mga minamahal, talagang nandun, mga minamahal, ang pagpagaling ng ating mahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, pagalingin mo ang aking mga beloved magulang, sapagkat kung wala sila, mahal na Panginoon, hallelujah, praise Lord, talagang, hallelujah, hindi namin alam kung saan kami ngayon, mga minamahal, sapagkat sila ang nagturo sa amin, mga minamahal, sila ang nagmulat, hindi sila ang nag-discourage sa amin na maglingkod, hallelujah, praise Lord. Hindi nila sinasabi na Huwag na kayong magpasting. Hallelujah. Huwag na kayong magpuri. Maminamahal, ang sabi nila, maminamahal, magpuri kayo sa ating mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Paglingkuran ninyo ang ating mahal na Panginoong Jesus, sapagkat wala tayong ibang magagawa. Hallelujah. Sapagkat, hallelujah, ang hininga natin, lakas natin sa ating mahal na Panginoong Jesus, ang buhay natin sa ating mahal na Panginoong Jesus. Kaya wala tayong may pagmamalaki sa ating mahal na Panginoong Jesus kung hindi ang papurihan ang ating mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Talagang nandoon, maminamahal, pinapasalamat
pinapasalamatan ko sa ating mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sapagkat mga minamahal, hallelujah, talagang minsan, hallelujah, alam nyo, nandun mga minamahal sa amin sa Palawan, mga minamahal, hallelujah, talagang tuwing naglalaot kami mga minamahal, hallelujah, talagang minsan, talagang inaabutan kami, hallelujah, ng mga malaking alon mga minamahal, talagang minsan, hallelujah, na nandoon mga minamahal, napupunuan mga minamahal, ngunit mga minamahal, hallelujah, kahit basa ng makina mga minamahal, ngunit sa kabutihan ng ating mahal na Panginoon, nandoon nakakauwi pa rin kami sa aming mga hatahanan. Praise the Lord. At minsan nasisiraan kami sa laot mga minamahal. Hallelujah. Talagang alam nyo mga minamahal, minsan nasiraan kami sa laot mga minamahal. Talagang kami lang, kunti lang kami ang naglaot mga minamahal. Hallelujah. Talagang nandoon mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Sabi mga minamahal, talagang malayo pa. Malayo ang nilautan namin mga minamahal, ang bundok mga minamahal, talagang maliit na lang mga minamahal, tingnan mga minamahal, sabi nila hallelujah, talagang kung hindi hallelujah, kung walang hallelujah dadaan sa amin, talagang hallelujah hindi namin alam kung saan, sapagkat mga minamahal, talagang kung hahangin doon mga minamahal, ang amihan talagang mga minamahal, o pinasi doon mga minamahal, hindi namin alam talaga kung saan kami papadparin mga minamahal. Ngunit sa kabutihan ng ating mahal na Panginoon, mga minamahal, nadadaanan kami ng mga bangka minsan mga minamahal, at talagang hinihila kami patabi mga minamahal. Ganun kabuti ang ating mahal na Panginoon mga minamahal, at pinapasalamatan ko rin sa ating mahal na Panginoon mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Sapagkat mga minamahal, hallelujah, alam nyo dati-rati mga minamahal, talagang hallelujah, pinapanood ko lang mga minamahal sa YouTube mga minamahal, talagang hindi ko in-speak mga minamahal, talagang na makarating kami mga minamahal, hallelujah, dito mga minamahal, ngunit sa kabutihan mga minamahal na nakarating kami dito sa hallelujah, sa inyo mga minamahal, hallelujah, dahil sa pagpapagamit sa ating mahal na Panginoon Jesus mga minamahal. Pinapasalamatan namin, pinapasalamatan ko sa ating mahal na Panginoon, sapagkat hindi kami sa nakarapat-dapat mga minamahal, talagang hallelujah, malayo kami mga minamahal, hallelujah, talagang nandoon mga minamahal, hallelujah, wala kaming sapat na yaman mga minamahal na ipagmalaki mga minamahal sa ating mahal na Panginoon mga minamahal, ngunit mga minamahal, hallelujah, pinapasalamatan namin mga minamahal dahil sa pagluhod ng huling propeta mga minamahal, doon inabot kami mga minamahal, hallelujah, ng panalangin mga minamahal, talagang wala kaming hallelujah, ipagmamalaki mga minamahal, kung hindi ang ipagmamalaki lang namin mga minamahal, narito kami na sa buong katotohanan. Praise the Lord. Yan po mga minamahal, pinapasalamatan namin sa ating mahal na Panginoon mga minamahal. Kaya yun po ang lubos-lubos kong pinapasalamatan sa ating mahal na Panginoon, sa mga pinagpalang financial, physical, at higit sa lahat sa pinagpalang spiritual. Kaya ang lahat ng kapurihan ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Anong po ang sabi ng kapatid natin, mga minamahal na palalahanan? Nagsisi daw siya. Anong pinagsisiyan niya mga minamahal? Hindi daw siya nakapagpuri. O, tingnan niyo po mga minamahal, baka mayroon po sa atin hindi nagpupuri, hindi marunong magsisi. Dahil magsisi po tayo kung hindi po tayo nagpupuri, mga minamahal, katulad ng ginawa ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, na sabi niya, nagkaroon siya ng karamdaman dahil hindi na po siya nagpupuri, nagsisi. Patawad mahalapan sapagkat hindi na kita pinupuri. O, pinagaling po ng ating pinakamamahal pa rin sa Kristo. Pagpupuri po talaga, yan po yung pinakakainaan po ng ating pinakamamahal pa rin. Parang isang katulad ng dalaga na iniibig mo mga minamahal. Paano po siya mapapaibig mga minamahal? Siyempre, awitin mo siya mula sa puso mo para mahipo yung iniibig mo mga minamahal. Pag mahipo po yun mga minamahal, yun, may katugunan na. Ganun po ang ating pinakamamahal pa rin sa Kristo. Kainaan niya po mga minayong inaharana po natin ang ating pinakamamahal pa rin sa Kristo. May kapangyarihan mga minamahal. Huwag po tayong mabahala mga minamahal kung pumapalahot po tayo mga minamahal. Kung saan man tayo po maroon, malalaking alon na yan mga minamahal. May pangako po ng ating pinakamamahal pa rin sa Kristo. Basta sumusunod lang po tayo sa kalooban ng mahal na Panginoon. Hindi kita iiwanan, hindi kita babayaan, ang aking mga anghel magbabantay sa iyo. Kaya wala dapat tayong ipangamba mga minamahal. Ganyan po kabuti ang mahal na Panginoon sa atin na natatakot sa ating pinakamamahal pa rin sa Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Ikaw at ang buong sambayanan, mga minamahal, maliligtas po talaga mga mainit ka naglilingkod, yung mga anak mo, mga minamahal, salit-saling lahi yan, mga minamahal. Basta mainit ka naglilingkod, mga minamahal, pagpapalain niya po, mga minamahal. Ang buong mong lahi, itong darating, mga minamahal, ang mga lahi ng mga lahi, huwag lang po tayong
umalis sa Diyos ng buhay, mga minamahal, at manatili po yung biyaya, tabag ng malapay noon sa atin, magpakailan-kailan pa man. Praise the Lord po, mga minamahal. Akin tinatawagan na po ang ating beloved Sister Bit Domingo po, mga minamahal. Praise the Lord po. Sundan po siya ng ating beloved brother, Mark Roland Dumalanta. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang mataas na pagpupuri, pagdulwalhati, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Pansus. Praise the Lord. Doble po sa ating paggalang sa ating ginagalang mahal na Pastor Waldes da Almeida. Dahil sa patuloy din po na inaalala ang kanilang mga aral at turo ng beloved Assistant Lena Almeida. Nagpapaabot din po ako ng isang magandang gabi sa Almeida family. Praise the Lord. Sa inyong lahat mga minamahal. Praise the Lord. Labis po akong nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pansus. Praise the Lord. Hallelujah. Mga minamahal, nais ko din pong i-share ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Pansus. Hallelujah. Na mga minamahal, nung time po na yung aking beloved anak po, mga minamahal, talagang sa kasalukuyan, mga minamahal, nung siya po ay 4 months pa lang po, mga minamahal, talagang meron po yung siyang karamdaman na yung pag meron po siyang mga bagay, mga minamahal na hinahawakan at actually kinukuha po yun, mga minamahal, talagang umiiyak siya, mga minamahal, at nawawalan po ng malay, mga minamahal. First Lord. Din mga minamahal, talagang yung akala ko po, mga minamahal, yung mangyari yun, mga minamahal, isang beses lang po, mga minamahal. First Lord, talagang akala ko okay lang po yun, mga minamahal. Ngunit sa paulit-ulit pong nangyari yun, mga minamahal, hanggang sa pang-apat na beses, mga minamahal, talagang nawala na po siya ng malay, mga minamahal. Talagang napakatagal po yun, mga minamahal. Talagang umabot po ng 1 oras, mga minamahal. Talagang umiiyak na po ako, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Din mga minamahal, talagang ando na po, mga minamahal, sa kasalukuyan po na yung time na yun, talagang ako po, mga minamahal, talagang andyan po na bumaba bilang mga awit. Praise the Lord. Hallelujah. Sa ating pinakamamahal na Pansus. Alam nyo, mga minamahal, talagang yung time na po na yun, mga minamahal, talagang akala ko talagang ganun lang po, mga minamahal. Ngunit talagang may isang manggagawa po, mga minamahal, talagang napunta po doon, mga minamahal, sa Palawan, Praise the Lord, sa ating outreach doon po, mga minamahal. Talagang na-share ko po sa aking beloved tatay na sabi ko, ipalihans ko po yung aking beloved anak, mga minamahal. Talagang sa unat dalangin ng ating pinakamamahal na Pansus, mga minamahal, talagang napakabuti po ang ating pinakamamahal na Pansus. Talagang yung bata po na yan, mga minamahal, talagang inilihans po, mga minamahal, ng ating manggagawa, mga minamahal. Talagang minasdan ko po, mga minamahal, simula nung siya ilihans hanggang sa kasalukuyan, mga minamahal. Talagang yung kanyang karamdaman na yun, mga minamahal, talagang inalis na po ng lubusan ng ating pinakamamahal na Pansus. Praise the Lord. Din mga minamahal, talagang doon po na in-advise po ako, mga minamahal. Talagang sabi po sa akin, mga minamahal, ng manggagawa na hinahanap ng Diyos ng mahal na Pansus ang aking mga gawa. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang mga minamahal, sa kasalukuyan po, mga minamahal, talagang bumaba po talaga ako bilang mga awit dahil talagang grabe yung gawa ng kaaway. Ngunit talagang salamat sa mahal na Pansus. Talagang hindi po siya nagkulang at hindi po niya ako pinabayaan, mga minamahal. Andun po yung kanyang paalala sa akin, mga minamahal. Praise the Lord. Kaya mga minamahal, yun po yung aking lubos-lubos na pinapasalamatan sa mahal na Pansus. Sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo ako sapagkat ako'y tao lamang, nagkukulang, hindi perfecto. Praise the Lord. Hallelujah. Patawarin mo, alisin mo yung karamdaman ng aking beloved anak. Kung ito man ang kadahilanan na ako ay muli mong tawagin bilang mga awit, sabi ko, mahal na Pansus, gagawin ko ayon sa iyong kalooban. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya mga minamahal, nagpapasalamat pa ako sa mahal na Pansus. Talagang yung aking anak, mga minamahal, na
talagang mayroong karamdaman na pagkukulaps mga minamahal. Sa ngayon po mga minamahal, talagang kinahabagan ng ating mahal na Pansus ay malaki na po siya mga minamahal. Talagang ginagamit na rin po mga minamahal bilang isang children's choir. Praise the Lord. Maging ako mga minamahal, talagang binalik ng ating mahal na Pansus bilang isang mga awit sa kanyang ubasan, di mang karapat dapat. Praise the Lord. Hallelujah. Ito yung po aking lubos na pinapasalamatan mga minamahal. Maging may share ko din po yung aking karamdaman na aking beloved nanay mga minamahal. Talaga pong before po nung kunin ng mahal na Pansus yung aming beloved father, talagang mga minamahal, nagkaroon siya ng pagka-stress sa sarili mga minamahal. Andun po na dinibdib niya po talaga yung pagkawala ng aming mahal na ama mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang mga minamahal, sa hindi po sukat akalaing pangyayari, nagkaroon po siya ng matinding karamdaman mga minamahal. Praise the Lord. Talagang nagkaroon po siya mga minamahal ng paghihirap din sa sa kumakain or sa lahat mga minamahal. Talagang hirap po siya sa pagdudumi mga minamahal. Praise the Lord. Talagang nahirapan po siya mga minamahal. Awang-awa po ako sa kanyang sitwasyon. Praise the Lord. Hallelujah. Dahil mga minamahal, hirap po talaga sa kanyang pagkilos, sa kanyang pag-upo, hirap na hirap po maging sa kanyang paglakad mga minamahal. Ngunit noon mga minamahal, talagang kami po ay nanalangin sa ating mahal na Pansus. Talagang hiningi po namin mga minamahal ang kumpletong kagalingan na ibibigay sa kanya ng ating mahal na Pansus. Alam niyo mga minamahal, nung last po na siya ay makaramdam na po ng pagdudumi. Nagpatulong po siya sa akin mga minamahal. Talagang habang siya ay nagdudumi, amin po siyang nire-rebuke mga minamahal dahil dalawa lang po kami mga minamahal nung time na yun. Talagang praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, nung siya po ay magdumi, nung mipakita niya sa akin mga minamahal, talagang napakahaba po ng tinik mga minamahal ng isda na lumabas sa kanyang masilang bahagi mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang umiyak kami sa mahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat sa iyong kabutihan. Hallelujah. Na mga minamahal, talagang awang-awa po ako sa aking beloved nanay, mga minamahal nung time na yun. Talagang labis po aking pasasalamat sa ulat na langin ng ating pinakamamahal na Pansus. Talagang ibinigay po ng ating mahal na Pansus ang kumplitong kagalingan. Praise the Lord sa kanyang lupang katawan, mga minamahal. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, labis-labis din po ang aking pasasalamat sa mahal na Pansus. Dahil po sa dati mga minamahal, talagang nung kami ay nasa Palawan, mga minamahal, talagang nanonood lang po talaga kami mga minamahal sa Facebook, sa banal na gawain dito sa outreach po ng San Carlos. Praise the Lord, hallelujah. Ngunit sa kabutihan ng ating mahal na Pansus, talagang hindi ko po sukat akalain mga minamahal na kayo po ay makasama namin na nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Yun po yung aking pinapasalamatan mga minamahal, maging sa aming pag-travel po mga minamahal. Sadyang napakalalaki po ng alon. Ngunit sa bagatulong ng ating mahal na Pansus, kami po ay nakarating na maluwalhati. Ano po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Pansus. Kaya yan po ang aking lubos-lubos na pinapasalamatan. Ang lahat ng kapurihan, kadakilaan ay tangi sa ating pinakamamahal na Pansus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Puri po ang ating nagilang Diyos. Hallelujah. Gabi po sa ating beloved Sister Beth Domingo. Ngayon sa pagpapalang yan, mga minamatunay, mga minamahal, napakabuti at napakabait ng ating dakilang Diyos. Dahil mga minamahal, dahil hindi po tayo, mga minamahal, matatawag na tunay na Kristiyano, mga minamahal, hallelujah, kung walang paalala ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, sa pamamagitan ng mga karamdaman, mga minamahal, hallelujah, hindi sa ikamamatay, mga minamahal, hallelujah, ng isang katawan, ng isang tunay na Kristiyano, mga minamahal, bagkus, mga minamahal, sa ikaluluwalhati, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, ngunit bagong lahat, mga minamahal, kung muli nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na punis po lamang, hallelujah, doble paggalap, pagristo po, pagrespeto po, mga minamahal, hallelujah, sa pag-alala, mga minamahal, sa mga turo, mga minamahal, at pangangaral, mga minamahal ng ating kagalang-galang mga pastor, Walter Sada Almeida, ganun din po, mga minamahal, hallelujah, pagbati rin po, mga minamahal, sa ating assistant pastor, Lina C. Almeida, mga minamahal, pagpapabot din, mga minamahal, ng pagbati, mga minamahal, sa hallelujah naming magandang umaga na po, mga minamahal, hallelujah, sa mga, sa ating
beloved Almeida family, mga minamahal, hallelujah sa ating mga bisita, mga minamahal, hallelujah, galing pa sa mga Palawan, mga minamahal, hallelujah sa ating mga Leviticus viewers, mga minamahal, sa inyo pong lahat, mga minamahal, hallelujah, at sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, hallelujah, isang mapagpalang umaga po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, at bago po mga minamahal, hallelujah sa ating mga mawit, mga minamahal, maganda po ang susundong pasalamat sa ating beloved Mark Rolin Dumalanta, mga minamahal, hallelujah. At muli mga minamahal, tayo po muna'y tumayo, mga minamahal, upang samahan po natin mga awit, mga minamahal, mag-alin ng isang papuring awitin, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. It's the Holy Ghost fire that is keeping me alive. Is keeping me alive. Is keeping me alive. It's the Holy Ghost fire that is keeping me alive. My dearest Jesus is keeping me alive. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me that is bubbling up inside. Yes, it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me that is bubbling up inside. My dearest Jesus is bubbling up inside. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos City Outreach Pangasinan, the beloved youth and single choir. Palakpakan po na natin ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord.
Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ang Diyos, mga minamahal. Ating nakilala, mga minamahal. Hindi magkamait sa lahat ng bagay, mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, amen. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, ang Diyos ay mabuti. Ang Diyos ay totoo, mga minamahal. Mga minamahal, huwag tayong manatili na parang umaawit lang, mga minamahal. Ang awiting ito na malumanay na awitin ito'y hallelujah, relasyon, usap sa mahal ng Panginoon, mga minamahal. Dahil ang Diyos na ating nakilala na ministeriang ito na kinakilala natin ang galang-galang ng pastor, mga minamahal, siya ang Diyos noon, ngayon at magpakailan, kailan paman, mga minamahal. Bakit tayo pinili ng buhay ng Diyos, mga minamahal? Hallelujah.
praise the Lord. Hallelujah. Isang buhay na palakpak mga minamahal para sa ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Gabi po sa ating mga awit, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah na napakabuti, mga minamahal ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Dahil po mga minamahal sa tuwing tayo po, mga minamahal ay nagkakatipon, mga minamahal, wini-welcome po tayo. Lagi pinapadama, mga minamahal. Hallelujah. Ang kanyang napakatamis at banal na presensya. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal. Hallelujah. Akin din po maalala, mga minamahal, ang kabutihan, mga minamahal ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Pagkatapos ng iyong abang lingkod, mga minamahal, magpasalamat. Maganda po, mga minamahal. Hallelujah. Nagpasalamat ating beloved sister, Mian Baguyag, mga minamahal. Hallelujah. Puri ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, nung araw, mga minamahal. Nung wala pa po ako, mga minamahal, sa paglilingkod na ito, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan, mga minamahal, napakagulo, mga minamahal ng aking buhay, mga minamahal, kung aking isipin, mga minamahal. Hallelujah. Parang isang kwento, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Na mga grabe, mga minamahal na pinagdaanan, mga minamahal. Hallelujah. Dahil mga minamahal, hallelujah, mula mga minamahal ako magkaedad, mga minamahal, kung hindi ako nagkakamali, mga minamahal, 13 o 12, mga minamahal years old, mga minamahal, hallelujah, ako na po'y natutong, mga minamahal, uminom. Amen, praise the Lord. Ako na po'y natutong uminom, mga minamahal. Hallelujah, nandyan mga minamahal, hallelujah, sa aking pagkikipagbarkada, mga minamahal, hallelujah, gumagamit din po ako, mga minamahal, hallelujah, ng marijuana, mga minamahal. Hanggang mga minamahal. Hallelujah, hanggang mga minamahal, hallelujah, ako po'y napasama, mga minamahal, sa isang samahan, mga minamahal, sa isang fraternity, mga minamahal. Hallelujah, dumating pa nga mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah, napasama rin po po, mga minamahal, hallelujah, sa isang patayan, mga minamahal. Ito'y sanhi, mga minamahal, ng aking pagkakakulong nung araw, mga minamahal, dahil napakagulo, mga minamahal, ng aking buhay, mga minamahal. Hallelujah, hanggang mga minamahal, hallelujah, Lord, hallelujah, purin po ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Hallelujah, hanggang sa dumating, mga minamahal, hallelujah, na sa aking pag-inom ng alak, mga minamahal, hallelujah, nandiyan, mga minamahal, nagkasugat-sugat, mga minamahal, ang aking lamang loob, mga minamahal. Dahil sa pag-inom, mga minamahal, ng alak, dahil sa pagsugapak, mga minamahal, sa alak, mga minamahal, hallelujah. Nagsusuka na po ako ng dugo, mga minamahal, hallelujah, pasantabi po sa mga kumakain, mga minamahal. Ito'y matigas na, mga minamahal. Hallelujah, nandiyan, mga minamahal, hallelujah. Bilang isang magulang, mga minamahal, aking mga binabad nanay, mga minamahal, hallelujah. Madaling sabi, mga minamahal, pina-check up po ako, mga minamahal, sa doktor, mga minamahal, sabi, mga minamahal, hallelujah, natamaan, mga minamahal, nagkasugat na, mga minamahal, ang aking lamang loob, mga minamahal, kaya, hallelujah, ako'y nagsusuka ng dugo, mga minamahal. Hallelujah, subalit, mga minamahal, salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, hallelujah, nung bata po ako, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, hallelujah, na naalala ko, mga minamahal, nung dinala po ako ng aking bayaw, mga minamahal, sa dako ng Linggayud, mga minamahal. Naalala ko ang gawaing ito, mga minamahal, hallelujah, at nandyan, mga minamahal, salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, tunay, mga minamahal, napakabuti ng ating dakilang Diyos. Sabi sa banal na kasulatan, kapag may isang mananampalataya, mga minamahal, hallelujah, habang nabubuhay pa dito sa mundong ito, mga minamahal, 10 kabahayan ang tatawagin, mga minamahal, at ililigtas ng ating dakilang Diyos. At salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa madaling sabi, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, yung gamot na iniresita sa akin, mga minamahal, hindi ko po yan tinik, mga minamahal. Bagkus, mga naalala ko ang gawaing ito, mga minamahal, hallelujah, sabi ko sa aking mga kapatid, mga minamahal, dalhin niyo ako sa pastoral upang ako ay hilihans, mga minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, dahil sa pananampalataya na yun, mga minamahal, sa unang pananalangin ng ating kagalang-galang Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, pagkatapos na ko ilihans, mga minamahal, nagdaan, mga minamahal, yung araw-linggo, mga minamahal, yung aking pagsusuka ng dugo, mga minamahal, yan na po'y pinagaling ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Grabe at ang aking pinagdaanan, mga minamahal. Hallelujah, nandyan, mga minamahal, hallelujah, hanggang ako'y nakapag-asawa, mga minamahal. Nandyan pa rin, mga minamahal, ang aking mga bisyo, mga minamahal, hallelujah, sa kikipagbarkada, mga minamahal. Hallelujah, walang kapayapaan, mga minamahal, ang aking tahanan, lagi kaming nag-aaway ng aking mahal na asawa, ilang beses, mga minamahal, hindi mabilang sa aking daliri, mga minamahal, hallelujah, yung kami, mga minamahal, ay, hallelujah, muntik nang magkahiwalay, mga minamahal.
Hallelujah. Hanggang maminaw sa tuwing ako kinakakainom, mga minamahal, hallelujah. Nandiyan mga minamahal, kung ano-ano na ang pumapasok sa aking isipan, mga minamahal. Dumating sa punto na grabe na, mga minamahal, pisikalan na, mga minamahal, ang aming pag-aaway, nasasaktan ko na ang aking mahal na asawa, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan mga minamahal, hallelujah. Isinabit po niya ang kanyang liig, mga minamahal. Hallelujah, hindi ko inaasahan, mga minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Maging sa aking pag-uugali, mga minamahal, pagbabanta sa aking buhay, mga minamahal. Dahil mga minamahal, hallelujah, hindi ko na babanggitin, mga minamahal, isang kongregasyon, mga minamahal, na sila po ay aking nakaaway, mga minamahal. Hallelujah, dyan mga minamahal, pinagbanta ng aking buhay, kahit saan ka magtago, pwede kang hanapin, sabi sa akin, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, hindi man kami karapat dapat, mga minamahal, ng aking buong pamilya, mga minamahal, ng aking mga anak, mga aking beloved wife, mga ibang lingkod, mga minamahal, kami pala ay kakabagan, tatawagin sa paglilingkod na ito, mga minamahal. Hallelujah, yung dati, mga minamahal, na napakagulo ng buhay, mga minamahal. Hallelujah, kunting, mga minamahal, diferensya lang ang yung abang lingkod, mga minamahal. Hallelujah, ay palaaway po ako nung araw, mga minamahal. Hallelujah, ang aking mga bisyo, mga minamahal, nung kami tawagin sa paglilingkod na ito, mga minamahal, yan na po'y inalis ng ating dakilang Diyos na buhay. Yung walang kapayapaan, mga minamahal, sa aking tahanan, mga minamahal, yan na po'y pinayapa ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, at aking laman din po i-share, mga minamahal. Hallelujah, nandyan, mga minamahal. Hallelujah, nung kami baguhan, mga grabing hirap talaga, mga minamahal. Hallelujah, hindi sa pagbababa ng aking sarili, mga minamahal. Hallelujah, matagal ako nakargador, mga minamahal, sa isang, hallelujah, sa isang, mga minamahal, hallelujah, sa mga, hallelujah, sa bayan, mga minamahal, hallelujah, matagal akong kargador, mga minamahal. Hallelujah, nandyan mga minamahal, grabing hirap, mga minamahal, kung aking isipin, apat ang aking anak, mga minamahal, hindi sapat ang aking kinikita, mga minamahal. Subalit nung kami baguhan, mga minamahal, sa paglilingkod na ito, narinig namin ang pagbibigayin sa susi ng pagpapala, mga minamahal. Iba ang aking kagalakan nung aking narinig yun, mga minamahal, upang makasunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, bagamat kami baguhan, nandun pa sa kahirapan, mga minamahal, dumating pa sa punto, mga minamahal, na sabi ng aking mahal na asawa, wala na tayong pambili, mga minamahal, hallelujah, na ating kakainin sa susunod na mga araw, mga minamahal. Subalit hindi ko yan pinakinggan, mga minamahal. Hallelujah. Sa grabing hirap, mga minamahal, iluluto ko sa umaga, kakainin yan namin ng umaga, kakainin namin tanghali, minsan kakainin pa namin ng gabi. Grabing hirap, mga minamahal. Subalit totoo ang pagbibigay, mga minamahal, siyang susi ng pagpapala. Totoo, mga minamahal, ang Diyos na ating nakilala ay Diyos na mapagpala, mga minamahal. Sa ministeryo ito, sa una pananalangin natin kagalang-galang mga Pastor Will Rosada Almeida, nung sinunod ko ang bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, hindi namin namalayan. Unti-unti na pala kaming pinagpapala ng buhay ng Diyos, mga minamahal. Marami ang saksi, mga minamahal. Hallelujah. Sa anim kami na magkakapatid, mga minamahal, ako ang pinakaiba talaga, mga minamahal, ng pag-uugali, mga minamahal, sakit sa ulo, mga minamahal. Hallelujah. Problema, mga minamahal, imbis na pangbili ko ng gatas ng aking anak, mga minamahal, pinambibili ko pa yan ng aking bisyo, mga minamahal. Grabe, mga minamahal, aking pag-uugali ng araw, mga minamahal. Hallelujah. Subalit, salamat sa ating dakilang Diyos sa patuloy na pagbibigay, mga minamahal. Hindi man kami karapat-dapat sa mahal na Panginoon, lamang ang kapurihan, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa kasalukuyan na ito, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan, mga minamahal, tuloy-tuloy ang pagpapala na ibinubuhos, hallelujah, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Hindi na pagbaba ng aking sarili, high school graduate lamang ako, mga minamahal. Hallelujah. Subalit, mga minamahal, kami pinagkalooban ng negosyo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, totoo talaga ang pagbibigay, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung negosyo na yan, mga minamahal. Bago namin itayo, mga minamahal, hallelujah, sabi ko sa aking beloved ate na aking kasyusyo, mga minamahal, sabi ko, mga minamahal, sa aking sarili, hallelujah, kapag may yung unang tubo, mga minamahal, yung unang kita, mga minamahal, hallelujah, sa ating negosyo, sabi ko sa aking ate, ibibigay lahat natin yan sa mahal na Panginoon, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, pinaplano pa lamang namin, mga minamahal, hindi pa kami nagbubukas ng pwesto, mga minamahal, dagsan na ang bumibili, mga minamahal, purin ang Diyos na buhay, mga minamahal. At totoo talaga, mga minamahal, ang pagbibigay, mga minamahal. Sabi nga, mga minamahal, mayroon po akong narinig, mga minamahal, kung gusto mo pang pagpalain, mga minamahal, ayon sa patotoo, mga minamahal, sa dako ng ordanita, nagkaroon ng krusada dyan, mga minamahal, may nagpatuto, mga minamahal, kung gusto pang pagpalain, huwag kang makontento sa 20%, sabing ganun, mga minamahal. Narinig ko po yun, mga minamahal. Dumaan yung ilang araw, mga minamahal, sinabi ko sa aking beloved wife, mga minamahal, na pangiti-ngiti pa ako, mga minamahal, iba ang kagalakan ko, mga minamahal, hallelujah, gawin din nating 30%, mga minamahal, sa ating negosyo, sabi kong ganun, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pinaplano pa lamang namin uli, mga minamahal, yung ipagkaloob ang 30%, o higit pa, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung aking
kinikita mga minamahal sa isang truck, mga minamahal na kahoy, mga minamahal, hallelujah, batid ko na yan pag tumagal ng 2 linggo, 3 linggo, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa aming pagpaplano sa kagalakan ng puso, mga minamahal, na dagdagan mga minamahal yung ikaputong bahagit handog, mga minamahal. Alam niyo po yung tubo, mga minamahal, hindi pa namin naipibigay, mga minamahal, pinakita na kagad ng ating dakilang Diyos na buhay, ginawang doble, ginawang triple, ginawa pang full na mahal na Panginoon, mga minamahal, ganyan kabuti, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. At salamat sa ating dakilang Diyos, dati-rati ang aking tahanan, kunting hangin lang, mga minamahal, tuwing tag-ulan, mga minamahal, pumapasok yung tubig, mga minamahal, dumating pa nga po yung sa punto, mga minamahal, dumalo kami ng gawain, mga minamahal, napakalakas ng ulan, pagdating namin sa bahay, mga minamahal, basang-basa ang aming mga gamit, mga minamahal, subalit dahil sa pagbibigay, mga minamahal, yung aking tahanan, mga minamahal, napakaliit, mga minamahal, ginawang 2 grados ng ating dakilang Diyos na buhay. Purihin ang mahal na Panginoon, mga minamahal, hallelujah, sa unang panalangin ng ating kagalang-galang Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, inabot kami, mga minamahal, hallelujah, ng salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, kayang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pagsamba, ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, tayo po muli magpatuloy, mga minamahal, halin ng mga sa pagkikinig, mga buhay na patotoo, mga minamahal, akin na po tinatawagan, mga minamahal, sa ating beloved sister Mian Baguyag, mga minamahal, hallelujah, at maganda po ang susunod na pasalamat din, mga minamahal, pagkakaroon natin mga kapatid, beloved brother Rolin Dumalanta. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako ay nagpapabot po ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, mga workers, beloved brethren, and visitors, at ganun po sa inyong mga kapatiran, baguhan man at datihan man, isang mapagpalang magandang umaga po sa inyong lahat. Amen. Praise Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil binigyan na naman po ako muli ng pagkakataon upang ibahagi po ang kanyang kabutihan at kamanghamanggahang gawa sa aking buhay. Kaya ako yung nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil dinala po ako dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo mga minamahal, kung saan dito po ang talagang pinaglilingkuran po natin ay tunay at totoo at buhay ang ating pinaglilingkuran ng Diyos. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil alam niyo mga minamahal dahil sa kinagawain kong, kinalakihan kong gawain. Andyan po na mahilig po ako sa mga maiksing kasuutan, mga minamahal. Kumbaga wala po ako sa kabanalan. Andyan po na nagpapaawit din po ako, mga minamahal. Andyan din po na above the knee din po yung mga kasuutan ko, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil dinalaw po ako dito sa gawain ito. At andyan po na sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ako din po ay nandyan po na nakapagsusuot na din po mga minamahal ng may kabanalan. Kaya salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganun na din po na pinagpasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na dati-dati po ay nandyan din po mga minamahal. Ang aking buhok ay hindi po humaba-haba ng hanggang ganito ngayon sa buhok ko po ngayon, mga minamahal. Alam mo yung minamahal, kapag humahaba po ng ganito yung buhok ko, dati-dati po mga minamahal, nung hindi pa po ako na-save, andyan po sumasakit po ang aking ulo at ang bigat-bigat po ng pakiramdam ko. Pero salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nang nakakilala po ako dito sa gawain ito, alam niyo mga minamahal, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan po mga minamahal na humahaba po yung buhok ko na wala po akong nararamdaman na sakit at bigat na. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at pinapasalamatan ko po yan. At ganoon na din po mga minamahal, ako'y nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nandyan po na umuwi po ako sa aming lugar sa Cagayan Valley. Alam niyo mga minamahal, andyan din mga minamahal. Hindi maiwasan dahil ako'y nakakilala na po sa ating banal na gawain ito. Alam niyo mga minamahal, hindi po maiwasan ang pag-uusig ng aking mga loved ones doon, mga kamag-anak, mga minamahal. Dahil alam niyo mga minamahal, hindi po nila matanggap na naiiba na daw po ako sa kanila. Pero salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, bagamat nandiyan ang pag-uusig nila mga minamahal, hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kumbaga, pinanghawakan po ako ng ating pinakamamahal
mahal na Panginoon Jesus. At binalik po niya ako dito sa Pangasinan at andyan na po na salamat at andyan po na pinapapatuloy ko po ang aking paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganun din po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na andyan po na nagkumbulsyon po ang aking beloved son. Andyan po na time mga minamahal na yung convulsion na yun ay grabe po mga minamahal. Diyan din mga minamahal na diyan ko din napatunayan na ang ating pinaglilingkuran na Panginoon ay totoo at buhay. At diyan din mga minamahal na nawalan na po talaga ng buhay ang aking beloved son. Alam niyo mga minamahal na diyan din mga minamahal. Tinuruan tayo ng ating mga beloved in the parents in the Lord na kapag nasagipit tayo nasa kagipitan po tayo, tumawag lang tayo ng hallelujah in Jesus name. Sa unang panahon ng ating minamahal na magulang in the Lord. Alam niyo mga minamahal, andyan mga minamahal na yung beloved son ko na wala ng buhay. Andyan din na may manggagawa din na din kasama namin mga minamahal, nagkakasaot na kasama ko ang aking beloved yung mga minamahal hanggang sa yung beloved mother-in-law ko mga minamahal, andyan mga minamahal na lumuhod siya mga minamahal hanggang sa naramdaman namin na nadama namin ang presensya ng ating pinakamahal na Jesus. At hanggang na kinas-out niya nga po yung demonyo ng kamatayan. Alam niyo mga minamahal, naghimala ang ating pinakamahal na Jesus dahil alam niyo mga minamahal, bilang isang first time ma'am ay takot po ang aking nararamdaman at bilang isang baguhan, pinatuyo na ng ating pinakamahal na Jesus na dito sa gawain ito ay talagang naghihimala ang ating pinakamamahal na Jesus. At ako din po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga pagpapalang physical, financial, material at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. At bilang karagdagan po, kami po ay mag-aalay ng mga makawiting awitin para sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
She didn't still live. My life is in Christ. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. God bless you po, beloved sister May Ann Bakuyag sa iyong pinagpalang patutuo at sa papuring awitin na inalay sa ating pinakamahal na Panginoon. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. At atin pong inaalala mga ginito ang aral at turo na iniwan ng ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida at ganoon din po sa ating beloved assistant Pastor Lina Comon Almeida at ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa atin pong mga beloved elders na kasama ngayon at sa atin pong mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong beloved daughters, Ate Bynes Nier, at sa inyo po mga minamahal na kapatiran, isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Praise the Lord! At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, atin pong ipag-pray yung ating breaking mga minamahal. Praise the Lord! Opo, dakila at mapagpalang manabin sa langit, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, hallelujah, sa umagang ito. Mahal na Panginoon Jesus, basbasan mo po, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, ang breaking namin pagsalusaluhan, mahal na Panginoon, at hallelujah, nawa ito'y mag-gising sa aming mga inaantok na diwa, mga mahal na Panginoon Jesus, at hallelujah, kayo na pong bahalang magbalik ng maraming bis pagpapala, hallelujah, sa mga anak mong nag-pray para nito, mga mahal na Panginoon Jesus. At sa unang dalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeida, ito po ang samot para lagi sa makapangyarihan, pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed and supplies our every need. All this sweet to sound with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine.
the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the hosts of heaven will assemble here. It will be a glorious sight. All the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call and now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he will feed, and supplies our every need. Oh, this sweet the song with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry call and now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master calleth to them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus is satisfied the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry call and now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calling now, come and dine. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calling now, come and dine. To the hungry calling now, come and dine. To the hungry calling now, come and dine. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. God bless you po, beloved choirs. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ang ating beloved brother Mark Rolin Dumalanta at kindly po maghanda po ang ating beloved sister Abelina Rosario. Then sundan po sila ng ating beloved brother John Ray Villar. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at paparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at galang na pastor, Wildy Almeida, at minamahal na assistant pastor, Lina Comon Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers, brethren, and visitors. Ako po ay bumabati na sa mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat.
Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoong Jesus sa kagalingan na pinagkaloob niya po sa akin. Dahil dati-rati pa lamang po nung bata po ako po'y may karamdamang asma. At sa tuwing inatake po ako ng aking karamdamang asma, ay pinapacheck up po ako ng aking mga magulang. At halos lahat ng kinikita ng aking mahal na ama ay napupunta lamang sa doktor. Ngunit nung kami nakakilala sa gawain ito, at sa patuloy na pagdalo, ang aking karamdamang asma ay nalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoong Jesus. May share ko lamang po sa inyo mga minamahal. Nung 5 years old po ako, 2 beses po ako na-confine sa ospital dahil po sa sobrang panakit po ng aking tiyan. Ako po yung ultrasound at nilaboratory test, ngunit negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na ina ay humingi ng abag sa ating pinamamahal na Panginoong Jesus at napapaka-prayer po sila dito sa pastoral house at may dumating na Beloved Workers Hospital upang ako ay lihans. At sa kabagan nating pinamamahal na Panginoong Jesus at sa unang dalangin nating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida, ako ay pinagaling ng ating pinamamahal na Praise Panginoong the Jesus. Lord. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat niya po sa akin dahil last year po, Wednesday po niyan at may pasok po kami. Sa kaligitnaan po ng aming klase sa umaga ay bigla na lang po sumakit ang aking tiyan. Andiyan na sobra pong sakit. Kaya ang ginawa ko na lang po ay nagpasundo po ako sa aking mahal na ina. At pag uwi po namin sa aming bahay ay bigla na lang po nawala ang aking pananakit ng aking tiyan. Kaya sabi ko na lang po sa aking mahal na ina ay dadalo na lang ako dito sa banal na gawain na ating pinamamahal na Panginoong Jesus. At nandiyan na ako po dumalo. After po ng gawain, pag uwi ko po sa aming bahay ay bigla na lang po ako hinarang ng aking pinsan na sinabi na lang po sa akin na yung mga kaklase ko po na palagi ko pong kasama sa eskwelahan, nandiyan na habang sila ay papauwi, ay sila po hinarang ng mga lasinggero sa daan at yung mga iba ay may dalang pamalo. Kaya maraming salamat sa ating pinamamahal na Panginoong Jesus dahil nung time na nangyari na iyon ay dito ako po sa banal na gawain natin pinamamahal na Panginoong Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw, sa mga pagpapalang patuloy na pagkakaroon niya sa amin mula sa pinansyal, physical, material at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito lang po ang lahat ng papuri ng pasalamat ay sa ating pinamamahal na Panginoong Jesus lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved brother Mark Roland Dumalanta sa pinagpalang patutuo na yan. Ganoon, mag-ingat ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Hallelujah. Nariyan, hallelujah, iniingatan tayo sa mga kapahamakan. Basta tapat ka na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Walang halong biro, mga minamahal. Papalakpakan ba natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus? Lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ang ating beloved sister Abelina Rosario at kindly po maghanda po ang ating beloved brother John Ray Villar. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at paparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal at ginagalang ng Pastor Wildy Estrada Almeida. Ating inaalala, turo aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah, praise the Lord. At hallelujah, praise the Lord. Bumabati rin po ako sa beloved Almeida family, beloved preacher, workers, beloved veteran, at visitors. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil may pahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking buhay. Hallelujah, praise the Lord. Nakakilala kami dito sa pamamagitan ng panood ng telebisyon. Hallelujah, hallelujah, may pananakit po ng aking ulo. Pag yan ay sinusumpong, talagang hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung na-switch ko po yung telebisyon namin, talagang hallelujah, praise the Lord. Sa patuloy na panood ng
television ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hinanap po namin ang gawain ito. Natagpuan po namin dyan sa Lukban. Hallelujah, praise the Lord. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig. Sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung karamdaman kong sakitin ng ulo, instant pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Dahil mula noon hanggang sa mga oras na ito, talagang hindi na po sinusumpong ng aking pananakit ng ulo. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming din po salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil yung aking mahal na anak talagang may noon sukat tayo. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kahabagan niya. Talagang gumaling na po siya. Pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Muntik na nakumpine sa bulingit. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpupuri, sa pagsisisi, sa paglilihan sa instant po siyang pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil hallelujah, sa patuloy ng pagdalo talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil hindi kami pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil siya po ang nagpo-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat. Hallelujah, sa pag-iingat niya sa aming buong sambahayan. Hallelujah, kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved Sister Abilina Rosario, sa iyong pinagpalang patotoo na yan. Nung hindi pa siya nasave sa ministeryo, itong mga minamahal, ang dami po nilang karamdaman. Ngunit, sa tulong at habag natin pinakamahal na Panginoon Hesus, nung hallelujah, nag-switch sila, mga minamahal, sa kanilang telebisyon, doon po, mga minamahal niya napanood ang programa ng Jesus Miracle Hour, hallelujah, sa telebisyon, mga minamahal, at hindi niya, hallelujah, tinantanan hanggat di niya nakita, mga minamahal, ang ating banal na gawain dito sa San Carlos City Outreach, Pangasinan, at tinanggap nila ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sa tulong at habag na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, sa unang dalangin nating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida, kanila pong mga karamdaman, mga minamahal, sila po'y pinagaling gradually ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. God bless you po, beloved Sister Abilina Rosario. At mga minamahal, isunod na po natin, mga minamahal, beloved Sister Risa Briones, mga minamahal. Siya po yung magpahayag ng kanyang buhay na patotoo at mag-alay din po ng papuring awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Mapalakpakan ba natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus? Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Atin pong tinatawagan na ating beloved Sister Risa Briones. Praise the Lord. Tayo po'y magpuri, mga minamahal. I'll just keep trusting my Lord as I walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. For trusting my Lord.
I'll just keep trusting my I can count on Him till the very end. No storm clouds darken the sky over the heavenly thread. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Created me a clean heart, O God, and with your right spirit within me. Created me a clean heart, O God, and with your right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and with your right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhay. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhay. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritu Banal pagkainin namin. Ang galak na dulot ng iyong paglilikas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Praise the Lord! Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa mga papahayag ng buhay pinagpalang patutuo. Atin na pong tinatawagan ang ating beloved sister, Risa Briones. At sila po ay mag-alay din po ng papuring awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagbupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Jesus. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay nagpupulit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pagkakataong muli niya pong ibinigay upang makapagpasalamat po sa mga dakilang bagay na ginawa niya po sa aming buhay. Mula po nang makakilala po kami sa gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Babalikan ko lang po mga minamahal ang year 2021 kung saan po ay kasagsagan po ng virus na COVID-19. Andyan po ay ako, isa rin po ako sa mga hindi naging ligtas po dito dahil ako rin po ay nabiktima nito. Andyan po na lahat po ng sintomas sa aking naramdaman that time na halos talagang hindi na po ako makahinga, hindi na po ako makapagsalita noon. Wala po akong panlasa, walang pangamoy. At kabi-kabila na po yung nag-a-advise sa akin na magpadala na daw po ako sa ospital. Ngunit ako po ay nagbingi-bingian sa kanilang mga sinasabi, bagamat talagang halos mag-agaw buhay na po ako noon. Hindi ko po pinakinggan ang sinabi sa akin ng mga taong nasa paligid ko, bagkus ang ginawa ko po mga minamahal. Ako po ay nagkulong sa aming silid, nanalangin po ng mataimtim sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, humingi ng tawad, nagpuri, at bagamat hirap na hirap po ako magsalita noon, ako po ay umawit ng mga makalangit na awitin. At alam niyo po mga minamahal, tunay na unti-unti ako po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Dahil lang po sa lubos na pananampalataya, talagang hindi na po ako kailangang magpadala
napadala sa ospital. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pagbibigay niya po ng kapayapaan sa aming buhay dahil dati rin po ang aking beloved husband po ay talagang talamak po sa bisyo, mga minamahal. Andyan po na wala pong kapayapaan sa puso't isipan namin dahil nga po siya ay alipin ng mga masasamang bisyong ito. Subalit, bilang siya po noon ay lingid po sa aking kaalaman na isang backslider po sa gawain na to. Ngunit sa bawat kanyang pagsubok na pinagdadaanan, andyan po ang pinakamamahal na Panginoong Yesus na parang muli siyang inaanyayahan na hanapin po ang gawain na to. At nung masumpungan po namin ito at muli niya pong nahanap, tunay na mula po sa araw na yun hanggang sa mga oras na ito, inalis na po na ating pinakamamahal ang kanyang masasamang Praise bisyo. the Kaya po Lord. ang kapayapaan na kay tagal po naming inantay at talagang pinagkalob na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw. Sa pagpatnubay niya sa pagpasok at pag-uwi ng bahay, galing sa aming trabaho at ganoon rin galing sa mga anak ko sa paaralan. Diyan po yung pag-iingat na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At bagamat may mga pagsubok po, andyan po na tinutulungan niya po kami na ma-resolve ito. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan. At hanggang dito na lamang po at bago po ako magtapos, kami po ay mag-aalay ng mga makalangit na Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Minsanan pa mga minamahal, palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Praise the Lord. Tinatawag ka kaibigan ngayon. Praise the Lord. Huwag mong patatagalin habang mayroon ka pa pagkakataon. Huwag mag-aalinlangan, ang puso mo'y iyong buksan ngayon. Bukas ang palad niya sa'yo, ilapit mo lamang ang buhay mo. Ikaw ay kanyang minamahal. Amen. Praise the Lord. Hinihintay ng may kapal na buksan mo ang puso mo. Ikaw ay hinubog ng may kapal ng kanyang dugong banal, dahil ika'y kanyang mahal. Iyo bang nararamdaman, tinatawag ka kaibigan ngayon? Amen. Praise the Lord. Huwag mong patatagalin habang mayroon ka pa pagkakataon. Huwag mag-aalinlangan, ang puso mo ay iyong buksan ngayon. Bukas ang palad niya sa'yo, ilapit mo lamang ang buhay mo. Ikaw ay kanyang minamahal. Hinihintay ng may kapal na buksan mo ang puso mo. Praise the Lord. Ikaw ay hinubog ng may kapal ng kanyang dugong banal, dahil ika'y kanyang mahal. Ikaw ay kanyang minamahal. Amen. Praise the Lord.
po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat may magsabi ng praise the Lord. God bless you po, beloved sister Risa Briones, sa iyong pinagpalang patutuo na yan. At sa special na waiting papuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Glory to God po. Mga minamahal, tuloy-tuloy na po tayo. Atin na pong tinatawagan ang ating beloved brother John Ray Villar at sila po'y sundan ng ating beloved Ate Bainsnier at sila din po ay mag-alay ng papuring awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord! Praise the Lord, isang mataas ang pagbati at paggalang ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. At ganoon din po sa ating ginagalang minamahal na Evangelista Pastor Wildy Stradalmida. At ganoon din po sa ating ginagalang minamahal na si Almida, sa family Almida po, sa kanyang beloved childrens, at sa ating beloved Olden Preacher, Gabubunyer, at sa lahat po nandito sa basa natin pinakamamahal na Panginoon. Ako po bumabati sa magandang gabi. Dubli po ang pagbati at ang pagparangal sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Sariwain ko lang po mga minamalang kabutihan ng ating pinakamamahal sa Panginoong Isus. Na dati po na nagbibisyo po ako na hindi pa po ako dati isang choirista po na nagpapagamit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Na dati po talaga pong nagbibisyo po ako mga minamahal kung saan lang po nakakarating. Doon po mga pag-iinom, pagsisigarilyo. Ngunit hindi po kinahabagan natin pinakamamahal na Panginoon. Talaga po may mga pagsubok na dumaan sa aming buhay. Talaga pong binigyan niya po ng karamdaman ng aking beloved mama na halos po bawian na po siya ng buhay. At doon nagsisip ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talaga pong ang sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, mahal na Panginoon Jesus, kung papagalingin mo po ang karamdaman ng aking beloved mama, talaga pong magpapagamit po ko sa iyong banal na ubasan. Talaga pong hindi po sa madaling sabi po, talaga pong pinagaling po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. At doon po, nagpa-counseling po ako sa aming beloved preachers sa dako ng Palawan po. Doon po, talaga pong binigyan niya po ako doon po hanggang yun po aking lubos-lubos na pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Na hanggang ngayon po ay nagpapagamit din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. At maging doon din po sa mga karamdaman na pinagaling niya po sa amin. At maging doon din po sa mga pinagpalang financial, physical, at higit sa lahat sa mga pinagpalang spiritual. Kaya hanggang dito lang po ang lubos ng aking pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen, praise the Lord. At God bless you mga kapatid sa pinagpalang pauto na yan. At tunay nga po mga minamahal, talagang tayo po'y lubos sa pinagpala at makadinig ng mga patutong katulad yan. Mga patunay lamang ng ating pinaglilingkurang Diyos ay Diyos na buhay. Amen? Amen. For 50 years, mga minamahal, ng existence ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, hindi nagbago ang ating Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At yan po mga minamahal, ang kainaman, mga minamahal na talaga tayo makakilala sa Diyos na buhay. Of course, sa ating pong pangaral ng ating pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, ating beloved Pastor Lina Comunal Almeda, ay talagang tayo ngayon mga minamahal nagtatamasa na magpupupala galing sa ating Diyos. Amen? Lahat po ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At bago po lahat mga minamahal, ako'y bumati rin sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita, ating mga viewers, ating pong Facebook live streaming. Kayo po aming pong welcome sa ating pong overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At tunay nga po mga minamahal, magkatabay lamang po kayo mga minamahal at kayo po'y lubos na pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, sa ating mga beloved Assistant Pastor Lina Comunal Almeda, sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders, kasama natin yon, sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Amen. Praise the Lord. At hindi po welcome mga minamahal ang ating mga kapatid from Palawan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At talagang tayo lubos sa pinagpala mga minamahal. Dati natin napapakinggan lang natin news from them. Ngayon, kasama natin sila nagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo po lubos sa pinagpalat. Talagang yan ang Diyos natin. Diyos ay mapagpalat. Narito na po. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong binigay pong pagkatun sa ating pong beloved daughter, ng ating pong beloved preacher, beloved Sister Vines, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved brother, John Aquino. Amen. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagpapasalamat, pagdadakila at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po Amen. lamang. Ganon din po, binibigay ko po ang paggalang sa buong Almeda family. At ganon din po ay patuloy nating inaalala ang mga bawat turo at aral, mga preachings ng ating dearly beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda and to our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po mga minamahal ang aking pagbati ng isang magandang umaga sa aking mga kapwa manggagawa. Sa inyo po mga beloved kapatiran, mga baguhan man o mga datihan, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat at maging kami po ay nagagalak na welcome po kayo dito po sa dako ng San Carlos Outreach sa atin po mga beloved brethren from Culion, Palawan, mga minamahal. Palagpagan po natin ang ating Hallelujah, mahal na nagpupuri Panginoon. at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil unang-una na po ang safe arrival po ng ating mga beloved brethren from Culion, Palawan. Alam niyo po mga minamahal, kung iisipin ko lang po talaga, kung i-imaginein ko yung travel nila pag nagkikwento po sila, alam niyo po, talagang ang ministeryong ito, tinuruan po tayo ng ating beloved and honorable pastor na lahat ng ating isasagawa ay talagang sakripisyo para sa mahal na Panginoon. Ngunit pagkatapos ng sakripisyo na ito, ang reward naman ng mahal na Panginoon ay talagang siksik, liglig at Praise umaapaw the Lord. naman. Amen. Alam niyo po mga minamahal, sabi po ng ating mga beloved brethren nung nakakausap ko po sila kanina mula kahapon hanggang kanina, talagang ang lalaki daw po ng alon. Ngunit ang pasasalamat nila sa mahal na Panginoon, sabi nga nila kanina, dati, pinapanood lang nila tayo sa live streaming, pero ngayon, kasama na po natin Praise sila. the Lord. Kaya Amen. nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa pag-iingat at sa pagpuprovide ng mahal na Panginoon ng lahat-lahat ng mga financial na talagang hindi naman po biro yung gastos nila at gastos din po natin na masundo sila. Ngunit pasasalamat ko po sa mahal na Panginoon na talagang ang mahal na Panginoon po ang nagpo-provide. Ganon din po, mga minamahal, nais ko pong pasalamatan sa mahal na Panginoon dahil kahapon po, January 30, ay talagang sinasariwa po natin lahat dito sa dako ng San Carlos ang pag-uwi ng aking beloved mother sa piling ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, Amen. talagang pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon dahil kung iisipin ko mga minamahal, almost 7 years na po pala mga minamahal since iniwanan tayo ng aking beloved mother. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon dahil bagamat hindi ganun po kadali bawat araw, ngunit ang pag-iingat ng mahal na Panginoon talagang nandyan. Sabi ko nga po lagi sa aking mga pinatotoo, magmula pa po noon, na magmula noon hanggang sa mga oras na to talagang ni minsan hindi ko po naramdaman na pinabayaan kami na ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Amen. Alam niyo po mga minamahal, maalala ko lamang po nung mga huling araw bago umuwi sa piling ng mahal na Panginoon ng aking beloved mother, talagang nakikita ko po yung struggle niya. Sa mga hindi po nakakaalam, ang aking beloved mother po ay nagsuffer ng enlargement of the heart. So, ibig sabihin, may tubig din po yung kanyang baga. So, alam niyo po mga minamahal, that time, kung maaalala ko po, ang aking beloved mother dumarating sa point na hinahihirapan siyang huminga. So meron po kaming naka-ready lagi na oxygen tank. At hindi po birong oxygen mga minamahal dahil mas matangkad pa po sa akin yung oxygen tank at napakabigat po nito mga minamahal. Alam niyo po, talagang every time na hindi na po siya nakakatulog, mga minamahal. Nakaupo na lang po siya habang ang aking beloved father naman po hindi po sa pagtataas ng bangko nila. Ngunit dahil ang aking beloved parents po ay tinuruan ng ating parents in the Lord na talagang sa tutuwina, sa gitna man ng kagipitan o sa kaginhawaan, magpuri ka sa mahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Alam niyo po mga minamahal, umaga, gabi, tanghali, or madaling araw na dadatnan ko pong aking beloved father na dyan nagpupuri. Nakikita ko pong aking beloved mother every time na nakakarinig ng puri, talagang yung kaginhawaan na nararamdaman niya ay binibigay ng mahal na Panginoon. Ganon din po mga minamahal, maalala ko po, sabi ko nga po, naka-oxygen tank ng aking beloved mother. Alam niyo po, before mga minamahal, grabe ang pananampalataya ng aking beloved mother dahil
doon sa taas, mga minamahal sa aming quarters, naka-oxygen na po sila. Every time, grabing himala ng mahal na Panginoon dahil every time na pupunta lang siya sa CR, tatanggalin saglit yung oxygen, mahihirapan siya huminga, mga minamahal. Ngunit alam niyo po, ang pinapagpasalamat ko sa mahal na Panginoon, talagang tinuruan tayo ng mahal na pastor, ng ating beloved assistant pastor na talagang manampalataya. Bakit po, mga minamahal? Ang aking beloved mother, sabi nga po, hanggang sa kahuli-hulihang hininga niya, talagang nandyan po siya sa information table. Bagamat na kayo ko, ngunit sabi po niya, wala akong kung hindi ako dadalo, walang kagalingan, walang kaginhawaan akong mararamdaman. Ngunit pag nasa banal na gawain ako, grabing kaginhawaan at kaligayahan ang nararamdaman ko. Kaya alam niyo po, mga minamahal, bagamat hirap na hirap ang aking beloved mother, maglalakad po siya dyan. Kung maalala po ninyo, talagang magmula po sa aming quarters, pababa, nakakatatlo, nakakaapat na tigil po sila ng aking beloved father. Ngunit sabi nga, sige lang, tuloy lang, hanggang makalating ka ng information. Alam niyo pong himala ng mahal na Panginoon, nakakarating ang aking beloved mother, bagamat minsan nag-oxygen pa po, ngunit kasama natin siyang nagpupuri sa ating pinakamamahal na Praise the Lord, Jesus. amen. Alam niyo rin po, mga minamahal, sabi ko nga po, grabing himala ng mahal na Panginoon sa buhay ng aking beloved mother kasi two times na po siya, mga minamahal, na ICU. Yung first, mga minamahal, sinasabi ng mga doktor na imposible na siyang mabuhay. Alam niyo po, talagang sabi ng aking beloved father, hindi, Dok. Ang Diyos na pinaglilingkuran namin ay Diyos na nagpapagaling sa Jesus Miracle Crusade. Mabubuhay ang aking mahal na asawa. Alam niyo po, mga minamahal, talagang sa unat dalangin ng ating beloved pastor, may beloved children po na nakarating para mailahans po ang aking beloved mother. Ang prayer po ng beloved father ko, isang beloved children lang. Talagang pinatawad na tayo ng mahal na Panginoon. Ngunit 2 beloved children po yung nakarating para masilip ang aking beloved mother. After 10 days, mga minamahal, na nagising ang aking beloved mother from comatose. At alam niyo po, sabi ng doktor, 1 linggo na lang, wala ng pag-asa dahil that time, mga minamahal, yung pump na lang ang bumubuhay sa aking beloved mother. Ngunit in-extend pa po ng another 5 years ang buhay ng aking beloved Praise mother. the Lord, Kaya amen. pinapasalamatan ko po yan. Alam niyo po, mga minamahal, hindi po biro mawalan ng isang ina. Ngunit nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon dahil sabi nga po, alam ng mahal na Panginoon ang oras ng lahat sa atin. Kaya alam ko po na masayang-masaya na ang aking beloved mother doon. Kaya pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon na ipinahiram sa atin ang ating beloved Ate Les. Kaya bilang taos-pusong pagpapasalamat po, nais po sana naming alayan ng mga papuring awitin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Minsan pa po natin palakpakan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord. You took my day and you flip it around. Calm the tide away, but my feet on the ground. Forever in my heart, always on my mind. It's crazy how I think about you
Amen. Hallelujah. You were reaching through the storm, walking on the waters, even when I could not see. In the middle of it all, when I thought you were 1,000 miles away, not for a moment did you forsake me. Not for a moment did you forsake me. Praise the Lord. Amen. You were reaching through the storm, walking on the waters, even when I could not see. In the middle of it all, when I thought you were 1,000 miles away, not for a moment did you forsake me. Not for a moment did you forsake me. After all, you were constant. After all, you were only good. And after all, you were sorry. Not for a moment will you forsake me. Not for a moment will you forsake me. You were singing in the dark, whispering your promise, even when I could not hear. I was held in your arms, caring for 1,000 miles to shore. Not for a moment did you forsake me. Not for a moment did you forsake me.
a moment will you forsake me. Not for a moment will you forsake me. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagpapasalamat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa papuring awit niyan at pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. Tunay nga po mga minamahal, talagang kapag tayo po mga minamahal ay naglilingkod, we can always feel the presence of God in our lives. At sabi nga ng ating mga kapatid, kailanman hindi kami pinabayaan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Ito na po. Pakinggan po natin kung paano pinagpala ang ating beloved brother John Aquino sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At tayo na po ay nandito, susundan po siya ng ating beloved sister Corazon Juan. Kung mayroon pa pong hahabol mga minamahal, we have a few minutes more. May mga dalawa pa siguro kung gustong lumapit sa ating beloved sisters information para po kayo po ay mabigyan pagkakataon makapagpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Narito po ating beloved brother John. Amen. Amen. Praise the Lord. Pag-ulat ang pinakwata sa pupuri, paglati pagdadakila. Ay sa ating pinakamahal na Jesus. Amen. Praise God. Kung po maminamahal ay nagbabawad po ng doble paggalang po sa ating mga magulang, sa ating pinakamahal pa Jesus, and praise God, sa mga iniwang alaala, praise God, sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Almeida, at maging sa ating beloved assistant Pastor Lina Comon Almeida, sa kanilang mga inuturot aral na kailanman ay hindi natin malilimutan, praise God, na rin maminamahal na tumubo ang ating pananampalataya sa kanilang mga pangangaral. Praise God. At magpapabot din po tayo maminamahal madang-madang umaga na po sa lahat ng ating through the whole family of beloved Almeida children. Praise God. At maging sa lahat maminamahal ng ating mga kapiling, mga kasama, ating mga beloved elders, at ating mga minamahal din po nating mga beloved pastoral workers. Praise God. At sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher, Kuya Bobby Nier, at katuwang kanyang mahal na developed by year, praise God, at maging sa lahat ng ating mga kapatiran datihan, mambaguhan, praise God, magandang umaga na po sa ating pinakamahal pa Jesus, at nagpapabot din po tayo maminamahal ng pagbati rin po sa ating naabot, nakakarinig tino sa ating mga kapitbahay, magandang umaga na po sa ating mahal pa Jesus, at sala din po ng ating nanonood po ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na nariyan nakakapanood ng ating live webcast sa ating pinakamahal pa yung Jesus. Praise God. Magandang umaga na po. At nagpapabot din po tayo maminamahal ng welcome at pagbati rin po sa lahat po nating mga kasama at kapiling sa mga oras to. Ating mga beloved Kulyon brethren. Praise God. Galing pa po sila ng Kulyon, Palawan. Praise God. Na talagang purihin ang ating pinakamahal pa yung Jesus at kapiling natin sila sa mga oras to sa pagpupuri sa ating pinakamahal pa yung Jesus. Purihin ang ating pinakamahal pa yung Jesus. Purihin ang ating malapit sa mga oras na ito. Kung nabigyan ng pagkakataon upang mapasalamatan ang ating pinakamahal pa yung Jesus sa lahat ng mga kamanghamanghang ginawa sa aking buhay. Praise God. Balikan ko lang po maminamahal. Nung ako po hindi pa po nakakilala sa balanggawain ito, talaga na rin maminamahal sa murang edad ko noon, maminamahal. Dahil nag-start po ako ng pagbibisyo ng pinagbabawal na gamot, yung pagmamariwana, ay elementary pa lang ako, appreciate. Sa paggagamit ko ng pinagbabawal na gamot, doon na po nag-start ng masira yung aking buhay na talagang umabot sa punto, maminamahal na ako'y maging black sheep ng buong pamilya namin na talaga nandun na grabe mga minamahal na talagang pabigat, maminamahal sa buong pamilya. Talagang umabot sa punto, maminamahal na ako'y itakwil ng aking mga loved ones dahil pinagnanakawan ko po sila. Lahat ng bagay na pwedeng maipalit, maminamahal sa aking pagbibisyo, ay ganun mo yung ginagawa niyang panglingkod, maminamahal. At dumating sa punto, maminamahal, nung itinuloy ko po yung aking pag-aaral bilang high school, maminamahal. Graduating po ako noon, maminamahal, praise God. Nandun, maminamahal, nagkaroon pa ako ng classmate, maminamahal na mananampalataya sa banal gawain ito sa Jesus Miracle City International Ministry, praise God. Nandun, maminamahal,
Siya nagpaanyaya sa akin, maminamahal. Sabi niya sa akin, Brad, sumama ka sa akin dahil mayroon kaming kasiyahan na gaganapin dito mismo sa ating school. Sabi niya sa'yo na, madalit sabi mo in short ko na lang, maminamahal. At nandun, maminamahal na ako sumama sa ating mga kapatid. At nandun, maminamahal na nakita ko, maminamahal, ang pagpupuri ng mga Kristiyano talagang napakasaya, maminamahal. Christian, talagang nandun, maminamahal, joyful pa lang, maminamahal. Talagang namamangha yung bang lingkod. Dahil sa kabaguhan ko ay hiyang-hiya po ako, maminamahal, dahil yung aking outfit, maminamahal, Christian, ay hindi po nababagay sa ating banal na gawain. Christian, nandun, maminamahal, i-shirt ko na lang po, maminamahal. Nandun, maminamahal, nagpatuloy po yung banglingkod. Appreciate. Umabot po sa solemn song, maminamahal. After ng joyful, nag-solemn, maminamahal. Alam niyo mo, grabing damang-dama ko ang banal na presensya ng ating pinakamamalapay si Appreciate. Yung aking dala na damit, maminamahal. Basang-basa po yan sa luha. Nandun, maminamahal, sabi ko nga, hindi man ako lumuluha noon, maminamahal, nung hindi pa po ako Kristyano, ay hindi talaga pumapatak yung aking luha. Hindi ako sanay, maminamahal. Kahit na nangamatay na yung aking mga loved ones, hindi talaga ako lumuhal, maminamahal. Pero doon lang, maminamahal, nung winilcome ako ng ating pinakamamahal, sa kanyang matamis at banal na presensya, talagang nandun, damang-damang yung banglingkod. Praise God. Hanggang sa pagpatuloy yung aking pag-observe, alam niyo mga minamahal na talagang nagkamali pa yung banglingkod dahil akala ko lahat ng mga tumatay sa banal na pulpitong ito ay binabayaran. Praise God. Simula dyan sa tatay sa pulpit na yan, hanggang sa magpapatuto, sabi ko, binayaran. Dahil ang tatamis magsalita maminahal. Pero nagkamali ang banglingkod. Totoo ang Diyos sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay nagbabago ng buhay. Praise God. Hindi ko mabago-bago ang aking buhay, maminamahal. Umabot ng ilang mga taon na talaga nandun na nagkaroon ako ng mga New Year's resolution, maminamahal. Walang solution, maminamahal, kundi pasakit sa aking buhay. Pero nakilala ko yung banal gawain ito. Dito ako binago ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Nandun, maminamahal, napatunay lamang sa aking mga magulang. Dati-rati, maminamahal, talagang kinamumunghian ako sa aking mga tiyuhin. Wala na nagtitiwala sa akin, maminamahal. Pag nadadaan ako doon, lumalayo sila, maminamahal. Pero salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Nung simulang ako'y baguhin ng ating pinakamamalapay Jesus, praise God, yung mga lumalayo na aking mga pinsan, mga tiyuhin, maminamahal, unti-unti po silang nagsilapit na sa akin, maminamahal at totoo. Sabi nila, maganda na yung napasukan mo dyan. Sabi niya, talaga nandun, nakikita namin sa aming pananaw, talagang binago ka ng tunay ng ating pinakamamalapay. Praise the Lord, amen. Alam niyo, maminamahal, talagang magiging ilaw tayo, maminamahal. Ipakita talaga natin na maminamahal, na nandun, maminamahal na tayo totoong ilaw ng ating pinakamamalapay. Praise God. Nandun, maminamahal, isang patotoo kong maminamahal sa aking pagpapatuloy sa ating gawain, maminamahal, nung ako'y naligtas na, nagpatuloy po ako sa pagpapatuloy ng ating paglilingkod sa ating pinakamamalapay Jesus. Doon po tutubo ang pananampalataya sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Alam niyo, maminamahal, yung aking mga pinsan, maminamahal, mga malalayong loved ones ko na, maminamahal, talagang purihin ang ating pinakamamalapay Jesus. Sila na po ay naging yung iba, maminamahal. Yung dalawa kong pinsan ay worker na po. Diyan sa Dago po, maminamahal ng Alaminos. Salamat sa ating pinakamamalapay. Praise God. Nandun, maminamahal na minsan, pag may mga event, may mga katulad ngayon, maminamahal yung 50 Church. Pag makakita-kita talaga kami, talagang salamat sa ating pinakamamalapay. Praise God. Maging sila, kilalang-kilala nila ako, maminamahal, talagang nagpapasalamat sila sa ating pinakamamalapay Jesus. Nandun, tinawag ako ng ating pinakamamalapay. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamalapay. Nandun, maminamahal sa aking pagpapatuloy, maminamahal. Hindi po sa pagbaba ng aking sarili yung aming buhay. Dati-rati, walang-wala po kami, maminamahal, nung hindi pa po ako nakilala sa balgawain ito. Alam niyo po, maminamahal, yung aming pagkain, yung nilulugaw, maminamahal. Yung alam niyo po yung pagkain ng manok, maminamahal, yung mais na matigas, maminamahal. Hinahalo namin yan sa aming kinakain, maminamahal. Maibsan lang aming gutom. Pag wala, maminamahal, magpainit kami ng tubig, asin, maminamahal. Ganun lang, grabing hirap, maminamahal. Pero nung nakilala ko yung banal gawain ito, talagang totoo ang Diyos natin ay nagpapala, maminamahal. Nandun, maminamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamalapay Jesus. Nandun, maminamahal na ating kagalang-galang ibalings na Pastor Wildis Almeida. Praise God. Sila yung nauna, maminamahal, na nagturo, maminamahal, paano tayo magbigay ng may katapatan sa ating pinakamamalapay. Totoo talagang pagbibigay, kasampung bagit handog, maminamahal.
tamang formula. Praise God. Bakit mga minamahal? Nasunod po natin yung banal na kalooban ng ating pinakamamalapan Jesus. Praise God. Alam niyo mga minamahal, pag nag-aaral ako noon, mga minamahal, meron po akong baon. Maliit lang, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, dahil sa kabaguhan ko, mga minamahal, grabe mga minamahal yung aking baon. Hindi ko na yung ginagasta, mga minamahal. Nanampalataya ako sa ating pinakamamalapan Jesus. Bahalang humibo kung sinong magbibigay sa akin. Basta may bibigay o wala, salamat sa ating pinakamamalapan. Praise God. Alam niyo po minamahal, nanampalataya ako sa ating pinakamamalapan Jesus. Provided lahat ng ating pinakamamalapan Jesus. Simula sa susutin hanggang sa pagkain ko sa school. Salamat sa ating pinakamamalapan Praise Jesus. the Lord. Yung aking baon, hindi ko na nagagasta. Ipinagkakalob ko yan sa ating pinakamamalapan. Yung grabing hirap ng aming buhay, pinalitan ng masaganang buhay ng ating pinakamamalapan Praise Jesus. the Praise Lord. God. At doon maminamahal, doon na po nag-start maminamahal yung ang pagpapala sa aming buhay. Dati-rati yung aking stepfather, kahit na napakatalino niya sa lahat ng about electricity, hindi po siya matanggap-tanggap ng trabaho, maminamahal. Nag-apply po siya sa NCR sa Maynila. Walang tumatawag, maminamahal. Nag-apply po siya sa Baguio. Wala rin pong tumatawag, maminamahal. Nag-apply po siya sa Dagupan. Wala talagang tumatawag, maminamahal. Nung nasave ako sa banal gawain ito, first God, maalala ko, maminamahal, nung siguro mga 2 buwan na akong naglilingkod na sa ating pinakamamalapan, Jesus, first God. Alam niyo, maminamahal, nag-usap kami, sabi ko, wala pa rin tumatawag pa, sabi ko. Huwag ka mawalang pag-asa. Manalangin ako sa ating pinakamamalapan yung Jesus. Praise God. Alam niyo mo, minamahal, may tumawag, maminamahal. Yung dati-rati kasi, yung Luzon Colleges, LC pa yan noon, maminamahal ngayon, University of Luzon na. Salamat sa ating pinakamamalapan yung Jesus. Doon po siya nakapagtrabaho. Tinawag ng ating ang malapay yung Jesus, ang gumawa ng kaparaanan, maminamahal, upang siya makapasok yan, maminamahal. Nagtanggalan, maminamahal. Ito na naman, praise God. Sabi ko, pagsubok na naman, maminamahal. Pero sabi nga, pag may pagsubok, mas lahat yung magpakainit sa ating pinakamamalapan. Praise God. Alam niyo po, maminamahal, nandun, nanalangin muli ako sa ating pinakamamalapan. Praise God. Nandun, maminamahal, sa napakadami nila na nakapasa o nagtatrabaho dyan, maminamahal. Naiwan yung aking stepfather bilang manatiling magtrabaho. Salamat sa ating pinakamamalapan, Jesus, na natiling pinanghawakan ng ating hanggang sa mga oras na ito, nandyan, maminamahal, yung aking stepfather, siya po yung natira na lamang, maminamahal, sa mga matatandang nagtatrabaho dyan po sa University of Luzon. Salamat sa ating pinakamamalapan, Jesus, God, bilang isang technician siya doon, maminamahal. At nandun ang minamahal ang kalusugan, kalakasan sa bawat isa sa amin, maminamahal lang ang aking beloved mother na talagang minsan pasumpong-sumpong maminamahal yung pag-atake ng sakit ng puso niya dahil may butas po yung puso niya, maminamahal. Pero salamat sa ating pinakamahal sa laging panalangin, pag-stay natin sa pastoral house, praise God, nandun maminamahal na talagang tinutugon ng ating pinakamahal pa Jesus ang lahat ng ating panalangin, praise God. Salamat sa ating pinakamahal pa Jesus na riyan, maminamahal. Ako rin po ay kinahabagan, maminamahal. Dumating po ako sa banal gawain ito. Wala po akong talento, maminamahal. Walang-wala, maminamahal. Ni humawak ng gitara, ni magkalimbang ng mga cymbals, wala akong alam yan, maminamahal. Ang Diyos mismo ang nagturo sa akin. Praise God, purihin ang ating pinakamahal pa Jesus sa lahat ng mga pagpapala, biyaya, mga pagpapala, lalo ng pagpapalang spiritual. Kahit lang nakapurihin pasasalamat ay sa ating pinakamamahal pa Jesus lang. Praise God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas at gising na palakpak, mga minamahal. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan. At tunay nga po mga minamahal, wala tayong meron tayo na hindi galing sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? Lahat po niyan mga minamahal ay kaloob ng Diyos at sabi nga ng Biblia mga minamahal ay ipaglingkod natin yan sa ating mahal na Panginoon. At kapag tayo po mga minamahal ay namuhay ng ayon sa purpose ng ating po pagkakatawag, yan ang sinasabing pagkaganap ng ating po mga katawagan, doon naman tayo pinagpapalan lubos ng ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palagpag yan mga minamahal. Amen? Dapat magising na tayo. May lamang mga minamahal ay talagang aawit na yung choir. At kailangan ihanda na natin yung ating mga diwa. Gisingin na tayo natin yung mga minamahal. Amen? Narito na po ating beloved Nanay Corazon Juan sa kanyang pasasalamat. At kung may time pa po, ating ibigay ang pagkata sa ating beloved Sister Hannah Villaruz. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas, papupuri, paglululhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. At dobleng paggalang po sa ating pong minamahal na mga magulang, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa mga turo at aral po na niwan po ng ating pong kagalang-galang po na mahal na Pastor Wilde Estrada Almeida,
sa ating pong beloved assistant pastor, sa Almeida family, sa inyo pong lahat mga kapatiran, mga baguhan, magandang madaling araw na po sa ating pong lahat. Ako pinagpupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na muli pong pasalamatan ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nakaraang Bernis lang po nangyari po sa akin na grabe po yung dinanas ko po na sakit na halos akala ko po kawakasan ko na po. Subalit maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po na nung time pong yung di ko po inisip na magpatakbo po sa ospital, inisip ko po na dito po, ako itakbo sa ating pong pastoral house at alam ko po na dito po ako pagagalingin po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at sa kahabagan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na nilihans po ako at ako po ikinahabagan at ako po pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako pinagpupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na taong 94 po, nakilala ko po ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawain pong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na dati-dati po noon, marami po akong taglay po na karamdaman. Andiyan po yung karamdaman ko po na pananakit po ng aking ulo, paninikip po ng aking dibdib, pananakit din po ng aking likod. At yung sakit ko po na matagal ko pong tinaglay, simula po nung nagdalaga po ako hanggang nag-asawa, nagkapamilya, yung sakit ko po na anemia po, na bawal po magpuyat. Dumating po yung time po na umantong po na sa yung dugo ko po, mas marami pa po yung puti kaysa pula, kaya nagkaroon po ako ng mga pasa-pasa sa aking katawan na ito po ay sign po ng leukemia. Subalit maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus ng ating pong nilabad pastor ay naabot po ako ng kanilang mga panalangin. Amen. Kinabagan po ako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon simula po noon na tinanggap ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, nagpabautismo sa tubig sa pangalan po. Sa kabagan po natin pong pinakamamahal na Panginoon yung aking sakit ko po na aking binanggit. Ito po ay pinagaling at inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako pinagpupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na dati-dati po noon, grabe po yung hirap po ng aming pong buhay, na bagamat marami po akong anak noon, hindi po hadlang po yung kahirapan, hindi po namin tinignan yung hirap. Wala po kaming nagagamit po na sasakyan, kami po yung nag-aarkila lang po. Subalit, ako po yung nanalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na pagkalooban po kami ng second hand po na tricycle na ito po ay pinakaloob po na ating pong pinakamamahal na Panginoon. At hindi lang po yan, nanalangin din po ako na sa pakikinig po dito sa pulpito na kapag ikaw ay hihingi po, lubusin mo na kung hihingi ka, huwag ka nang humingi ng second hand. Alam niyo po, totoo po, ang ating po pinakamamahal na Panginoon na humingi po ako ng, sabi ko po sa ating po pinakamamahal na Panginoon, kung ito po ay kalooban mo, pakalooban mo kami ng sasakyan po na bagong brand new po na magagamit po namin sa banal na gawain. Maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon sa pinakaloob po yung brand new na L300 po na ito pinagagamit po namin sa aming pong pagdalo. Kaya ako pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, maging po pagbabago po ng aking buhay, maging po ang aking pong mga minamahal mga anak, sa kanilang pong pagtatrabaho, andyan po ang pag-iingat, paggabay po na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ako pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na muli na ako po kinabagan na binalik po muli sa kanyang banal na basan na bagaman hindi po karapat dapat. Ako po nirapat muli na ating pong pinakamamahal na Panginoon, kaya dito na lamang ang lahat po ng kapurihan pasalamat tanging po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
God bless you mananay sa pinagpalang pauto na yan. At dahil wala na po tayong oras mga minamahal, ay diyan na po nagtatapos sa ating paikinig na mabuhay na patuto. Sa mga nakalista po din na bigyan pagkakataon, lubiman na pa yun, sunod natin mga gawain, kayo rin po mabigyan pagkakataon magpagpasalamat sa ating mga sa pamamagitan ng mga patuto. At habang naghanda, ang ating po mga minamahal na mga awit, tayo muna tumayo at awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. There was a crowd gathered around from a lover to town. Came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost had been poured out. It sounded just like a roar of the mighty wind. Fell on every one of them, and the wind that blew on Pentecost. Praise God is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the work today, as the prophet Joel said he would do, will be the same as the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never, never be the same again. And the wind that blew up Pentecost, it's blowing and blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. I want to tell the world, love, you can be, oh love, you can be. When there's nothing else to tell, love, you can be. I want to tell the world, love, you can be, oh love, you can be. When there's nothing else to tell, love, you can be. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore. Very deeply stayed within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the waters that he now saved am I. I want to tell the world, love, you can be. Oh, love, you can be. When there's nothing else to tell, love, you can be. I want to tell the world, love, you can be. Oh, love, you can be. When there's nothing else to tell, love, you can be. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, para sa ating Diyos na buhay. Amen. Samahan po natin ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome to Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise
purihin ko rin. Bakit pinasasalamatan? Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba nasamba kita? Bakit nga ba pinag-ibig ko rin? Bakit pinasasalamatan? Nais ko purihin ka. Bakit nga ba tinatawag mo? Bakit nga ba inibig mo ako? Bakit nga ba kung ano'y nada? O Diyos, pag-ibig mo ay tunay. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Nais ko purihin ka. Hindi dahil sa himala. Nais ko Hallelujah, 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 hallelujah. dahil sa ikaw mahal kita, O Diyos. Wala nang iba. Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinag-ibig ko rin? Bakit pinasasalamatan? Nais ko purihin Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Nais ko purihin ka. Hindi dahil sa himala. Nais ko purihin ka. Kahit sa
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. You would want you to be praised to God. Karapat na purihin ka, O Diyos. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Patuloy po tayo magpuli mga minamahal sa Diyos. Huwag nating hayaan matapos ang ating mga pasalamat sa Diyos. Di man lang natin maramdaman ang kanyang banal na presensya. He is the reason kung bakit tayo nandito ngayon, mga minamahal. Nais natin madama ang kanyang banal na presensya. Kaya naman nakikita mo naging hadlang, humingi ka ng kapatawaran sa Diyos. Pinigin mo sa Diyos ang kanyang banal na presensya. Sagana ang Diyos magmahal sa kanyang mga anak. Let us pray. Heavenly Father, thank you so much. Wala kaming nais sa buong magdamag na ito, kundi ikaw ay aming pasalamatan at purihin. Ano man nakikita mo sa iyong mga anak na di karapat-dapat. Maging sa kanilang naisip at naman sa gawa. Sa panalangin na aming ginagamit na malabagis na magistrada, alam mo na pumami naman ang manggagawa. Patawarin mo sila. Patawarin mo kami. Linisin mo kami sa anumang mga bagay, anumang karamihan. Nais namin madama yung mga presensya. Maging sagana naman ito sa bawat isa. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalan, Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, hallelujah.
the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo. God bless you, Lord. Biyayang lagi natatanggap ko. Di ko na masukat ang pag-ibig mo. Buhay ko ay alis sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamali. Kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, Salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa aking laging totoo. Salamat sa dugo ng iyong kordero na bubuhos dun sa Kalbaryo. ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamali. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you. Thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I can express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve
serve you now and forever. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord. Thank you so much, dear God. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tunay nga po, mga minamahal, yan ang kayamanan ng mga anak ng Diyos. Amen? Amen. That from time to time na tayo po mga minamahal ay magpupuri sa mahal na Panginoon kapag taus-puso tayo mga minamahal hingin ang kapatawaran na talagang we really are here to worship God. Ang sabi ng Biblia, God is always in the midst of us. Ang ating Diyos ay parating nasa ating mga kalagitnaan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Muli sa magandang umaga aking pinaaabot sa ating pumami naman ng mga bisita, ating mga viewers, ating pong Facebook live streaming. Kayo po aming pong welcome at sa ating pong overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Ano man yung pong kalagayan sa oras ito mga minamahal, ano man yung kahilingan sa mahal na Panginoon, kayang-kaya kayong abutin ng ating Diyos. God is limitless, mga minamahal. Amen? Wala siyang kumbaga sa kuwan, hangganan sa kanyang mga pagpapala sa kanyang mga anak. Amen? We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wilde Estrada Almeda, also with our beloved son Pastor Lina Comon Almeda. Sa ating pong mga minamal na mga magagawa, ating pong binabati sila ng magandang umaga. Of course, sa ating pong mga beloved brethren, ating beloved elders, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat po pong malakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, glory to God. At tayo dadako mga minamahal sa ating pong pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ating ikasampung bahagi at ng ating pong mga handog. Alam po ninyo mga minamahal, from time to time, tayo po ay nagpapaliwanag ng kahalagahan ng pagbibigay. Amen? Sapagkat nais nating masigurado, mga minamahal, na ang mga anak ng Diyos ay namumuhay na may katapatan. Amen? Sapagkat ang sabi ng Biblia dito sa aklat ng Proverbs, ang kabanata ay 28, talata 20. Atin mo ng palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Sabi nito, ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala, ngunit siyang nagmamadali sa pagyaman ay walang pagsalang parurusahan. Everybody shout, praise the Lord. So napakahalaga ng katapatan, mga minamahal. Ano ba yung katapatan, mga minamahal? Ang sinasabing katapatan ay ito po'y talagang with or without the eyes of people looking at us. Mga minamahal, ay ginaganap natin ang ating tipanan sa ating mahal na Panginoon. Ginaganap natin ang ating mga pangako sa mahal na Panginoon. Ginaganap natin ang utos ng ating mahal na Panginoon. Amen? At yan po mga minamahal, most of the time kasi mga minamahal, mga Kristiyano, sometimes ang ilan, matapat kapag may mga manggagawa, nandyan nakakita. Amen? Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, with or without the eyes. Hindi mo kailangang pilitin pagdating sa pagbibigay ng kasampung bahagi at handog. Sapagkat alam mo na ito'y para sa Diyos. Hindi ito para sa atin. Ito'y para sa ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya ang sabi ng Biblia, ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala. Amen? At ang sabi ng aklat ng Deuteronomio, kabanata 28, talata 12 hanggang 13, bubuksan ng Panginoon sa iyo ang kaniyang mabuting kayamanan, ang langit upang ibigay ang ulan sa iyong lupain sa kapanahunan at upang pagpalain ang buong gawa ng iyong kamay. At ikaw ay magpapahiram sa maraming bansa. Ikaw ay hindi hihiram at gagawin ka ng Panginoon na ulo at hindi buntot. Ikaw ay magiging sa ibabaw lamang at hindi ka mapapasa ilalim kung iyong didinggin at ang mga utos ng Panginoon mong Diyos na aking inutos sa iyo sa araw na ito na iyong sundin at gawin. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kaya pala napakahalaga ng katapatan. Bakit? Sapagkat unang-una, hindi ka na napipilitan dahil alam mo na ito'y utos ng mahal na Panginoon. At with or without the eyes, you don't really
this, kumbaga sa kuwan, asking for the fame or yung mga papuri ba ng mga tao. Because alam mo na ang gusto mong magpuri sa iyo, mga minamahal, o magbigay ng reward sa iyo, hindi tao, kundi ang ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya maski na, hindi nila na-recognize yan. Kung maski na hindi na-recognize sa mga ginagawang pagtatapa, walang problema yon. Because hindi ka naglilingkod sa tao. Naglilingkod tayo sa ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya sabi niya, kapag matapat ka, nandito sasabihin, bubuksan ng Diyos ang kanya, o sa iyo ang kanyang kayamanan, o mabuting kayamanan. Ang langit upang ibigay ang ulan sa iyong lupain sa kapanahonan at upang pagpalain ang gawa ng iyong kamay. Nakita niyo yung mga negosyante, kapag sila matatapat, pinalalago na mahal na Panginoon. Amen. Amen. Yung inyong mga alag-alagang hayop, kapag ginaplos-saplos niyo sila, bakit may mga nagpapatuto mga minamahal, may karamdaman ng kanilang aso, baboy, pinapanalangin nila sa pandalangin ng ating ginagawa sa Estrada Almeda. Amen? Pinagagaling ng ating mahal na Panginoon. Bakit? Pangako yan ng Diyos eh. Bawat hawakan mo, pagpapalain ng ating mahal na Panginoon kung ikaw ay matapat. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Pero tingnan niyo mga minamahal, kapag medyo hindi tayo makapagsinungaling sa mahal na Panginoon eh. Amen. Maya-maya may hawak ka, may sira. Amen. Ay, limpyo-limpyo, tapos hawakan mo, ay, sira na naman. Yun, makikita mo, maski na anong gawin mong paliwanag diyan. Dahil iba ang sinasabi ng salita ng Diyos. Sa matapat na Kristiyano, bawat kanyang hawakan, pinagpapala ng ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sa matapat na Kristiyano, sabi niyan, ikaw ay magpapahiram sa maraming bansa at ikaw ay hindi hihiram. Oh, so nakita nyo? Bakit hindi na-advise na kapag tayo mayroong problema, hindi tayo uutang? Kundi magtiwala tayo sa mahal na Panginoon. Magtapat tayo, mga minamahal. Ang tugon kapag ikaw ay may utang, magtapat ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi si Bombay ang tugon, mga minamahal. Amen. Amen. Ang katugunan o kasagutan kapag ikaw ay baon sa utang o may problema ka sa pinansyal, amen, magtapat ka. Amen. Sapagkat pangako ng Diyos, kapag matapat ka, ikaw ay magpapahiram, hindi ka hihiram. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Gagawin ka ng Panginoon na ulo at hindi buntot. Ikaw ay magiging sa ibabaw lamang at hindi mapapasailalim. Nakita niyo yung sinasabi nila kapag tawag namin dito ay gawat. Ang buhay minsan nasa ibabaw, minsan nasa ilalim. Ginagano nila tayo mga minamahal. Yan ay sa tao. Pero sa mahal na Panginoon, kapag matapat ang kanya mga anak, ikaw ay parating sa ibabaw, hindi ka mapapasailalim. Amen? So, bakit tayo mga minamahal, ayaw pa nating sundin ang kalooban ng Diyos? Bakit kaya parang inaayawan natin ang mga pagpapalang ito? Amen? We keep on doubting the words of God. Brother, ibang usapan na yan. Wala akong almusal mamaya. Wala akong pamasahe, wala akong pambayad ng kuryente, wala akong pambayad ng tuition. Amen? Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Amen? Kaya kapag maski na nyo ang gawin mo, mga minamahal na talagang kayod, wala pa rin. Dahil hindi tayo nagtatapat sa mahal na Panginoon. Hindi naman niya kinukuha lahat ng mga pag-aari mo eh. Ang kinukuha lang ng mahal na Panginoon na sinasabing ibalik mo sa Kanya ang ikanyang ikasampung bahagi at mga handog. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. May nagsabi sa akin minsan, sabi niya, brother, bakit ko kailangan ibigay ang aking kasampung bahagi tandog? Ibigay ito sa akin ng Diyos. Mayaman ang Diyos. Amen? Amen. Mag-ingat kayo kapag ganyan ang mga kausap niyo, mga minamahal. Dahil alam niyo, si Satanas, alam din niya yung salita ng Diyos. Amen? Nakita niyo yung tinukso niya, mahal na Panginoon? Oh, ikaw nga ito na anak ng Diyos. Magpatiulog ka sapagkat nagsabi siya ng kanyang mga anghel, iingatan ka. Alam niya ang salita ng Diyos. Amen? Parang ganun ba? Di ba?
Bakit ka bibigay ko? Sabi ng Diyos, mayaman siya. Gamit pa rin niya salita. Totoo yun. Pag-aari ng lahat ng mahal na Panginoon, lahat nandito. Amen? Pero ang sinasabi ng Biblia, kailangan makita ng Diyos ang iyong pananampalataya. Bakit napakahalaga nun? Kung may karamdaman ka, anong sabi ng mahal na Panginoon? Pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Kung may problema ka, anong sabi ng mahal na Panginoon? Sinolve ang problema ng iyong pananampalataya. Kaya napakahalaga pananampalataya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Paano mo sasabihin na nananampalataya ka? Sinabi mo na Panginoon, ibigay mo kasamang bagay tandog, ayaw mo. Mahirap na brother, practical lang ang buhay. Halala, magpa-practical ka. Hanggang diyan parati ang buhay mo. Pero kami na pinasubukan namin ang bagay na ito, mga minamahal. We never doubted God. Sabi ng ating mga kapatid, mula noon hanggang ngayon, hindi namin naramdaman na kami pinabayaan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Grabe. Mataki mo mga minamahal, gano'ng kahaba niyan mga minamahal? Sa totoo lang, sinimulan mo lang sa pagtatapat. Magkano lang na may kasamang bagay tandog natin? Bakit kailangan gawin natin ito? Sapagkat ang sabi ng Ecclesiastes, ang Kabanatay 5, talata 19, makinig. Lahat po ng gising na gising, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sabi dito, Ecclesiastes 5:19. Basahin niyo yan mga minamahal. Bawat tao rin naman, bawat tao ki Kristiyano, ki hindi, basta tao ka. Amen. Amen. Sabi niyan, bawat tao rin naman na binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari. Galing pala sa Diyos ang mga mayroon tayo mga minamahal. Yung lupa. Amen. Yung even your skill to earn money, that is from the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya wala ka may tanggi sa Diyos. Amen? Kaya sabi diyan, bawat binigyan ng kayamanan pag-aari at binigyan ng kapangyarihan kumain niyaon. Ito matindi. At kumuha ng kanyang bahagi. Bakit sinabi doon mga minamahal, kumuha na yung bahagi? Bakit di niya sinabing kunin mo lahat? Ecclesiastes 5:19. Basahin yan. Ewan ko kung paano ipapaliwanag yan. So tayo mga minamahal na patuloy na talagang gusto atin lahat, ay basahin niyo ang salita ng Diyos. Amen? At doon tayo makakalaya, mga minamahal. Ang sabi ng Biblia, lahat ng bigay ng Diyos sa mga kayamanan pag-aari, basta tao ka, Kristiyano ka, hindi, galing yan sa mahal na Panginoon. Ang sabi niyan, kunin mo lang ang iyong bahagi. Ibig sabihin, kaya sinabi niya, dahil ibabalik mo sa Diyos ang bahagi ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano yung bahagi ng Diyos? Ito yung tinatawag nating ikasampung bahagi at mga handog. Saan naman mabasa yan? Malakias, Kabanatay 3, talata 7 hanggang 10. Sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Yung pala. Amen. Yung sinabi ng Ecclesiastes 5:19, nakunin mo ng bahagi mo dahil ang kasampung bahagi ng handog ay para sa Diyos. Pumalakpak po tayo ng malakas mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. Amen. Ang kailangan ngayon, because we already know the information, alam na natin ang salita ng mahal na Panginoon, ang kailangan mo lang ngayon, magtiwala sa kanyang salita. Pagtiwalaan mo. Bakit? Anong sabi ng mga minamahal? Na kapag binibigay mo kasampung bagay, tandong mo mga minamahal, ang sabi ng talatang 10, sabi niya, dalhin nyo ang buhay kasampung bagay kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin nyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng Mahukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Grabe. Iyon yung natanggap namin nung kami mga minamahal nagtapat sa mahal na Panginoon. Isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Bakit? Karamdaman ko sa puso, mamamatay ako, pinagaling ako ng mahal na Panginoon. Saan mo ilalagay na kwarto yan? Amen?
bago ko dumagala sa malapay noon, ang dami kong bisyo. Binago ako ng ating malapay noon. Saang kwarto mo mailalagay yan? Kaya nga tawag dyan, walang sapat na silid na kalalagyan. Amen. Bilangin mo pa kung paano kami nabuhay mula nung time na kami nakakilala. That was 1992. Hanggang ngayon, kabaga ng malapay noon, ibinanghahawakan kami. Bilangin mo ang pera na tanggap namin dyan. Walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Take note, hindi lang hanggang ngayon ang buhay. Hanggat may buhay ka, patuloy kang pinagpapala pa rin ng mahal na Panginoon habang ikaw ay nagtatapat. Iyon ang salita ng Diyos na walang sapat na silid na kalalagyang mga pagpapala. Kung aayawan mo yan, kapatid, well, it's yours. It's your decision. Amen? Pero sabi nga, mga minamahal, pag nahirapan ka na, ba't di mo subukan ng Diyos? Kung anumang paniniwala meron ka galing sa iyong nabasa sa libro, paniniwala ng tao, na ngayon medyo namumroblema ka na, bakit hindi mo subukan ng Diyos? Kapag ang Diyos na nagsalita, siguradong mangyayari yan dahil Diyos sa nagsalita. Kaya sabi ito, sabi ng Panginoon na mahugbo. Ano ba yung kasampung bahagi, tandog mga minamahal? Kasampung bahagi is tithes. Ito yung tithes natin, 10%. Amen? Pero may tinatawag na handog. So ang sabi ng mga pastor, anong gagawin namin? Magkano ibigay namin para sa handog namin? Kung tithes namin 10%, sabi ng mga pastor, ang pinakamababang pwede mong ibigay para maging within the standard ka ay another 10%. Tapatan mo yung kasampung bahagi, tandog mo. Kaya doon nagsimula yung 20% giving. Amen? Sapagat 10 na tithes, another 10 sa yung handog. Amen. Kaya kapag ikaw ay, for example, pinagpala ka ng 1,000 times 0.2 kagad yan. Amen. So that is 1,200 yan. Amen. Itabi mo na kagad yan. Amen. Pag pinagpala ka ng 100, times 0.2, 20 yan kagad. Amen. Pag pinagpala ka ng 10 piso, 2 pesos, iki lang. Walang problema yan. Kasi ang ilan mga minamahal sasabihin, ano ba yun si Brother Joben, pinipilit ako magbigay ng 200. We don't need your 200. God doesn't need your 200. Hindi niya kailangan yan. Ang kailangan niya makita sa atin mga minamahal, ang ating pagtatapat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong ibig sabihin ng pagtatapat? Kung magkano dumating sa iyo, ibigay mo yung kasampung bahagi at handog dyan. 20% yan. Pinaka-minimum yan. Amen? So kapag sinasabi mo, 10 piso lang, di 2 pesos. Pero I doubt na 2 pesos, 10 peso lang ang pagpapala natin mga minamahal. Amen? Magkano bigas? Magkano kuryente? Magkano pamasahe? Sabon? Pabango? Kung ano mga bubot natin mga minamahal? Magkano yan? Maniwala akong 10 piso lang yan. Amen? Paano mo alam? Kaya nga sabi naman na Panginoon, pagtatapat ang kailangan. Bakit? Ikaw lang ang nakakaalam kung ilan ang tinanggap mo sa mahal na Panginoon. Anong ginagawa ng mga Kristiyanong matatalino? Kapag may natanggap, sulat kagad sa libro, notebook. Nakatanggap ng 50, sige, sulat kagad. Nakatanggap ng 20 pesos, sige, sulat kagad. Para hindi makalimutan. Amen. Sumweldo ng 1,200, sige, 1,200. Pagdating ng gawain, alam niya kagad, ito natanggap ko lahat. Times 0.2. Kung ano lumabas, dalhin mo yan sa banal na gawain ng buong pagmamahal. Dahil sabi ng Biblia sa ating mga kapatid sa Macedonia, sabi niya, ipinamamanhik nila na yung kanilang ikasampung bahagi, pangasiwaan ng mga manggagawa. Bakit? Kapag tinanggap yan ng manggagawa at ipinanalangin ng ating mga manggagawa, mga minamahal, sa pandalangin natin gigamit ng Marbang Isawid Estrada, Almeida, doon tayo pinagpapala ng ating mahal na Panginoon. Doon mo makikita ang ating mga kapatid galing Palawan, dumaan sa malalaking alon, pero pinag-ingatan ng mahal na Panginoon. Palaban po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Madidisgrasya, tumitilapon, pero bumabangon, nagpapagpag lang. Bakit? Pinagpapala tayo ng ating mahal na Panginoon. Matatapat ang mga anak ng Diyos. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Atin na pong hawakan yung ating kasampung bahagi at ang ating pong mahandog at ipanalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved brother JR, amen, beloved elder,
upang ito po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. po nagising pong malakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Aking po iniling mga minamahal, tayo po natin tumayo. Tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadali natin po minamahal mga ngaral natin, Beloved Elder, Brother Marlon de Vera. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. God bless po sa ating pong beloved Elder, Brother Juven Perez sa pagpaliwanag sa kalagayan ng pagbibigay. Tayo po'y manalangin, maminawal natin pong itaas sa ating kamay. Tanda ng pagsuko, paggalang sa ating Malapaynoon. Hallelujah, dakilang palang Diyos. Mga perasalan sa pangalan mo, Malapaynoon sa unad dalangin ng ay Malapasto. Evangelist Wildes Radalmed. Alang-alang sa iyong katapatan at pangako sa ay Malapasto na kami patuloy mong pakinggan, kahabagan. Narito kami, Malapaynoon, patuloy nagsusumamo
Marapatin mo kami, Panginoon, pag-aralan ng iyong mga salita. Hugasan mo kami linisin yung baldugong magos sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang sarili, wala kami magagawa upang unawain, masunod, maisapamuhay ang salita. Lalo na yung abang likod, Panginoon. Ngunit kahabagan mo kami, Panginoon. Tulungan mo kami, turuan. Aming maunawaan yung salita. Pagkatapos sa pag-aaral na ito, aming maipamuhay, mailapat sa aming buhay, ay manapag-aralan, Panginoon. Sa oras na ito, alisin mo anumang gawa ng kaaway. Panginoon, sinasaway namin, pinapalayas, tinatalian gawa ng kaaway. Di mo yan, walang focus sa itang walang pananampalataya. Puro pagkalilang kasound, in the mighty name of Jesus. Praise the Lord! Praise the Lord. Amen. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palagpak na gising na pong mga minamahal. Amen. Ang pinakapataas na pupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At patuloy po natin mga minamahal talagang ipinabubuot ang karapat-dapat na paggalang at karangalan, honor sa ating beloved parents in the Lord. Ginamit ng malapayan para sa ating makaligtasan at patuloy nating inaalala ang kanilang mga turo nila sa aral. Ating po beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeda and Assistant Pastor Lina C. Almeda. Good morning po sa kanilang beloved children, sa lahat po ng Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, amen, dito po sa Dako ng San Carlos City Outreach, sa ating po beloved elders, maging sa ating mga beloved brethren from Palawan, amen. Praise the Lord. Sa inyo po mga minamahal, datihan man, at sa mga baguhan, isang umpalang umaga sa ating lahat. At syempre sa ating mga Facebook and YouTube viewers, kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Lahat po ng nagagalak at talagang handa sa pakinig sa salita ng mga Panginoon, pumalagpag sa ating Diyos na buhay, alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. At ito na po mga minamahal, yung napakahalagang bahagi ng gawain ng ating mahal na Panginoon at sikapin natin mga minawal atin talagang kumbaga ma-absorb lahat ng ating pong pag-aralan. Kindly, ating pong ilabas ating Biblia, ating panulat at kwaderno upang itala sa salita ng mahal na Panginoon. Dito po sa ating pong pambungad na talata, dito po sa Juan, ang kabanata 10, ang talata 10, ating pong basahin. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay kay San Juan, ang kabanata po ay 10 at ang talata po ay 10. Ito po sinasabi, hindi po marito ang magnanakaw, kundi upang magnakaw, at pumatay at pumuksa. Ako'y naparito upang sila magkaroon ng buhay at magkaroon ng kasaganaan nito. Amen. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. God bless sa pagkabasa salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ating pamagitan, mga minamahal, ating pong aralin sa umaga ito, mga minamahal, the thief and the giver. Ang magnanakaw at ang mapagbigay. Amen. Sa ating pambungan na talata, mga minamahal, sabi rito, hindi pumaparito ang magnanakaw, kundi upang magnakaw, at pumatay, at pumuksa. Ako'y naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon ng kasaganaan nito. Malaman natin, mga minamahal, ang kaibahan at layunin ng thief na ito, ng magnanakaw at ng giver. Sa mundong ito, mga minamahal, patuloy ang mga tao sa paghahanap ng sagot sa kanilang katanungan sa buhay. Lahat po, mga minamahal, sa oras na ito, may mga tanong, nais iklaro sa paglingkod sa mga Panginoon, pumalakpak sa ating mga Panginoon. Amen. Sa may mga problema na nais nilang masolusyonan, pumalakpak sa ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. At sabi nga, mga minamahal, ay walang tao na walang problema. Amen. Lahat tayo, mga minamahal, ay talagang nakaranas, nasasalubong natin ang mga problema, ang pagsubok. Mga minamahal, may mga tao sa ating panahon na patuloy naghanap ng pag-asa. May mga taong patuloy naghanap ng katotohanan. Sa dinami-rami ng kongregasyon sa mundong ito, nasaan ba ang katotohanan? Sino ba ang tunay na mga grupo ng manampalatayang masasabing kinalulugdan ng Diyos? May mga taong patuloy na naghanap ng solusyon sa problema, ngunit karamihan sa kanila ang nahahanap ay kabiguan. Yun ang katotohanan, mga minamahal. Mapalad tayo
na mga minamahal, noong mga panahon na wala tayong pag-asa sa buhay, punong-puno tayo ng karamdaman, tayo ay gulong-gulo. Depressed na tayo mga minamahal. Amen? Itinataboy na tayo sa pamilya dahil wala na tayong halaga silbi. Pero tayo na isa sa naghahanap sa malapay noon, nang sagot sa ating dalangin, narito tayo ngayon, tinugon ng malapay noon, kinakalingan ng malapay. Palakpakan natin ang Diyos na buhay. Mukhang ilan lamang ata mga minamahal ang lubos ng papasalamat sa malapay noon. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Marami sa kanila mga minamahal ang nabigo. At hanggang sa oras ng mga minamahal, patuloy na umaasa. Ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, kailanman ay di nagsasawang manawagan sa lahat ng mga tao na ito na patuloy na naghahanap ng kasagutan sa kanilang mga tanong at dalangin. Hindi naghihimagod ang mga Kristiyano sa GMCIM na akayin ang mga kaluluwa mailapit sa paanan ng malapay noon. Sa bawat krusada, tuloy-tuloy ang pagbabahay-bahay. Partikular na itong napakalaki na event, mga minamahal, itong February 9, 2025, mga minamahal, Golden Anniversary. 50 years po, mga minamahal, na anniversary ng Jesus Miracle Crusade. Mapalagpagan po ba natin ang ating malapay noon? Lahat po ba ay tunay na nagagala? Lahat ba ay proud na naabot ang ganyang haba ng taon? At sa habag ng malapay noon, nananatiling nakatayo pa rin ang iglesia ng Jesus Miracle Crusade. Lahat po ba mga minamahal ay nagpapasalamat sa malapay noon? Palakpakan natin ang ating malapay noon. Pagpasok pa lamang unang araw ng taong 2025, nagsimula na ang mga kapatiran, partikular na sa NCR, mag-soundings. Maraming mga nakapakinig at marami dito ang sinasabi natin kanina na patuloy naghahanap ng kasagutan. Narinig nila, kayo ba'y may karamdaman katulad ng cancer, leukemia, anemia, diabetes? Kayo ba ay marijuana addict? Nais ba ninyo magkaroon ng kapayapaan sa puso't isipan? Higit sa lahat, kaligtasan, buhay na walang gan. Dumalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Sa unat dalangin na ating mahal Pastor Will Estrada Almeida, tutugunin ang inyong mga dalangin. Yan ang mga panawagan, mga minamahal, na laging ipinapaalam sa tao na ang sagot sa kanilang hinahanap ay matatagpuan lang nila sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ngunit, dahil sa magnanakaw, sino ang magnanakaw, mga minamahal? Walang iba, si Satanas. Kindly atin munang basahin para sa ating mga Facebook and YouTube viewers. Maunawaan ninyo, sino ba yung focus ng ating pag-aaral na ito? Sino ba yung thief na ito? Sino ba yung magnanakaw? At sino itong giver na ito sa ating buhay? Basahin natin sa unang Pedro, ang kabanatay 5, ang talatay 8. Amen. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Pedro, Kapitulo 5, ang talata po ay 8, ganito po sasabi, kayo'y maging mapagpigil, kayo'y maging mapagpuyat, ang inyong kalaban na dyablo, na gaya ng liyong umuungal, ay gumagala na humahanap ng masisila niya. Amen. Palakpakan natin ang ating malapay noon. God bless sa pagkapasalita mo. Malinaw, doon sa John 10:10, mga minamahal, ang sabi roon ay, ang magnanakaw ay pumaparito upang to steal, magnakaw, to kill, pumatay, and to destroy. Pumuksa, manira. Nilarawan dito at dinirekta mga minamahal sa unang Pedro 5:8 na walang ibang magnanakaw na tinutukoy kundi si Satanas. Sigu-segundo, minuminuto, paruot parito, nag-aabang ng kanyang masisila. Ngayon mga minamahal, tuloy pa rin hanggang ngayon ang panawagan ng Jesus Miracle Crusade sa mga patuloy naghahanap ng kapayapaan, ng kasagutang kagalingan sa kanilang karamdaman, pagbabago ng buhay. Narinig nila, soundings umikot mga minamahal. Pero dahil sa magnanakaw, nagmistulang bingi ang mga taong ito. Nagmistulang mga bulag na binaliwala ang tiribling himala at kapangyarihan ng Diyos.
higit na nakalulungkot, mismong mga ilang Kristiyano, pagkatapos na maranasan sa kanilang buhay ang kagilagilas na gawa ng mga Panginoon, ay nagkaroon pa rin ng doubt, ng pag-alinlangan. Sabi ng mga pastor, doubt your doubts. Kapag nag-alinlangan ka, nag-question ka sa iyong sarili, kung totoo ba ang Jesus Miracle Crusade ay kinalulugdan ng Diyos? Ito ba ang tunay na nagawain na nag-aral ang buong katotohanan? Pag nag-question ka yan, ang sabi ng mga pastor, yang iyong style na yan ang pag-alinlangan mo. Maglilid sa iyo yan. Makukuha ka talaga ng magnanakaw. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Totoo ang sinabi ng ating pabungan na talata, si Satanas ay walang ibang ginagawa kundi magnakaw, pumatay at pumuksa. So sa oras na ito mga minamahal, ay ating inaalam ang katangian ng thief na ito mga minamahal, ano ba talaga ang pinakalayunin niya sa mundong ito. Nagnanakaw siya ng pandinig ng mga Kristiyano at ng mga tao na huwag makinig sa salita ng Panginoon. Huwag pakinggan at sundin ang mga bilin. Bakit ko pakikinggan yan? Mas matanda ako kaysa dyan. Bakit ako maniniwala? Mas may pinag-aralan ako at tinapos kaysa sa kanya. Bakit paniniwalaan ko ang mga pastor? Memorize ko din ang Biblia. Yan mga minamahal ay taktika ng kaaway, ninanakaw ng kaaway yung paniniwala na dapat mong ilagak sa Panginoon. Ninanakaw niya ang iyong atensyon at oras na kahit nandito ka sa gawain, malayo ang puso mo sa Panginoon. Darating tayo doon sa Manila, si Satanas, sasama yan. Walang ibang gagawin to steal. Plano niya, mga minamahal, ngayon pa lang, na pagdating doon, nanakawin niya ang atensyon ng mga Kristiyano at hindi maging matagumpay ang pakikiisa. Papayag ba ang mga Kristiyano sa ganung bagay, mga minamahal? Lahat ng hindi papayag, pumalakpak sa ating mga Panginoon, alat magsabi ng praise the Lord! Alat magsabi ng praise the Lord! Ang sabi ng mga pastor, pag hindi tayo hiyaw ng praise the Lord, ano man ang problema niyo ngayon, mga minamahal, ano man ang kailangan ninyo, hindi darating ang katugunan. Hindi lalayo, hindi tatabo, hindi tatalsik ang kaaway. Ang sabi ng mga pastor, pumalakpak. Kung naramdaman mo tinatamad pumalakpak, lalo kong pumalakpak. Amen? Pag tayo tinatamad dumalo, lalong dumalo. Pag tayo ay dinidistract ng kaaway, dapat hindi tayo pa-distract, lalo tayong makinig. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Ninanakaw ni Satanas ang kapayapaan sa puso ng tao sa pamamagitan ng pagbibigay ng takot at ng kaguluhan sa paligid. Sa Brazil, sa mga ilang bansa, mga minamahal na nagmak sa mga Panginoon, sabi lang 0% daw ang Diyos, walang kakayahan, hindi nag-e-exist. Ano ang nangyari? Tinupok ng apoy. Ngayon, sa mga iba, na talagang hindi kinikilala pa rin ng mga Panginoon, after that, ay yun ang nangyari. Walang kapayapaan. Puno lang ng takot at kaguluhan. Salip na manumbalik magsisi, kilalanin ang Diyos na buhay, walang ibang mga Jesus, ay hindi gayon. Mas umiral sa kanila ang takot, kaguluhan, dahil ninakaw ni Satanas ang kapayapaan sa kanila. Ninakaw ni Satanas ang kakontentuhan sa puso ng mga Kristiyano at ng mga tao. Walang satisfaction. Sa totoo lang kapatid, pinagpala ka, pinagpala tayo. Ano man kalagayan mayroon kayo ngayon? Anong uri ng trabaho mayroon kayo? Anong uri ng pagkain ang inyong kinakain? Basta hindi nakasasama sa iyong kalusugan? Ang sabi, sana laging may satisfaction. Pag hindi naramdaman ang kakontentuhan, maghanap ka ng iba. Aalis ka kung nasaan ka. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Yan ang ginagawa ni Satanas, to steal. At kapag hindi na naramdaman ng Kristiyano ang kakontentuhan, okay lang kahit iwanan ang gawain ng Panginoon. Dahil para sa atin, wala dito ang satisfaction. Pero take note,
Yan ang magnanakaw. Pangalawa, mga minamahal, na ginagawa niya ay to kill. Pinapatay ni Satanas ang iyong pag-asa. Pinapatay niya ang ating pag-asa sa pamamagitan ng mga kasalanan. Alipin tayo ng kasalanan. Kaya, yung meron tayong mga kapatid, pag nagsishare sa atin, nag-confess, feeling ko kasi, hindi na ako karapat-dapat. At dahil sa ganung bagay, ang kasalanan na nakikita nila ang kasalanan, pero hindi nila nakikita ang Diyos na mapagpatawad, pag sila ay nagpakumbaba, doon tuloy, sila ay nawawala ng pag-asa na baka sila ay patawarin ng malapaynon hanggang sa hindi sila dadalo sa gawain ng malapaynon. Dahil sa iniisip nila na sila ay makasalanan, lahat naman tayo nagkakasala. Amen? Amen, mga minamahal? Pero anong kinaibahan, mga minamahal? Patuloy pa rin sa pagsisikap na magsumamo, maglingkod, hingiin ang patnubay, gabay ng malapaynoon, dumadalo pa rin. Bakit? Kailangan kasi natin ng Diyos. Palagpakan natin ang ating malapaynoon. Pinapatay ni Satanas ang pag-asa sa pamamagitan ng maling haka at paniniwala. Mga nagdaang aralin, guard your thoughts. Tinuruan tayong magbantay sa ating kaisipan, sa ating mga sariling haka sa buhay. Dahil yan, gamitin ang kaaway. Pag nagkaroon tayo ng sariling interpretasyon sa ating napakikinggan at walang basis, mga minamahal, spiritually, of course, patayin talaga ni Satanas sa ating pag-asa. Kapag tayo may karamdaman, sa halip na manalangin, magpuri, manampalataya, pwede rin sigurong pagalingin. Kahit hindi na manalangin, magpagamot na lang agad. Pag-asa. Samantalang malinaw ang sinabi ng Biblia sa Santiago, sino may mga karamdaman? Ang sabi, huwag maghanap agad ng doktor o manggagamot. Amen? Ano ang sabi? Sa sino may mga karamdaman? Ipatawag niya ang matatanda sa iglesia. Yung mga walang ibang ginagawa, kundi yung mga kapatirang laging nakaluhod, nagpupuri, amen? Mga ang tulog lamang nila, mga 2 to 3 hours, dahil gising sila sa buong magdamag, nagpupuri sa Malapanginoon. Dahil yan ang tinurong man of God ng ating malapastor and assistant pastor. Sila kapag sila'y makausap natin, wala kang ibang pakinggan, kundi Word of God, salita ng pag-asa. Magkaroon ka ng pag-asa, hindi ka matakot kung anong karamdaman mayroon ka. Ang mas mangingibabaw, kagalakan mo, magpatuloy lang, dadalo lang pala ako ng dadalo, magpupuri sa Malapaynoon. Ano ang nais ng Malapaynoon gagawin ko? At hindi natin napansin, lumalakas pala tayo sa bawat hakbang ng ating panampalataya. Mayroon tayong pag-asa, pinapagaling tayo ng Malapaynoon. Palagpakan natin ang ating Malapaynoon. Pinapatay ni Satanas ang ningas ng ating Santong Espiritu. Sa paanong paraan? Sa pamamagitan ng katamaran. Sa larangan ng edukasyon, naniniwala ako, mga minamahal, na ang katalinuhan ay bunga ng kasipagan. Ang bata, kapag tamad mag-review, tamad magpasa ng proyekto at tapusin, hindi siya makakuha ng magandang marka o grade. At yun ang basis, mga minamahal, basihan, para maging masabing kasama ka sa top. Maging matalino ka. Same thing sa spiritual, kapag ang Kristiyano, ang sabi ng malapastor, pag tamad pumalakpak, tamad mag-shout ng hallelujah, praise the Lord, hindi ilaksan ang boses magsabi ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord in Jesus' name. Pag tamad, ang sabi ng malapastor, walang mangyayari. Patayin lang ni Satanas ang ating pag-asa. Useless lahat ang pag-oparito kung tamad pumalakpak, tamad makinig, amen? Tamad isagawa ang mga napatutunan, ang sabi, patayin ni Satanas ang ating pag-asa. Kung dumating ang pagsubok, kahit anong gawin natin, perfect attendance naman ako, Malapaynoon. Lagi akong dumadalo. Bakit talaga parang ang hina, ang liit ng aking panampalataya? Yung pala, pinapatay ni Satanas ang pag-asa. Dahil pala kapag dumadalo tayo, dumadalo lang. Pero may kulang. Pero sa mga Kristiyano, amen? Sa mga Kristiyanong kahit pagod, lahat muna ng pagod, mga minamahal, pumalakpak sa Malapaynoon. Bago pagod, pinipilit pa rin nila yung kanilang kamay, maipalakpak,
maitaas. Kahit yung mga iba, hindi nila maitaas dahil may mga karamdaman sila, masakit ang kanilang kasukasuhan, pero ginagawa pa rin nila. Bakit? Merong kasing pagsisikap, may pagtsatsaga, maramdaman nila presensya ng mahal Panginoon, lumalakas sila. Palakpakan natin ang ating mahal Panginoon. Kumusta rin pagdating sa nalalapit na 50 years anniversary mo, minamahal? Sana wag natin hayaan patayin ni Satanas yung pag-asa na makarating doon. Pinagpalang lubos mga kapatiran natin from Palawan. Amen. Salamat sa ating mahal Panginoon. Ginamit ating beloved ordained Kuya Bubunyir para masuportahan financially mga pamasay. Yung mga kapatiran natin nagsikap dahil opportunity yun mga minamahal. Amen. Hindi lahat nabigyan ng pagkakataon na makarating. Amen. Pero dahil sila ayaw nilang patayin ni Satanas yung pag-asa na sa 50 yet mga minamahal na anniversary ay kasama sila doon, nandito sila. Kasama natin mga minamahal. Bakit? Nagagalag makatungo doon sa Manila sa February 9. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Mga kapatiran, na kailangan hindi nang hinawang mag-ayuno, magpuri, mag-stay in, maghahayo, mag-follow up. Kayo mga minamahal, ang patuloy na pinagpapala ng mahal Panginoon. Ang inyong pag-asa, grabe, punong-puno kayo ng pag-asa, mga minamahal. Yung ginagawa nyo yan, mga minamahal, pagpapakita yan, mga minamahal, na punong-puno kayo ng pag-asa sa inyong puso. Wala kayong ibang ginagawa, kundi masunod ang kalooban ng mahal Panginoon. Grabe ang inyong pagsumigasig. Kahit walang masakyan, gumagawa ng paraan, maglakad. E ano ngayon kung walang masakyan? Naglalakad. Kapag may sasakyan, nasira, bahala muna dyan, itabi na lang. Mamamasahin lang, dadalo pa rin, may pagsisikap. Amen? Bakit? Punong-puno ng pag-asa. Hindi nakikita kung ano man yung sa paligid na problema. Ang nakikita yung positive side, mga minamahal. Kapag nakadaupang palad ko ang Diyos, sabi ng Biblia, anumang kailangan ko sa oras na ito, idaragdag na lang ng mahal Panginoon. Palagpakan natin ang ating mahal Panginoon. Alat magsabi ng praise the Lord. Si Satanas nandito to destroy. Pumuksa. Ano ang dinidestroy ni Satanas? Pinupuksa ni Satanas ang buhay na ipinagkaloob ng mahal Panginoon sa bawat tao. Iniisip ng tao, sarili niyang buhay kasi ito na mayroon siya. Pagmamayari niya to, siya ang may control dito. Ano man ang nais niya, wala tayong pakialam. Ganon ang tao. Yun ang mindset ng karamihan. Dumarating sa punto na kapag sila ay depressed na, mga minamahal, dahil sa problema, napakadali lang nilang kitlin ang kanilang sariling buhay. Pero ang sabi ng Biblia, mga minamahal, tandaan, sa sino mang gagawa na kitlin, puksayin ang kanyang sarili, ay isang tiyak na bagay. Talagang pupuksayin din ng mahal Panginoon ang kanyang kaluluwa. Dahil ang katawan ng tao ay templo ng Diyos. Templo ng Santo Espiritu ng Diyos, mga minamahal. Ito ay banal, kinakailangang ihandog sa mahal Panginoon. Amen? Tayo ay tinuturuan, mga minamahal, na magsuot ng may kabanalan sa ating pamumuhay na ito. Dahil nire-represent natin yung the way, mga minamahal, na nais ng mahal Panginoon. Pagdating sa libutan, sabi nga, nakikita tayo sa pamagitan ng ating pamumuhay, ng ating panalita, ng ating pananamit. The way na tayo ay kumilos, laging nagre-reflect yan sa ating Diyos na pinaglilingkuran. The way na magdesisyon tayo sa ating buhay, nagpapakita yan na ang Diyos laging gumagabay sa atin. Sinisira ni Satanas ang relasyon ng tao sa Diyos. Yan ang ginagawa ni Satanas. Bibigyan niya ang Kristiyano ng maraming pasakit sa buhay upang dumating ang time na sisihin ng tao ang Diyos. Iisipin na lang ng tao na pabigat na pala ang Diyos sa ating buhay, sa kanyang buhay. At ang tanging solusyon ay iwan ang Diyos. Sa ganung paraan, nagtagumpay ang kaaway. Pinuksa ng kaaway ang relasyon natin sa Diyos. Papayag ba tayo, mga minamahal, sa ganung bagay? Sa mga hindi po papayag, mga minamahal, pumalakpak sa ating mahal Panginoon. Alat magsabi ng praise the Lord! Basahin natin, Efeso, ang kabanatay 6, ang talatay 12. Kindly po, Ina. Efeso, ang kabanatay 6, ang talatay 12.
Dito po sa aklat po ng Epeso, sa kabanata 6, talata ay 12, sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga namamahala ng kadilimang ito sa sanglibutan, laban sa mga ukol sa espiritu ng kasamaan, sa mga dakong kaitaasan. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Kapag ang kalaban natin, nakikita natin, maganda yun. Makakapag-ready tayo, mga minamahal. Kapag ang kalaban natin, mahahawakan natin, matatalo natin agad yun. Makakaiwas tayo agad sa atake dahil nakikita natin physically. Pero ang sabi ng binasa natin, gayon na lang ang dapat nating pag-ingat sapagkat hindi natin nakikita ang ating kaaway. Ang kaaway na, ang masamang espiritu na ito ay may kapangyarihang lumundag sa buhay ng tao, lalo na sa mga nakaupo sa matataas na posisyon at sila ay kontrolin. Walang magawa ang mamamayan kung ano ang pinanukala. Subject to obey ang lahat. Ang sabi mga minamahal, kinakailangan natin sa panahong mapanganib at puno ng kahirapan na kinakailangan nating hanapin ang pag-asa at inspirasyon sa buhay. Inspirasyon mga minamahal na hindi ito yung inspirasyon mga minamahal patungkol sa pag-ibig lang mga minamahal sa libutan. Na kapag may inspirasyon tayo, pag nakikita pagpasok ng paaralan ay grabing ganadong pumasok. Pag may nagawang mali, na turn off ka sa inspirasyon na ito, hindi na maging inspirasyon. Pero ang tinutukoy dito ng Biblia na dapat nating hanapin ang pag-asa at tunay na inspirasyon sa buhay ay walang iba kundi ang malapay ng Diyos at ang kanyang salita. Kaya libasahin natin dito sa Roma, ang kabanata 10, ang talata 17. Ito ang pinakamagandang pagkukunan ng mga hinahanap natin na tunay na pag-asa at inspirasyon. Basahin po natin kayo. Amen. Dito po sa Roma, ang kapitulo po ay 10, ang versikulo po ay 17. Ganito po ang pagkasabi, kaya nga ang paniniwala ay nanggagaling sa pakikinig at ang pakikinig ay sa pamagitan ng salita ni Kristo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. Napakahalaga ang pakikinig. Ang Kristiyano, pag sinabing pakikinig, mga minamahal, not only hearing yung voice na narinig natin, mga minamahal. Pag sinabing pakikinig, ay merong application. After na marinig mo, mga minamahal, after na mapakinggan natin, ay talagang magagawa natin yung ating napakinggan. At walang iba, kundi sa pamagitan ng kalooban ng Malapaynoon sa kanyang utos at nais ipagawa sa pamagitan ng kanyang salita. Kapag binubulay-bulay natin at nagre-reflect tayo sa salita ng Malapanginoon, alam nyo ang nangyayari mga minamahal? Hindi ang magnanakaw ang ating inaanyayan sa ating buhay. Ang inaanyayan natin, yung giver. Doon papasok yung pagpapala sa ating buhay, dala ng Panginoong Jesucristo. Palakpakan natin ang ating Malapanginoon. Ang talata na ating binasa, pambungad mga minamahal, ay nagpapakita tungkol sa layunin ng dyablo at sa layunin ng Malapaynoong Jesucristo. So ang giver ay ang Malapaynoong Jesucristo. At yung thief o magnanakaw ay ang dyablo. Ang Malapaynoong Jesucristo, ang kanyang daladala mga minamahal, ay daan ng buhay at kasaganaan. Samantala, ang magnanakaw o si Satanas ay sa daan ng kamatayan at pagkasira. Mga minamahal na kapatid, anuman ang ating kalagayan, anumang pagsubok ang ating pinagdaraanan, matagal pa rin tayo naghihintay sa kasagutan ng ating mga dalangin. Tila baga yung ating karamdaman, ginawa na natin lahat ng ating narinig na pagsumikap, panalangin, pagpuri, pag-ayun, pagdalo, subalit, tila baga parang hindi pa rin tayo gumagaling. Ang sabi ng Biblia, huwag kang manghihimagod na tumiwala at magpatuloy sa Malapanginoon. Kayang ibigay ng Diyos ano man ang nais mo, lalo na kapag alam niyang yan ay sa ikaiinit ng ating paglingkod. Sabi mo minamahal ng dalawang aklat na ito mga minamahal sa Luke chapter 11 verse 9,
Ang sabi, mga minamahal, ay ang Panginoong Jesucristo. Palapakan po muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alat magsabi ng Praise the Lord! Alat magsabi ng Praise the Lord! At sinasabi ko sa inyo, magsihingi kayo at kayo'y bibigyan. Magsihanap kayo at kayo'y makasusumpong. Magsituktok kayo at kayo'y bubuksan. Hindi kailanman naging madamot ang mahal na Panginoong Jesucristo, mga minamahal sa atin. Dahil kung naging madamot ang mahal na Panginoong Jesucristo, wala tayong mahal na pastor. Amen? Magiging kabulaanan ang naging pangangaral ng mahal na pastor. Maging ng beloved assistant pastor, ng beloved children na nagpapatuloy. Pero, ang sabi, sa John 3 verse 16, kung ang Diyos ay nagkatawang tao, iniwan ang magarang trono sa langit, ibinigay ang sarili na matay sa krus ng Kalbaryo para ikaw at ako ay magkaroon ng kaligtasan. Ano pa kaya yung hinihiling natin na tungkol sa kagalingan, tungkol sa trabaho, kung nangangailan tayo ng trabaho? Ano lang pa kaya, mga minamahal, yung hinihingi natin na pagkakaroon ng kagalakan sa ating puso't isipan, pagbabago ng buhay, proteksyon, amen, pag-iingat? Hindi ba yan kayang ibigay ng mahal na Panginoon? Kung naibigay niya nga ang kanyang sarili, ang kanyang buhay, sisiw na lang yan sa mahal na Panginoon. Amen? Palapakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya ang sabi, ang giver, ang mahal na Panginoon, huwag na huwag tayo kailanman mag-doubt. Humingi ng tulong, tawagin ang mahal na Panginoon, dahil dyan natin makikita kung paano tayong pagpapalain ng mahal na Panginoon. Dyan natin makikilala ano ang mga kaparaan ang kayang gawin ng Diyos. Ang mga bagay na ito na handang ibigay ng mahal na Panginoon ay hindi lamang nasusukat sa mga pinansyal na bagay. Hindi kayang tumbasan ng salapi sa mundong ito. Ang mga bagay na ito na kayang ibigay ng Diyos ay hindi yaong ibinibigay ng sanlibutan. Ang mga ito ay kapakipakinabang at may magandang epekto sa buhay ng tao. Pang long-term effect ito, mga minamahal, pag ang Diyos ang nagpala sa atin. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang gawain ng Jesus Miracle Crusade, ang iniwang ligasiya ng mahal na pastor, assistant pastor, na anumat ano ang mangyari, lumindol man, bumagyo man, pasukin man ng baha ang pastoral house, usigin, hamakin man, harangin man sa daan, ang ligasiya ng mga Kristiyano sa GMCIM, tuloy pa rin maglilingkod sa mahal na Panginoon. Ipagpapatuloy pa rin ang pag-iibanghelyo ng kaligtasan. I-share pa rin na merong giver na kayang tumugon sa ating mga dalangin, magpala sa ating mga kababayan, magligtas sa atin sa kapahamakan. Ang ligasiyang ito, mga nagpapatuloy. Lagi nating naririnig. Kayo ba'y may karamdaman katulad ng cancer, leukemia, anemia, diabetes? Kayo ba'y marijuana addict? Nais ba ninyo magkaroon ng kapayapaan sa puso't isipan? Higit sa lahat kaligtasan, buhay na walang gan. Ito ba'y mga minamahal, naging common na lang sa ating pandinig? Hindi, mga minamahal. Ligasiya ito dahil ang Diyos, yan ang itinuro sa propeta na ibinigay niya ang sarili niya, ang mahal na Panginoong Diyos, at yan ang natutunan ng mahal na pastor. Anuman, maggastos man tayo ng billions, trillions, anuman ang mangyari, tuloy pa rin ang panawagan sa lahat. Merong giver, merong bukod tangi na Diyos na kayang sumagot sa anumang dalangin ng mga tao. Kayang magligtas, kayang magpala, kayang magproteksyon, kayang mag-ingat. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Wala tayong ibang sekta o gawain makakita ng ganun, mga minamahal. Mas masusukat ang mga mananampalataya sa panahon ng pagsubok. Sa umpisa, mga minamahal, sabi may mga nakausap ako, umaten sa ibang gawain. Sa umpisa, ang gaganda. Ang ganda pang pag-approach nila, mga minamahal. Pero pagkaroon ng pagsubok, ng pag-uusig,
ay nagkakawatak-watak at madali silang bumagsak. Pero ano ang napansin ninyo, mga minamahal, na talagang pag-train sa atin ng ating mga pastor, beloved assistant pastor, at from sa down na sa kanilang beloved children, pastoral workers, sa bawat isa atin ginagamit yung ating mga kapatid, saan tayo nakakita at nakaririnig ng mga payo na kahit down na tayo, na tila baga para sa atin, yung base sa ating makarunong kaalaman ay walang-wala na, pero ang sasabihin pa rin nila, kapatid, tatapikin ka pa rin sa balikat, magtiwala ka lang sa malapay noon, magpatuloy ka lang, makikita natin kung paano paghimala ng malapay noon. Makikita natin kung gaano talaga katapat ang malapay noon. Kaya ng Diyos na lutasin ang ating mga problema. Nakikinig ang Diyos, hindi tayo pababayaan. At sa oras na ang Kristiyano, i-absorb yung mga ganyang salita, mga minamahal, magpatuloy. Doon dumarating yung panahon, nakakatayo-tayo sa pulpito. At sinasabi natin, salamat sa malapay noon! Totoo ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade. Buhay ang Diyos. Pinagaling ako, tinugon ako, iniligtas ako ng malapay noon. Kulang na palagpak yan, mga minamahal sa ating Diyos sa buhay. Lahat magsabi ng praise the Lord. Mga Kristiyano, kahanga-hanga ang kanilang pananampalataya. Mamatay mabuhay sa malapay noon. Bagamat kung sa ibang tao, nakahiratay na. Grabe yung ano na, takot mo na mamamatay. Yung pangungulila, natatakot na sila, nag-worry na sila kung paano pag nawala na lang yung tao na yan. Ano na ang mangyayari? Pero yung mga kapatiran, pumapalakpak, nagpupuri pa rin. Kinakasaw, ano man ang mangyari, ang sabi nila, bahala ang malapay nung magpalakas sa amin, mapaunawa, may plano ang malapanginoon. Pinagpipray. Saan tayo nakakita na nawalan ng mahal sa buhay, pero nagagawa pa rin ngumiti, nagagawa pa rin magpuri sa malapay noon? Saan tayo nakakita ng gayong bagay, mga minamahal? Walang iba, dito lang sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Bakit? Yan ang ibinigay na uri ng pananampalataya ng giver ng malapay noon, na itinuro sa atin ng ating malapastor. Ang sabi, huwag tayong titingin sa mga pagsubok. Huwag natin titignan yung mga negatibo na bagay sa ating harapan. Bakit hindi natin tignan yung mga positibong bagay? Yung mga bagay na pwede nating matutunan sa ating mga dinaranas ngayon na pwedeng magpatatag ng ating pananampalataya. Dumarating ang pagsubok, mga minamahal, para sa ikalalago ng mga Kristiyano. Amen? Hindi ipinapahintulot ang pagsubok para palayuin ang Kristiyano sa piling ng malapay noon. Ang pagsubok ay pinapahintulot para sa ating growth, para sa ating paglago. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang giver sa ating buhay, ang malapay ng Jesus, ay naparito upang palayain ang tao sa kasalanan. Hindi na maging alipin ng kasalanan, maging alipin ni Kristo ng katuwiran. Magbigay ng pag-asa sa iba kung paano binigyan ni Kristo ng pag-asa ang bawat isa sa atin. Bigyan ang tao ng tunay na kasaganaan, hindi lamang tungkol ito sa pinansyal na bagay o sa material. Ito rin ay patungkol sa spiritual. Dahil sa totoo lang, anong kabundok man, mga minmalgabundok man na kayamanan mayroon tayo sa tahanan, thousands man mga minmal sasakyan mayroon tayo, kung ating kaluluwa ay laging nanlulumo, mahina, ay babagsak yan lahat. Isang karamdaman lang na napakasimple, dahil mahina ang iyong kaluluwa, walang pananampalataya, walang pundasyon sa salita ng malapay noon, bibibihin yung karamdaman hanggang sa lumala, hanggang sa maubos lahat ng kabundok na kayamanan, maibenta lahat ng thousands na mga sasakyan, wala pa rin kalutasan. Pero, ang Diyos na nagbibigay ng kasaganahan, unang-una, spiritually. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Magulat na lang tayo, mga kapatiran, kahit tuyo yung ulam, yung ulo lang tuyo, nagpe-praise the Lord pa rin. Salamat, malapay noon. Kahit ganito, may ulam pa rin kami. Amen? Yung mga kapatiran, pagdating dito, pawis na pawis, naglakad. Hindi ni sinisisi ang Diyos. Nagpapasalamat, malapay noon, salamat. Pinag-ingatan mo kami nang tinawid namin ang mga
mga madamong lugar, hindi kami tinuklaw ng ahas. Nakarating kami sa iyong balagawain, puspos ng kasiyang kagalakan. Papurihan, sambahin ka. Palakpakan natin ang ating Malapanginoon. Yan ang ibinibigay ng tunay na giver sa mga Kristiyano. Kasaganaan, spiritually, susunod ang mga ibang aspekto sa ating buhay. Emotionally, physically, materially, financially. Hindi nasasawang mangusap ang Diyos. Sa pamagitan ng salita, lagi-lagi tayong pinangungusapan ng Malapanginoon. Sa pamagitan ng ating mga loved ones, ng mga kapatiran, ginagamit sila ng Malapanginoon para mangusap sa atin, mga minamahal. Maraming kayang gamiting bibig ang Malapanginoon para makarinig tayo ng salita ng pag-asa at kasagutan sa ating mga tanong. Hindi nagsasawang gumawa ng kaparaanan ang Diyos kung paano tayo tulungan. Kaya sa mga patutuo natin, hindi natin kakilala, hindi natin kamag-anak, hindi nga tayo nag-open up tungkol sa pangangailangan ng trabaho, pero silang lumalapit. Brad, classmate, friend, gusto mo ba ng trabaho? Kasi mayroong offer baka gusto mo. Hindi nila alam ang sitwasyon natin, pero nagugulat tayo, hindi natin kakilala, lumalapit sa atin, ginagamit kasi ng Malapanginoon. Palakpakan natin ang ating Malapanginoon. Kung inaakala mo ngayon, kapatid, na wala sa iyo ang Malapanginoon, malayo sa iyong tabi ang Malapanginoon, mayroon ka problema na tila baga parang ilang beses ka nang nalangin, ilang damit na ang nabasa ng iyong luha sa pagsusumamo sa Malapanginoon, tila baga parang wala pa rin kasagutan. Huwag mong isipin yun. Actually, He is working behind the scene. Sa totoo lang, bago mo palang hingiin, ginawa na ng Malapanginoon. Ineredy na ng Malapanginoon. Lahat ng sumasampalataya sa ganyang bagay, mga minamahal, sa totoo lang, ang sabi ng Biblia, bago pa lang hingin natin yung kailangan natin, bago pa lang natin malaman kung ano ang kailangan natin bukas, ang sabi ng Biblia, alam na yan ng Diyos. Inihanda na yan ng Diyos. Palakpakan natin ang ating Malapanginoon. Magulat kayo. I-reflect natin sa ating sarili. Minsan magbulay-bulay tayo. Lagi nating sinasabi, hindi ko maubos maisip. Mayroon akong mga bagay na ito, pero nung panahon na walang-wala ako ay hindi ko man naging pangarap ito Na hindi nga pumasok sa aking isip na magkaroon ako ng mga bagay na mayroon ako. Yung katayuan ako na mayroon. Hindi ko nga yan, no. Pero, nagpapatunay lang dahil Diyos ang gumagawa ng hakbang at kaparaanan. Ang tangi nating gawin, panghawakan natin ang salita ng Malapanginoon, sundin natin ang Malapanginoon, pagsumikapan natin ang paglilingkod sa ating Malapanginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa totoo lang, laging may oras ang Diyos sa atin. Bagamat tayo madalas ang walang oras sa Malapanginoon. Sa totoo lang, lubos tayong minamahal ng Malapanginoon. Araw-araw na tayo ay iniisip ng Malapanginoon. Ano ang magiging nating desisyon sa araw ng bukas? Mananatili pa ba tayo na magtitiwala sa Malapanginoon? Magpapatuloy pa ba tayo? Yan ang laging inaalala ng Malapanginoon. Ano ang ating magiging mindset sa araw ng bukas? At kung dumating man ang panahon na manghina ang Kristiyano, makagawa ng mga bagay na maglalayo sa Malapanginoon, tandaan natin, ang Malapanginoon mga minamahal, habang hindi pa nagbabalik, may pag-asa pa rin manumbalik sa Malapanginoon. Alam niyo mga minamahal, yung parabola ng alibughang anak? Sabi nung anak, ibigay mo na sa akin, tay, yung aking kayamanan. Alam niyo, sa kultura ng yung pamilya na may kaya o may pamana, yung hingiin mo yung ganun, parang sinabi mo lang na mamatay ka na sana, tay, para makuha ko na. Inunahan mo na dahil ang pamana, ibinibigay lang yan pag pawala na ang magulang. Yun na yung na nila yan, ibibilin na nila yan kay pamana. Ngayon yung anak, yung bunso, ang sinabi, buhay pang tatay, malakas pa ang tatay, walang karamdaman, hiningi niya na ang kanyang mana. Itinataboy niya na ang kanyang ama. Kaya niya na daw sa kanyang sariling paa. Nilustay niya sa malayong lugar, ang lahat ng ari-arian na mana niya, nagkaroon ng tagutom,
para siyang halos maging baboy o hayop na kainin na lang kung anong pagkain ng hayop. Doon niya naalala, yung tatay ko kaya, kumusta? Tatagapin ba ako kapag bumalik ako roon? Pero yung tatay, sa totoo lang, sabi nga, nung narinig natin lagi, magmula nung umalis ang anak, laging laman ng puso at isip ng tatay, yung pagbabalik ng anak. Ganon din tayo, mga minamahal, sa Malapanginoon. Laging inaalala ng Malapanginoon, paano tayo at kailan tayo babalik sa Malapanginoon. Nasasabik siyang mayakap tayong muli at marinig, mga minamahal, na magmumula sa ating mga labi, ma-realize natin at masabi natin, Ama, tunay na sa piling mo ay may kasaganaan at kapayapaan at kaligtasan. Amen? Sa mga ganung refleksyon sa ating buhay, ma-realize natin, mga minamahal, doon natin mas nakikilala na ang Diyos, mga minamahal natin paglilingkuran, sagana sa lahat ng kapala. Mapagbigay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Malapit na tayong magtapos, mga minamahal, palagpakan natin ang ating Malapanginoon. At magsabi ng praise the Lord. Last two verses, sa Lucas 10, ang kabanata 19. Amen. Ating pong basahin. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay kay Sang Lucas, ang kabanata po ay 10, at ang talata po ay 19, ito pong sinasabi, narito, binigyan ko kayo ng kapamalahan na iyong yurakan, ang mga as at ang mga alagdan, at sa ibabaw ng lahat ng kapangyarihan, ng kaaway, at sa anumang paraay, hindi kayo maano. Amen. Palagpakan natin ang ating Malapanginoon. Tuwing soundings, mga minamahal, sa leaflets ng Jesus Miracle Crusade. Kanina, yung narinig natin, kayo ba yung may karamdaman? Panawagan dahil offer yan ng Malapanginoon. Kayang ibigay ng Malapanginoon sa sino mga manampalataya ang kagalingan, ang pagbabago ng buhay, ang kapayapaan ng kaligtasan ng buhay ng walang gan. Hindi lang pala yun ang kayang ibigay ng Malapanginoon. Ayon sa binasa natin sa Lucas 10, ang talata 19, binibigyan tayo ng kapangyarihan, yurakan, ang anumang gawa ng kaaway. Kaya yung magnanakaw, wala pala yun, mga minamahal, laban sa mga Kristiyanong laging mainit, naglingkod sa Malapanginoon. Bakit? May kapangyarihan tayo! Tawanan mo lang! Diba? May mga kapatiran tayo nagsabi, alikabok lang sa akin, langaw lang si Satanas sa pangalan ng Jesus. Bakit? Hindi sa nagmamalaki sa sarili, kundi nananampalataya. Yun kasi ang ibinigay na kapangyarihan ng giver. Walang iba ang Malapanginoon Jesus. Kapag sampalatayanan mo, i-claim mo, yakapin mo, mangyayari ang ayon sa iyong pananampalataya, sabi ng Biblia. Yan ang nangyari sa buhay ng ating malapastor. Yan ang nakita at nasaksihan ng kanilang butihing mga anak, ng mga apo. Kung bakit kahit bumalik na ang malapastor sa piling ng Malapanginoon Jesus, tuloy pa rin sa pagsasagawa ang Jesus Miracle Crusade ng mga ganyang napakalaking event. Kahit anong ilang gastusin nilang halaga, kahit anong bagyo pa man, kahit anong lindol pa man, anong pagmumok pa man, tuloy pa rin. Bakit? Ligasiya, nananampalataya ang taga Jesus Miracle Crusade. Meron kaming giver, meron kaming Diyos, anuman ang gawin na paghadlang ng mga tao para pigilan ang gawain ng Malapanginoon, kayang i-provide ng Malapanginoon lahat ng ay pangailangan. Palakpakan natin ang ating Malapanginoon. Binigyan tayo ng kapangyarihan, ng lakas ng loob sa gitna ng kabiguan. Hindi lahat may courage, mga minamahal, na magpatuloy nung sila ay ma-disappoint. Pero tayo, binibigyan ng lakas sa gitna ng kabiguan. Binibigyan tayo ng karunungan sa mundong ito na punong-puno ng kamangmangan. Nalalaman ng Kristiyano kung ano ang tamang gawin. Nakikilatis ng Kristiyano kung kailangan iwasan ang mga bagay na ito, kailangan sundin ang mga bagay na magpapatatag sa kanilang pananampalataya. Binibigyan tayo o binigyan tayo ng kapangyarihan ng Malapanginoon na tignan ang mga mabubuting bagay at hindi nakatuon sa mga negative side, lalo na sa mga trial sa ating buhay. Binigyan tayo ng kapangyarihan na labanan ang dyablo sa ating buhay. At huling talata, mga minamahal, ano ang dapat nating gawin? Sino ang ating tatanggapin? The thief o the giver? Sino ang paunglakan natin sa ating buhay? Ang magnanakaw o ang mapagbigay na Diyos?
Kindly, ating pong basahin sa huling talata, unang Juan, ang kabanata 3, ang talata 8. Amen. Kindly, maghanda na po ating beloved mga awit and instrumentalists. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Dito po sa huling talata, unang Juan, ang kabanata 3, ang talata 8. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa unang sulat ni Juan ng kabanata po ay 3 at ang talata po ay 8, ito po sinasabi, ang gumagawa ng kasalanan ay sa dyablo, sapagkat buhat pa ng pasimula ay nagkakasala ang dyablo. Sa bagay na ito ay nahayag ang anak ng Diyos upang iwasak ang mga gawa ng dyablo. Amen. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Sa simula pa lamang, ang dyablo makasalanan na. Amen. Nanghihikayat siya ng kanyang talagang maisasama sa kaparusahan pagdating ng araw. Pero dumating ang mabuting Diyos, ang mapagbigay na Diyos, ang giver, maminamahal, upang wasakin ang ginagawang ito, pang-alipin ni Satanas. Ngayon, tanong maminamahal, sino ang ating paunlakan sa ating buhay? Ano ang ating gagawin? Doon tayo sa panig ng magnanakaw? O sa panig ng Diyos na pagbigay? Ang anak ng Diyos, maminamahal, ay ipinadala sa sanlibutan upang tapusin ang gawa ng kaaway. Kaya dapat nating piliin, maminamahal, ang daan ng buhay na ibinigay ng malapay ng Sus. Huwag natin hayaan, maminamahal, na ang dyablo ang maghari sa ating mga buhay. Sa pamamagitan ng lakas at kapangyarihan ng malapay ng Sus, isang tiyak na bagay, tayo ay makakapagpatuloy sa lakbaying espiritual na ito, maminamahal. Palakpakan natin ating malapay noon at dito po, maminamahal, nagtatapos ang pakinig ng salita ng ating malapay noon. Tayo po ay umawit. Amen. What love has pattered as life is so nice that we should be called His sons and daughters, precious in His sight, greater love this world had never seen. When we hang on that tree for a while, would He do such a thing for every sinners like you and me? Oh God, thank you for loving me. When on the cross you made history, Lord, you died for me. Forever my praise will go to Thee, oh God. Thank you for choosing me to be your child and bear your name. Oh Jesus, I will never cease to sing your praise. Your love is patient and humble and kind. It's greater than all my sin. It always protects and trusts and hope and will have no end. It's your love that lifted me up from the dead, set my feet on a solid ground, with a firm place to stand. In your loving hand, oh
When on the cross you made history, Lord, you died for me. Forever my praise will go to thee, oh God. Thank you for choosing me to be your child and bear your name. Oh Jesus, I will never fail to sing your praise. Ang sabi po ng aklat ng Juan sa Kabanata 10:29, ang aking Ama na sa kanila ay nagbigay sa akin ay lalong dakila kaysa sa lahat, at hindi sila maaagaw ni numan sa kamay ng Ama. Roma 8:35. Sino ang maghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Ang kapighatian o ang kapisan o ang pag-uusig o ang kagutom o ang kahubaran o ang panganib o ang taba? Walang sino man na makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo, sapagkat tayo inibig ng malapit noon, pinili upang atin siyang paglingkuran. Kaya't anumang pagsubok, mga minamahal, anumang kabigatian dumaan sa buhay ng Kristiyano, nananatili pa ring matatag. Patuloy na pinangahawakan ng ating dakilang Diyos sapagkat tayo pinili, iniibig ng ating dakilang Diyos. Oh God, thank you for loving me. When on the cross you made history, Lord, you died for me. Forever my praise will go to thee, oh God. Thank you for choosing me to be your child and bear your name. Oh Jesus, I will never cease to sing your praise. Sa ating pong mga minamahal, mga bisita, minamahal mga beloved viewers, mahal na mahal po tayo ng ating dakilang Diyos. Iniibig tayo ng ating dakilang Diyos. Ibinigay niya ang kanyang buhay, nagpapako sa krus upang ikaw at ako, tayong lahat, magmana ng buhay na walang hanggan. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una ay ang pananampalataya. Panampalatayanan po natin ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Nagkatawang tao, nagpapako sa krus. Ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw tayo magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ikalawa ay ang pagsisisi, makadiyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras nito. At ipangako natin, mga minamahal, na hindi na natin muli pang babalikan pa. Ang ikatlo ay ang bautismo sa tubig sa pangalan na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kung tayo nananampalataya, tayo susunod sa utos ng ating dakilang Diyos. Ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos, ito po ay kalooban ng ating dakilang Diyos. Hindi po ito gawa ng tao. Ito po ay utos ng kalooban ito ay utos ng ating pinakamamalapeng Diyos. Ito ay kalooban ng ating dakilang Diyos. Napakalaga ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos upang mapatawad lahat ng ating mga kasalanan. Bautismo sa tubig sa pangalan ng ating po pinakamamalapeng Diyos. At ipagkakalob sa atin, mga minamahal, ang regalo galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ika-4 ay ang bautismo ng Espiritu Santo. Ang Diyos na po ang
ang magsasagawa sa bagay na ito kung tayo patuloy na maglilingkod sa ating dakilang Diyos. Sa pag-aawitan na ating mga minamahal mga awit, sa kalagitnaan ng kanilang pagpupuri sa ating dakilang Diyos, kumilos ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang iba'y umiiyak sa kagalakan, ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong voltahe. Ang iba po ay nagsasalita ng iba't ibang wika. Yan po ang bautismo ng Espiritu Santo. Ito rin po ay inyong mararanasan kung tayo patuloy na maglilingkod sa ating dakilang Diyos. At bilang pagsukot sa ating pong pinakamamalaking Jesus, ating pong itaas ang ating mga kamay, ipikit ang mga mata, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos, Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen. Kami na pong manalangin. Hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Jesucristo, narito po malapinoon ang mga kaluluwa na iyong kinahabagan. Pagpalain mo po sila malapinoon. Iligtas mo po sila sampu ng kanilang mahal sa buhay. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita, sa gawa at katotohanan. Isulat mo po ang kanilang pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Panghawakan mo po sila hanggang sumuling pagbabalik sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po'y dumako mga minamahal sa ating pong personal na pangailangan. Hallelujah. O dahil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Jesucristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, sama-sama kaming dumudulog, umalapin noon sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang, malapin noon. Hallelujah. Tabagan mo po kami patawarin, hugas sa linis ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Ayon sa pangangailangan ng bawat isa, umalapin noon. Ipagkaloob mo po, malapinoon ang katugunan sa aming mga panalangin, o malapinoon. Kalakasan, kalusugan, mahabang buhay sa aming pong beloved Ate Peach Almeida Isguera, o malapinoon. Maging beloved Minister June Isguera, malapinoon. At patuloy mo pong i-comfort ang mga beloved children sa kanilang kadalamhatian, malapinoon. Hallelujah. Malapinoon, pagkaluban mo po ng tahanan, ng mga walang tahanan, mga sasakyan, negosyo, trabaho, malapinoon. Kalakasan, kalusugan, complete healing, complete recovery, partial malapit noon. Hallelujah. Higit sa lahat, panghawakan mo pong bawat isa, malapit noon. Maging maningas, mainit sa paglilingkod sa iyo, malapit noon. Panghawakan ng bawat isa hanggang sa muling pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Ating pong ipatong mga minamahal, ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa parte ng katawan na may karamdaman, palayasin po natin sa pangalan ni Jesus. Ubusin po ang lagnat, trangkaso, hallelujah, sakit sa puso, tuberculosis, arthritis, diabetes, rheuma, hallelujah, kidney trouble, panlalamig, panlulupaypay, demonyo ng kahirapan, pag-aalinlangan, hallelujah, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sakit sa likod, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Be healed right now. Be healed right now. In the mighty name of Jesus we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Atin po munang palakpakan po ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! 3 times jump, sabay sigaw po ng malakas na hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Ang lahat ng kapunan pasasalamat ay tangi po sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. At para po sa ating pong mga announcement, narito po ang